ng Praise the Lord. Isa po pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas presyon. Ngunit po at pinapatas sa pagpuri, paglatay, pagdadakilay sa ating pinakamamalakas Jesus. And the whole honor, di pagagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalakas Jesus. And presyon, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida presyon, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Nina Comon Almeida presyon, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal, na kailanman na hindi natin malilimutan, presyon, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At dito maminamahal sa banal na gawain ito, presyon, dito po nagbago ang ating buhay, dito tayo pinagaling ng ating pinangamalpin sa lahat ng ating malubhang makaramdaman, at dito tayo pinagpapala at binibiyayaan ng ating pinakamamalapay. Presyon, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Alpaido Children, maging sa lahat ng ating mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Uri Perchuke Bubuynir, at katuwang kanyang malanak ating beloved Sister Divine Presyon, at maging sa lahat maminamahal ng ating ginagamit sa kanyang banal na ubasan, ating mga beloved choir Presyon, sa ating mga beloved instrumentalist maminamahal, sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan baguhan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Presyon. At maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live broadcast Presyon, Luzon, Visayas, Mindanao, maminamahal sa YouTube, sa Facebook Presyon, especially sa mga baguhan Presyon, magandang oras po din sa inyo. At muli magandang gabi na po sa ating pinakamalapis presyon. At narito na muli sa ating pagsagawa nating pananambahan maminamahal, ang ating pag-overnight sa mga oras doon presyon, ang magdamagang panalangin sa ating malapay presyon, ang ating malapay Jesus, ang lagi nating pinupuri sa ministeryong ito presyon, sa ating pagpupuyat maminamahal, na nariyan bagamat ang iba sa atin ay galing sa mga school maminamahal presyon, at ang iba sa atin ay talagang pagod yung ating physical pangatawan dahil may ginawa tayo sa ating mga tahanan. Presyon, ating iba ay nagtrabaho, maminamahal, galing pa po sa mga kanya-kanyang mga trabaho. Presyon, ngunit maminamahal, inuutos natin malapay Jesus sa mga oras no, ay ating pag-overnight. Presyon, na dito sa bagay na ito, dito yung pinagpapala ng ating malapay Jesus. Presyon, na sabi ng ating mga ngaral, ang katumbas po ng pag-overnight maminamahal, na hindi ka makaiglip, hindi ka makatulog maminamahal presyon, na talagang nagtiis ka maminamahal nga sa matapos mo yung ating pag-overnight maminamahal. Ito'y katumbas nito ay maminamahal yung 3 araw na maminamahal na pag-aayuno na kapangyarihan presyon, na nagmumula sa ating pinakamamalapay presyon. Kaya sa bagay na ito talagang tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala maminamahal, na rin na tayo maminamahal mga nakikisalamuha sa mga makakasalibutan presyon, na rin maminamahal sa ating pag-overnight, magkakaroon tayo ng kapangyarihan na manggagaling sa ating mapaglabanan lahat ng tukso na gawa ng kaaway. Presyon, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit presyon, at masaksi niyo rin po maminamahal ang muling pag-aawitan, maminamahal sa awitin presyon, ang ating maminamahal sa ating masayang awitin at sa mga lumanay na awitin. Sa bagay na yan ay ating pong inimbitan ng pinakamalapis at banal presensya ng ating pinakamalapis. Sa pagpatuloy balgawain, masaksi niyo rin po presyon ang mga pinagpalang magpahayag ng ilang mga buhay pa ito ng mga kapatiran, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang malapay Jesus na nagbagong nilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, presyon. Sa portion po ng pagpapatato, diyan yung po maririnig yan, maminamahal presyon. At sa pagpatuloy balgawain, narinig po ang mga different choir presyon, simula sa ating mga beloved youth and singles choir, ating beloved adults choir presyon, at hindi po maminamahal, muli natin dadamahin ng pinakanabis at banal presensya ng ating malapay presyon. Sa pagpatuloy balgawain, masaksi niyo rin po maminamahal yung pagpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating kasambubagit handog presyon ng lahat ng mga Kristyano. Sa bagay na ito, ang pagkakalob ng kasambubagit handog, dito po tayo maminamahal sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus hanggang saan tayo katapat presyon sa paglilingkod sa ating pinakamalapay Jesus presyon, yung ating pagkakalob ng ating kasambubagit handog. At dito maminamahal ang pinangako rin po ng ating malapay Jesus presyon na triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritan presyon. Sa papatuloy balgawain maminamahal, na diyan rin po maminamahal ang huli maminamahal mamayang ubaga, yung pangangaral ng salita ng ating malapay Jesus presyon, na sabi nga rin bang lingkod maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mapagkain
nakapagpapabusog ng ating physical na pangatawan, kinakailangan po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Siyempre, yung pagkain salita ng Diyos, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating banal na gawain, Presyad, maging sa ating mga pag-uwi, sa ating mga kanyang tahanan, maminumhal, ipinamumuhay po natin ang banal na salita ng ating pinakamalapay. Presyad, yun yung pagkain spiritual. Presyad, palakpakan po natin ang ating pinakamalapay. Sabi pa ng ating malapay Jesus na wag natin pabayaan natin pagkakatipon na kagaya ng gulaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at mamalas na malapit ang araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamalapay. Presyad, sa mga oras na maminumhal, hindi ko masyadong kapahabahan, maminumhal, pagmaliwanag. Presyad, tayo na po yung magkaisa na mag-start maminumhal. Bago tayo mag-umpisa maminumhal, magbukas po muna tayo ng isang taimtim na pananalangin sa ating pinakamalapay sa Presyad upang kanyang paggabay, patnubay sa bawat sa ating Presyad, sa ating pagpupuri ay lagi nating maminumhal kasama ang ating pinakamalapay sa Presyad sa ating pangungunahan maminumhal. Presyad at na rin maminumhal sa ating pagpupuri ang ating mga kapatiran na rin paano tayong pinag-iingatan, pinarating mahati sa bugawain ay ganoon din po sa lahat ng ating mga kapatiran maminumhal na rin naglalakbay Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na nagsasagawa ng ating pag-overnight Presyad, sila rin po yung pag-ingatan ng ating pinakamalapay. Kaya hiniling po sa lahat na rito maminumhal, tayo magkaisang manalangin sa ating malapay Presyad. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila magpahala po ng Ama Diyos, alam ko na sa lahat ng malapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran, pinag-ingatan po sa nilang paglalakbay, pinarinumhal sa malagaway. Narito kami sa balaharapan na nagkaisa, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba, huminang kabag, kapaturan sa lampukulang pagkamali sa mga samo kami, nangasumpuan na po sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, malapay yung sugasan mo kami ng dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Misama dinalain po namin sa pangalatang panalangin po ng aming kagalang-galang balis na Pastor Willie Salmeda, malapay yung sulang isa mo po, malapay yung Jesus, ang bawang itong bulgawain sa simulain sa iyong pag-MC uparing peripera kaawit ang madyupon sa iyong solimsong dari ibus mo yung pinakamabis sa malapay siya sa aming galait na sama mo kami sa bawang pagpupuri malapay silang isa mo rin po malapay Jesus ang pinagpalang ang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay patutog paano ka kumilos ng ilang buhay na nagbago ng ilang buhay nilulat sa bigat ng problema pinagaling sa malubhang makaramdaman sa moros pinagpapala na malapay ko po malapay sa bigay ng mapatotoo upang sa lahat ng pakinig lalo sa mabaguan po namin nanonood po namin labig at sa moros sila rin po yung makumberte at kung meron po mga banal gawain malapit po sila dumuro na sila yung makapiling makasama po sa paglingkod sila kasi mo rin po malapay Jesus ang pinagpalang mga awit malapay Jesus haling nariyan sa simula po sa Beloved Youth and Silver Choir, Beloved Adult Choir, vice versa, malapay sino po mauna sa kanila. Lahat ng papuring awit ng kanila, yanuin mo, magbilang dilo yung pinakalabis at malapay siya sa malapay sa yung malapay sa lilihan. Narinig po lang isang rin po pinagpalang mga ngaral na magpapaliman po ba tungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbuhagit handong malapay sa kumabigay ng matalata upang maunawaan ng bawat mga anak mo malapay yung susang kahalagaan ng pagkakalob ng kasumbuhagit handong. Narinig ito yung pinangangaw po ang triple blessing na pagupala. Lang sa meron po ang huling balgawain ng pangangaral ng salita kung bumigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat pananampalataya. Sama mo kami malapay sa iyong balgawain sa simulan ka sa matapos na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo malapay sa pagpalain mo po yung balgawain. O paano kami iningatan pinarating mahati sa balgawain ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to pakaingatan po sila lalo na ang mga kapatiran po namin na rin naglalakbay na manggagaling pa ng malalayong lugar may mga dalang mga sasakyan ang iba'y naglalakad, pakaingatan po lahat ng mga anak Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa. Sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin na may kagalang-galang balis na Pastor Willie Salmeda ay ba nyo kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros namin mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal. Praise God. Hallelujah. As we got a Spirit, work within us. As we got a we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
As we got a male spirit work within us. As we got a male, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama sulod, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahaliw. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name.
I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll reverse Jesus day after day. I'll reverse Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I'll reverse Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man's me and the world's alone? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man's me and the world's alone? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man's me and the world's alone? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the faithful friend, that's a faithful friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet friend, such sweet friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, pagdilim ang halanginan. Kay Kristo'y mananalig
natin di magbabago. Israelin, panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumahib man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the
the light, walking in the shadows, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. And oh, but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different now. Oh, once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. And oh, but Jesus came to me. And by His grace I'm free. Now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, hold her hand. Your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the cloud, give us life about the deep. You have the earth and the skies in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, hold the reins. Lay your wonderful hands on the prairie. Oh, Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, give us life about the deep. You have the earth and the skies in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, give us life about the deep. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please
Keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness sweet in my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Good angels from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. Being that I want you, and I am worthy. Just a little spark in heaven close to you. I don't catch you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being that I want you, and I am worthy. Just a little spark in heaven goes to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others worth you'd end up. But if you can, Lord, this is what I heard you do. Oh, oh, save a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others worth you'd end up. But if you can, Lord, this is what I heard you do. Oh, oh, save a little spark in heaven close to you. And the times long ago I got acquainted, and as time goes by the love in my heart grows. If reason asking too much, Lord, please save me, still honey. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others worth you'd end up. But if you can, Lord, this is what I heard you do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be others worth you'd end up. But if you can, Lord,
this is what I have you do. Oh, devil hid a spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Forget to love the word that He gave be sent. Those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Forget to love the word that He gave be said. Those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Forget to love the word that He gave be said. Those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant no more. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant no more. Ooh, learn to be that servant no more. Learn to be that servant no more. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant no more. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant no more. Ooh, learn to be that servant no more.
learn to be the servant of all, and to the old Lord, who will leave all battle, and to the old Lord, who will leave all battle. Yes, so my God, I trust in Thee. Who'll be the patient and swine over me, and another way on the patient, and another way on the patient. Yes, so my God, I trust in Thee. Let me the patient, let my enemies fight over me. Show me thy ways, so Lord. Teach me thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient, let the enemies fight over me. Remember now, that's it, so my you. Remember now, that's it, so my you. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the patient, let my enemies fight over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord is you, making one example. Both beat inside, let it go, get it once my go. Ooh, sweet oh, sweet honey, and honey go. Dance, dance of the Lord around, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. More to be the side, hurt it and go, get it once my go. Ooh, sweet oh, sweet honey, and honey go. More to be the side, hurt it and go, get it once my go. Sweet oh, sweet honey, and honey go. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The gentle speed of the Lord are true, and righteous so together. More to be desired and gold, it must find gold. Oh, sweet and honey, and honey come. More to be desired and gold, it must find gold. Oh, sweet and honey, and honey come. Oh, great is the Lord, and currently to be praised. And the city overcast in the mountain of the soul. That's beautiful situation, the joy of God who earth. He's on Zion, the side of the throne and the city, oh the great King. He's on Zion, the side of the throne and the city, oh the great King. Great is the Lord, who's greatly to be praised, and the city overcast in the mountain
of my soul in this beautiful situation. The joy of gathering is no sign. The sight of the Lord and see oh the great King. Is no sign. The sight of the Lord and see oh the great King. The great is the Lord, greatly to be praised, and the city overgat in the mountain of the soul intense, beautiful situation, the joy of gathering is no sign. The sight of the Lord and the city oh the great King. No sign, the sign of the Lord and the sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world reveal with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be free with His glory. Amen, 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 amen. Give to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Where beauty will I pray, my voice shall know Him in the morning. Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up. Give to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever duty will I pray, my voice shall know Him in the morning. Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up. Create me and Thee, hallelujah. And bring your and spirit, we that these learn. Create me and Thee, oh hallelujah.
Every year I spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take now the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation. And when you are spirit within me, so hallelujah. Create me happy, oh hallelujah. And when you are spirit within me, create me happy, oh hallelujah. And bring your spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take down the Holy Spirit for me. Oh yeah, restore and be the joy of thy salvation. And bring your spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence, so Lord, and take down the Holy Spirit for me. Restore and be the joy of thy salvation. And when you are sleeping within me, Isang puso naman ang sa akin ay likay. Binigyan mo res ng pagdamdamin at haloy. Isang puso naman sa akin ay likay. Binigyan mo res ng pagdamdamin at siyong harapan. Huwag mo akong paalisin, Espiritu Banal, mapaghariin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko na gawin mong dapat. Ang siyong harapan, huwag mo akong paalisin, Espiritu Banal, mapaghariin sa akin. Ang galak at tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko, gawin mo dapat. Magmula na makilala ka sandali, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko sandali handong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pagsin hansang katulad ko. Hinago mo ang makasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong Israelin, patutuon
sa dakilaan. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakilaan. Binigyan pansin at sa tulago. Hinago mo mga sinabi mo at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakilaan. Binigyan pansin ang sangat tulago. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakilaan. Binigyan pansin at sa katulad ko. Hinago mo pagsunod ko at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil niligtas, dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilang pamahan. O napakaligaya ang kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakasa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di man laging masaya.
Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oo na ang pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabanyan. Di naghingitan, iwasan ang tampuhan, di nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Dinigman niya tayo mga kapatid, o magsama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasing. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, masa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabanyan. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. May sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Dinibon niya tayo magkakapatid, o magsama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin mo, di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng hawit, hawit na buhay. At lumbay, iyong binawin. Kaya't ang hawit kong ito'y halay siyon. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Lord, hallelujah. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya ang awit kong ito'y halay siyon. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y
alay sa'yo. Binigan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, huwag ka na mangamba kung gusto na iyong kasama. Pag-iingat di ay mayat pa ipapabala sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pag siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang islang Himalaya. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ng buong puso tayo luwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ka ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso siyang natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang Himalaya. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ng buong puso ang kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search the old hand and oh my heart, right the head of my home, and see if there be some way and peace and be. Let's see the way, oh Lord. Let's see and the way, oh Lord. Let's see the way everlasting. Oh, search beyond and know my heart. Right behind on my door. Let's see if there is time we can reset me. Let's see the way, oh Lord. Let's see the way, oh Lord. Let's see the way everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Tanas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Hawinan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng
kalakasan. Ikaw ang pusang dumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, puri ng Diyos sa isang pag-ibig. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, puri ng Diyos sa isang bahid. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, puri ng Diyos sa isang bahid. He'll never be out from the miry land. He planted my feet out of somewhere. And it's the reason why I seek and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, he left to be up from the miry clay. He planted my feet out of the sour way, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Oh, praise God, I'm a Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will make, yes, I will make what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing. Who wants to say what to do, where have to go? Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing. What to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes,
do, and I will be, yes, I will be what you want me to be. We must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where and who to go. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep it in line. I'm blessed cause He walks with me and see me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep on the line. I'm blessed cause He walks with me and see wherever we go. And if you happen to ask, how are you? I'm blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Well, you gotta get praising that Lord. Where the cattle get and wanna go, cause something good is going to happen. We couldn't see this where the cattle get and praising that Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari ay hindi magpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. He said that my time had a dedication. I got a dedication. I'm gonna let it shine. Oh, he said that I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come, go with me, come, go with me to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house. To can go, be can go to my Father's house. It's a sweet, sweet door. Truly I'll be there, truly I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. So surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. It's a sweet, sweet joy. There's a lot of people going home, but signs of time people down below. With it a twinkling of an eye, glory God. There's a
mo napakaburi mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagilang pasasalamat ang hihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan ba'y laging tapat. Kabilang pasasalamat ang hiyahan ko. Harapan-tapan kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Ang buhay ko'y dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagpulan, lalo't higit ang pagtutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tutulot mo'y masenta ng buhay. Dakilang pasasalamat ang hihandog buhay. Dakilang pasasalamat ang hihandog. Harapan-tapan kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hiyahandog. Harapan-tapan kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. Oh Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang hihandog. Harapan-tapan kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi na masasayang ang lahat ng kapagod at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Hilapit na mangyari at ako maging huli. Ngayon siya huwag nang rapihin
At sa araw na yun, siyo'y makapit. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit ay ganda. Basta po naroon siya, liwanagyan ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailan. Sa araw iyon, hinan mo ang langit ay ganda. Basta po naroon siya, liwanagyan ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay di magagawa naman sa tayo sama-sama. Iwasin natin ang problema sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa naman sa kung tayo'y magsama-sama. Iwasin natin ang problema sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa naman isa, at tayo'y magsama-sama. Iwasin natin ang problema sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan. Tayo bawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Wala nang takapin si Kristo, may kailangan sa aking puso. Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Says Jesus set me free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at gawiran sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin niyang dalan? Sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya dadalhin? Sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito
upang tayo kukunin niya darangin. Tariya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang kailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming. We come to praise, we come to praise, we come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of demons will have to be far away. In the power, the name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mind, the name of Christ Jesus, we are still victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we are still victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mind, the name of Christ Jesus, and tell people, stand before. In the mind, the name of Christ Jesus, surely victory, oh victory, yes victory. Hallelujah, I'm praises, be victory, glory, glory. We hallelujah, yes song, and I'm happy, oh victory, yes victory. Hallelujah, I'm praises, be victory, glory, glory. We hallelujah, His song, and I'm happy. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind, all my power, and by my spirit, send the Lord. Is that my mind, all my power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed.
by my spirit sent down low. He's not by mine, nor by power, and by my spirit sent down low. He's not by mine, nor by power, and by my spirit sent down low. To this mountain shall be removed. To this mountain very move. To this mountain shall be removed. And by my spirit sent down low. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sense that's life at all. Serving God, doing Him, hallelujah. Living of life, but no life at all. I know it's Jesus came in hand. And nothing can satisfy it, Jesus with it. He makes my happy heart. Walking in His way, happening on. Living for His my King. By the way for the victory. By the way today. And it will keep us still rejoicing. As the trouble on thy way. Let the time move on. Let the faith move in. Let the song ring out. Let the joy begin. For without you down. To the show we ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And it will keep us still rejoicing. As the trouble on thy way. Let the time move on. Let the faith move in. Let the song ring out. Let the joy begin. For without you down. Let the show the way by the faith way today. Rejoice, rejoice, rejoice till the end of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice till the end of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands till the end of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands till the end of the Lord. See man, see it. See man, the children of the Lord. See man, see man, see man, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart to sing. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's that who wants to fight us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. That's that who wants to fight, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
It's all over me. Oh, being sad, being sad, being. It's all over me. Being sad, Jesus, being sad. It's being my soul. Sing it, shout, oh Jesus, save me. Some people understand me. Jesus, save my soul. Something bumping, has bumping my soul. Sing it, shout, oh Jesus, save me. People understand me. Jesus, save my soul. It's something bumping, has bumping my soul. You sing, shout, oh Jesus, save me. People understanding, Jesus, save my soul. There's something bumping my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. Famous Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His soul. Dini, palakpakan po natin ng malakas ang ating magpasabi ng praise the Lord. Embrace God. Tapos may mahal ang mga mapuring masing awitin sa ating pinakamahal na praise God. Tabi mo patuloy sa ating balguain praise God. At tabi dito ako na sa ating mga malumanin na awitin praise God. Sa mga oras na may mahal, ibinigay ko ang pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-sama muling manalangin mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli Malapinoon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami maluwalhati pong nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod Malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong mga lingkod, Malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin na amin po iaalay sa iyo. Hallelujah. Gamitin mo lamang po, Malapinoon, maging daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa o Malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos, iyong matamis at banal na presensya. Patuloy mo kaming kahabagan, patuloy mo kaming lingapin, patuloy mo kaming samahan ng iyong kapangyarihan, Malapinoon. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen, hallelujah. Oh Lord, my God, when I know someone there, go and see
sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and then behold, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, in thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. Thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy words, O Lord! Thy thoughts I bear within. How great
taasan, sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at tapatan. Sa saliw ng plautaan kunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts have been within. How great are thy works. Hallelujah. How great are thy works. How great are thy works, oh Lord. How great are thy works, oh Lord. Thy thoughts have been within. How great are thy works. Hallelujah. How great are thy works. How great are thy works, oh Lord. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa iaalay sa iyo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y
ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Pinsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan ba? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko, paglinawin ang isipan ko, upang masunod ko ang kalooban mo, bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan ba? Pag-ibig mo'y lagi
nadarama. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may dinig bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may dinig bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo, nawang magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo. Panginoon, sa buhay ko,
dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higi ng kahabagan mo, higi ng patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higi ng kahabagan mo, higi ng patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higi ng kahabagan mo, higi ng patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatang sa akin. Abang mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan
bibilangin ko ang kabutihan mo. Sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatang sa akin. Abang mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Dati ang buhay ko puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, bigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. Dati ang buhay ko'y puno ng bigatin, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos,
dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag ko'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako'y susunod ngayon at kailanman. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit maibig ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko.
dahilan. Sabi nila ako raw ay bula, at parang nababaliw na raw ako. Ano ba ang sabihin nila? Di ko magagawa, iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. You did not wait for me, crying out to you in fair humanity. You did not wait for me, to you, but you said, calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself in real humanity. You did not wait for me, cry out to you, but you let yourself, your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful.
praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing just to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. I
in the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me in my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. I've been with Him by the blood of the Lamb. I've been with Him, and I know I am. I've been with Him by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There's more beside. To the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult tower, He will crush and devour, and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town. What is all about? There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind,
and it fell on every one of them. And the wind that blew on the because praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatuloy siya pinakungsan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalagan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalagan, nag-aawitan sa mga kamang-kamang niyang gawain. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-kamang niyang gawain. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord.
Glory to God. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin din pong respeto, pagbati sa ating beloved parents in the Lord, sa ating mahal at kinagalang na Pastor Willistrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buinir, at sa kanila pong mahal anak, Ate Biles Nir, at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayo dako naroroon mga minamahal. Praise the Lord po. At sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, at sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. At tayo po mga minamahal ay nandito na po sa yugto ng testimony portion po mga minamahal. Kaya huwag tayong mahiya mga minamahal. Ipahayag natin ang mga kamangha-manghang ginawa sa ating buhay, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kung paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, paano tayo pinagkalooban ng kapayapaan sa ating puso't isipan nung hindi pa tayo na-save sa ministeryong ito. At hallelujah, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil itong mga patotoo na to ay hindi po sa atin mga minamahal. Ito po ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Ginamit lamang po tayo mga minamahal, hallelujah, na maglahad ng kanyang mga, hallelujah, kamangha-manghang ginawa sa ating buhay. Kaya kailangan pasalamatan natin at kailangan mga minamahal, bigyan natin ng, hallelujah, sigla yung mga patotoo, mga minamahal. Dahil hindi lamang po tayo ang hallelujah narito na makakinig niyan, bagkos mga minamahal, pati yung ating mga ibang mga kapatiran na nasa ibang dako, sila po ay, hallelujah, makapanood sa atin at sila po ay mabibless din mga minamahal sa bawat patotoo natin mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Dito po sa mga awit 100, kapitulo po ay 4, versikulo po ay 4, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag natawag po ang ating mga pangalan mga minamahal, maghanda na po tayo at manalangin tayo mga minamahal para pagdating po natin dito, mas lalo tayong pagpalain ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At yung mga nervyos na yan, mga minamahal, i-cast out po natin yan dahil yan po ay gawa po ng kalaban mga minamahal. Para mas ayos po ang ating mga patotoo, manalangin po tayo mga minamahal at kayo lamang po mga minamahal sa ating magpapahayag ng mga buhay na patotoo. Kindly po mga minamahal, 7 minutes po ang maximum at 5 minutes po ang minimum mga minamahal. At kung nais po ninyo mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, makipag-ugnayan lamang kayo dito sa ating mga beloved instrumentalist para mas ayos mga minamahal yung mga nota na inyong mga awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sikapin po natin mga minamahal na huwag po tayong tuloy-tuloy pong matulog mga minamahal dahil kaya tayo ay narito para po magsakripisyo
sa overnight po. Ang katumbas po nito ay 3 days fasting po mga minamahal. Makinig po tayong mainam. Hallelujah. Dapat nagagalak po ang mga anak ng Diyos. Hallelujah. Lalo na sa nalalapit na po na silver anniversary ng 25 years. Talipaw victorious anniversary po mga minamahal. Kaya kailangan, hallelujah, huwag tayong manghinawa na ipalakpak yung ating mga kamay. Hallelujah, wala tayong ibang pinunta dito, hindi tao mga minamahal, kundi ating pinapalakpakan dito, ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. At basahin ko na po mga minamahal ang verse 5 po sa beloved brothers at sa beloved sisters. Sa beloved sisters po, pangunahan po tayo na ating beloved sister Riza Briones. Sundan po sila na ating beloved sister Norma Binluan. At ang pangatlo po, ang ating beloved sister Junilyn Milan. At ang pangapat po, ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang panglima po sa beloved sisters, ang ating pong beloved sister Nida Bakuyag. At sa mga beloved brothers po, pangunahan po tayo na ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po sila na ating beloved brother Norman Entrada. Pangatlo po ang ating beloved brother Romil Morante. At ang pangapat po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang panglima po ang ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord po. At sa pang-anim po, sa mga beloved sisters, sundan po na ating beloved sister Marta Tamundong. At ang pampito, ang beloved sister Prissy Benitez. Pangwalo, ang ating beloved sister Abigail Villaruz. Pangsyam po, ang ating beloved sister Abilina Rosario. Sa beloved brothers po, mga minamahal, sa pang-anim po, tayo po ay sa ating pong beloved brother P.D. Castillo. Pampito po ang ating beloved brother Arman Rondilios. Pangwalo po ang ating beloved brother Marlon Divira. At pangsiyam po ang ating ang iyong abang lingkod. Praise the Lord. At sa di na po pagtatagal mga minamahal, akin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at maghanda po ang ating beloved sister Riza Briones. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya ay kinona ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle, minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating balgawain, minamahal, at akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal,
At yan ang din ang nagbigay daan upang ako'y makumperte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasaliputang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo at tricycle minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po sa ating pong mga nadadaanan sa kalsada minamahal. Andyan na may mga taong gumigit na minamahal, subalit tayo pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon upang hindi sila mabangga minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Mario Fernandez, sa pinagpalang patotoo na yan. Imagine niyo po, mga minamahal, dati-rati, siya ang taga-hatid sundo ng kanyang beloved wife. Siya ang taga-usig. Pinapagalitan pa niya yung kanyang beloved wife. Bakit dalo ng dalo dito? Ngunit napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang siya ay nag-aantay, hallelujah, sa kanyang beloved wife, hallelujah, napapakinggan niya ang ibanghilyo ng kaligtasan dito mga minamahal. At unti-unti, hinipo ang kanyang puso sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Siya na rin ang nagkusa, hallelujah, na nagsabi na magpabautismo siya, tanggapin niya si Kristo bilang hari, kanyang buhay mga minamahal. At nariyan pinapakita yung himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nung dumalo sila dito na uso ng mga panahon na yun mga minamahal, ang motor nap dito mga minamahal, lalo na pag-branded yung motor, hallelujah. Ngunit, hallelujah, aksidenteng sinundan sila ng 4 na kalalakihan, ngunit nung sila'y lumiko dyan, ang sabi, dito lang pala sila pupunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya mahang importante mga minamahal, na bago tayo alis sa ating mga tahanan at pagdating dito sa ating banal na gawain, saan man tayo pupunta, kailangan magtaas tayo ng ating mga kamay. Hallelujah, manalangin tayo, na ingatan tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal.
atin na po tinatawagan ating beloved sister Risa Briones at sundan po ninyo ang lingkod. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalalang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang pagpalang gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Babalikan ko lang po mga minamahal, year 2021 po kung saan ang buong mundo ay dumanas po ng pandemya. Andyan po na talagang yung COVID-19 po ay uso that time, year 2021. Tunay na napakarami pong kumpanya ang nagsara dahil po sa pandemyang iyon. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking pong pinapasukan ay hindi po nagsara dahil ito po ay nabibilang sa isang essential industries, kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung time na rin yun po mga minamalaan dyan po na lahat po ng lalabas po ay nire-required po na magpa-vaccine dahil nga po sa COVID-19 na virus na ito. Subalit ako po ay pinagpala that time sapagkat ang aking pong mismong boss po sa pinapasukan ko pong kumpanya ay isa rin pong born again Christian at sa kabagan po hindi niya po kami ni-required na magpa-vaccine, kaya labis po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na malaya po akong nakakapasok sa trabaho kahit wala po akong vaccination that time, kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil that time, hindi rin po ako naging excuse sa pandemyang ito. Ako rin po ay dinapuan rin po at na-virus din po ako that time. Andiyan po na talaga akala ko po hindi na po magtatagal ang aking buhay dahil lahat po ng sintomas ng isang may COVID-19 ay nasa akin na po. Andiyan po na talagang dumating po sa point na hirap na po akong huminga, nawala na po ako ng panlasa. Andiyan po na talagang hindi na ako makapagsalita that time, hinang-hina na po ako. At kabi-kabilia na po yung nag-a-advise sa akin na magpadala na daw po ako sa ospital dahil talagang hindi na po maganda ang aking kalagayan that time. Akala ko po talaga magtatapos na aking buhay. Subalit alam niyo po mga minamahal, ako po ay nagbingi-bingi sa kanilang mga advice. Hindi po ako nagpadala sa ospital. Ang ginawa ko po mga minamahal, ako po ay nagkulong sa aming silid. Nanalangin po ng taimtim sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri po at humingi ng tawad sa aking mga kasalanan. At alam niyo po mga minamahal, tunay na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok po ng aming tahanan, sa pagbibigay niya po ng knowledge and understanding sa pag-aaral ng aking mga anak. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po. Ating beloved sister Risa Briones ay pinagpalang patotoo na yan. Isa patunay lang mga minamahal na ang Diyos natin pinaglilingkuran sa ministeryo ito ay buhay at totoo. Positive siya mga minamahal sa COVID-19. Ngunit wala mang milyones mga minamahal na pampa-hospital. Wala siyang ibang ginawa. Tumawag dito sa ating pastoral house. Nandiyan araw at gabi, pinapalalangin ng ating mga beloved pastoral workers. At pati din siya mga minamahal, ginamit yung sandata na bili ng ating mga parents in the Lord, ating mahal Pastor Wilde Estrada Almeda. Wala kang ibang gagawin. Ipikit ang iyong mata, itaas ang iyong mga kamay, magsisi ka sa lahat ng iyong mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay. Hallelujah. Hindi tayo pababayaan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal.
At ako na po ang sunod ng pahayag ng buhay na patotoo. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at dubling pagrespeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalaala ang kanilang mga ginintuang aral at turo na iniwan na ating beloved and honorable Pastor Wilstrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comal Almeda, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa ating pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa mga siwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, at sa kanila pong mahal anak, Ate Baisnir, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng overnight service na Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Sa rewind ko lamang po, mga minamahal, year 2020, mga minamahal, nung ako'y galing sa ibang bansa, nariyan mga minamahal. Hallelujah. Nagtaka yung aking beloved wife, beloved son, na akala nila nagda-diet ako mga minamahal dahil napakalakas kong kumain. Ngunit napakabilis po ang pagbagsak ng aking physical pangatawan. Ay hindi po nagtagal nun mga minamahal, pandemic na. Kaya sabi na aking beloved wife, ano ba ang aking naramdaman? Sabi ko, wala naman. Sabi niya, hindi. Dahil grabe po, mabilis po ang pagbagsak na yung physical pangatawan. Kaya sa madalit sabi, nung pwede na pong makalabas mga minamahal, haloy sabi niya sa akin, kailangan ipa-check up kita para malaman kung ano yung karamdaman mo. Dahil nag-alala na kami, dahil sobrang payat mo na. Kaya pumunta kami sa hospital, mga minamahal, para magpa-general check-up sa aking urine at ganoon din po sa aking dugo. At lumabas po sa laboratory, mga minamahal, na nag-positive 300 na pala yung aking diabetes, mga minamahal. Kaya ang sabi sa akin ng doktor, kailangan kuya, i-confine ka na dahil delikado na yung inyong blood sugar. Sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Dahil naglakad nga kami papunta dito, kaya ko naman, Dok, hindi po kuya, dahil baka anong mangyari sa inyo, kami ang sisihin. So, pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal, at sabi sa akin ng doktor, kailangan kuya, after 1 week, bumalik kayo dito para i-general check up ulit natin, laboratory ulit. Kaya, sabi ko, sige Dok, susumadalit sabi, umuwi kami pagdating sa aming bahay, ginawa ko, tumawag ako dito sa pastoral house, at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Isinalaysay ko yung nangyari at sabi niya sa akin, mag-ayuno kayo ng 5 days, beloved brother John. Ngunit hindi ko naman mga minamahal na madiritsong 5 days dahil kaya sa aking isip, ngunit sa aking physical, hindi na po kaya mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, hindi ko man nakumpleto yung 5 days na pag-ayuno mga minamahal. Bumalik kami sa hospital at General Laboratory ulit mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa unang panalangin ng ating mahal Pastor Wilstrada Almeda. Hallelujah, naging normal po yung aking diabetes. Hallelujah, sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hindi na po ako nag-take ng maintenance mga minamahal. At isa pang pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa taas na aking sugar, lumabo na yung aking paningin mga minamahal. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin na aking beloved wife. Ngunit buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Alam niyo po, yung salamin na yan, hindi ko na po yung nagagamit talaga mga minamahal. Hallelujah, ginagamit ko na lamang po ito kapag nagbasa ako ng Bible mga minamahal. Pinagaling din ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ibinalik niya, hallelujah, yung liwanag na aking paningin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang Diyos nating pinaglilingkuran dito mga minamahal. Dati-rati ayaw ko ang yugtong ito sa testimony mga minamahal. Nahihiya ako. Ngunit, hallelujah, lagi kong sinasabi noon na
wala akong patotoo. Ngunit binigyan ako ng patotoo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At yan ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya gandito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Men, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po pinalitan ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan niya rin po ako ng may pananapit na kabanalan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo, dahil ako po nag-bleeding na talagang tinatago ko po yan, di ko po sinasabi po. Alam niyo po, nung dumating na talagang napakababa na po ang aking dugo, yun po ang sanhin po na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po, na ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit po sa hospital po, talagang dyan po ako po talagang chinik up, inexamine po na sabi po ng doktor dahil niras pa po ako, mayroon pong sumama po na bukol. Sabi po ng doktor dahil andyan na talagang ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matris dahil mayroon pong sumama po na bukol. Alam niyo po, sa patuloy po yan na ako po chinicheck up, ina-examine, inobserbahan po, sabi po ng doktor ay talagang andyan na sabi niya po, ito po tumor sa matris pero andyan, wala po akong kagalingan na sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa ospital. In-examine po ako na talaga andyan na sabi po ng doktor kasi lumabas po na naman po dahil yun po ang
bukol po talagang mayroon pa po. Alam niyo po, sabi po nila sa Pangasinan, arorosip daw po, marami pa pong bukol po. Kaya yun po, sabi pa na ang doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon. Nasabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang nag-iisang naghahanap buhay po sa kanila. Sabi niya po sa akin, basta manampalataya ka, walang imposible, paghagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, sa patuloy po yan, nandun nga po ako sa ospital na talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, magpahinga ka muna ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po ako na nagmumukmuk po, nakahiga. Alam niyo po, talagang halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos talagang hindi po ako makatayo. Alam niyo po, nung ako po'y pinasyalan po ng aking beloved ate, dahil doon nga po ako, nadatnan niya po na, hallelujah, nandun nga po ako nakahiga. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko pong ito, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin dyan po, sa Barangay Lukban pa po, alam niyo po, nadatnan ko po, ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 Praise the beses. Lord. Pinalkas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ako po yun, nagpatuloy po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang sumunod po ako, sa patuloy po yan sa paglilingkod po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Will Distrata Almeida, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa. Wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras nito, dyan po talagang, andyan na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Diyan taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na talagang siya po dakilang manggagamot po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagbabasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po kahapon po, ang aking anak po na nandun po sa dako po ng Maynila na driver po yan, alam niyo po, nakasagasa po ng motor po, alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung nasagasaan niya po, muntik na po
nakapagpreno po siya. Siya po yung iningatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, Praise the yung Lord. nasagasaan niya po. Kaya maraming salamat sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako dahil nung baguhan po ako, talagang ang aming bahay, talagang napakalit po yan. Ang aming sahig, lupa, ang aming bubong po, talagang kawayan po yan. Alam niyo po, tumutulo mo po yan. Tinatawanan po ako. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pagkain po namin, pamasahe po namin papunta sa banal na gawain, dahil dyan na talagang nilalakad ko po yung highway hanggang sa doon po sa amin, papasok po. Hindi ko po yung tinignan. Sabi po nila na nababaliw daw po kami sa pagpunta po dito po sa gawain po natin, pero andyan nagpatuloy po ako. Hindi ko po yung tinignan po kahit wala po kami makain, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa aking anak. Nagtitinda lamang po ako dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha po ko pa po sa aking bilabo dati. Alam niyo po, talagang tiyan na patuloy po akong naglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung aming bahay. Talagang naayos na rin po. Hindi na rin po kami nababasa, Praise bato the na Lord. po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil kahit isang gamit wala po kami. Ngayon po, pinagkaluban niyo po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit pang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaparihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Biluan sa yung pinagpalang patotoo na yan. Grabe po mga minamahal. Year 1998, na-diagnose siya may cancer sa matris. May taning na ang buhay na ating mahal na kapatid. Ngunit sabi ng kanyang beloved ate na naunang na-save sa ating ministeryo ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry, huwag kang magmukmok dyan. Magbihis ka, sumama ka. Dumalo tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ayaw ko po ate, baka doon, pagdating doon, higa lang ako, basta sumama ka. Walang imposible sa aming Diyos na pinaglilingkuran. Pumunta siya dito mga minamahal. Pagdating niya dito, nandyan yung pagpupuri, ang kanyang nadatnan mga minamahal. Kaya sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag tayong manghinawa mga minamahal. Hallelujah sa pagpupuri. Nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, supposed to be, year 1998, wala nating beloved sister. Ngunit sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, siya ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. 27 years na mga minamahal, nakasama nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya ay Diyos na makapangyarihan, great provider, great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo muna tumayo mga minamahal. Ipagpag natin yung ating mga inatok na diwa. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo,
Pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Walhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka. Aawitin ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at tapat. Pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako sa'yo'y sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Glory to God! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Norman Entrada at kindly mahal na po ang ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Willistrada Almeida. At ganun din po sa mga hindi malilimutang aral tour ng ating pong ginagalang minamahal
na Assistant Pastor Liz Almeida, at maging sa mga beloved children, kundi po sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga kapatiran, isa pong mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako na naman po mga inamahal ay talagang nabigyan muli ng pagkakataon at isang pagpapala mga inamahal na mapasalamatan pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po mga inamahal na talagang dati-rati din po hindi ko po alam yung mga ganitong gawain at maging sa kinagis ng relihyon mga inamahal, talagang ako po wala pong panahon mga inamahal upang talagang magsimba mga inamahal ng araw dahil talagang ang aking isip mga inamahal ay nandun lamang mga inamahal sa talagang sa makasanlibutan, nandun yung talagang pagbabarkada nung araw mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang andun din po mga inamahal yung kaguluhan ng aming pamilya, kaya talagang broken family po kami, kaya talagang yun din po mga inamahal ang isa sa mga talagang kung bakit po ako po mga inamahal talagang napasok mga inamahal sa mga ganong gawain mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang habang tumatagal mga inamahal talagang lalo lumalala din po yung aking pagbibisyo hanggang sa ako po napunta po mga inamahal sa talagang paggamit po ng pinagbabawal na gamot. At tunay po mga inamahal na talagang puro talagang abuso mga inamahal sa katawan dahil pag nasa diwa ka pa, nasa diwa po ako mga inamahal ng pinagbabawal na gamot, talagang tunay po na maging yung pagkain mga inamahal talagang hindi ko na po magawa mga inamahal. At dyan yung talagang palaging puyat mga inamahal. At hanggang sa ito po nagbunga po ng karamdaman mga inamahal. Nung una talagang palaging mataas po yung aking BP mga inamahal. Yan po yung aking naranasan po nung araw mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang ang sabi po ng doktor sa akin, talagang bakit sa ganyang edad mo, talagang mataas na yung BP mo, high blood ka na. Sabi sa akin, mga inamahal. At tunay po mga inamahal, talagang ginagamot po namin yung pinapagamot mo mga minahal yung pagkakaroon ng mataas na BP mga inamahal. Subalit talagang ito po hindi gumagaling. At nung ako po, mga inamahal, ay dumaan po sa general check-up mga inamahal at doon nakita mga inamahal na ako po may karamdaman pala sa sakit sa kidney mga inamahal, sa bato mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang doon po yung nakitaan din po ako sa sakit sa puso mga inamahal. Kaya ang iniinom kong gamot nung panahon na yun mga inamahal ay 3 klase po ng gamot mga inamahal. At kailangan ko pong sa loob ng 1 buwan mga inamahal, kailangan ko pong bumalik po doon sa hospital upang suriin muli kung mayroon pong pagbabago. Subalit talagang hindi na po kami nakakabalik mga inamahal gawa ng talagang wala na pong pinansyal mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang hindi ko na alam ang aking gagawin. Talagang doon na nawalan na rin po ng kapayapaan mga inamahal. Walang araw, walang gabi na talagang hindi ko po iniisip yung aking karamdaman mga inamahal. At nais ko pong magpagamot mga inamahal. Nais ko pong bilhin yung mga niresita ng doktor. Subalit talagang ako po walang kakayahan mga inamahal dahil ako po umaasa lamang sa aking mga loved ones nung araw mga inamahal. Kaya talagang yung naisip kong pag-asa na lamang mga inamahal ay yung talagang doon ko po sa ganong kalagayan mga inamahal, doon ko po naalala
ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang dyan na talagang ako po'y nagsisimba-simba na mga inamahal doon sa talagang doon sa lugar namin. At ngayon dumadayo na rin po ako mga inamahal doon sa ibang simbahan upang talagang ako po'y nananalangin mga inamahal na ako po'y gumaling mga inamahal. Subalit talagang hindi ko po nasumpungan doon yung kagalingan, yung kapayapaan at halos talagang ako po'y nanalangin tuwing gabi, nananalangin ako mga inamahal dahil talagang pakiramdam ko mga inamahal talagang wala na akong talagang ibang pupuntahan mga inamahal. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa unang dalangin po natin ginagalamahal na Pastor Willis Almeida, talagang tunay po mga inamahal mayroon palang totoong gawain mga inamahal, nasumpungan ko po sa pamamagitan po ng TV mga inamahal, napakinggan ko po yung mga patutuo, buhay na patutuo at dyan po yung pangalan ating beloved na mahal na Pastor Willis Almeida. At tunay po mga inamahal, ako po kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kung talagang kung tutuusin mga inamahal, kung talagang ako po hindi kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi po ako maniniwala doon sa mga patutuo na aking napanood, napakinggan. Hindi ko po paniniwalaan yung ating inagalang na mahal na pastor. Subalit talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y kanyang kinahabagan mga inamahal. Talagang ako po'y nagkaroon ng pananampalataya at tunay po mga inamahal na talagang ipinaisip pa na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang kailangan ko pong ilapit yung aking sarili mga inamahal. Kailangan ko pong pumunta sa banal na gawain imbis na talagang manatili lamang sa tahanan. At tunay po mga inamahal na sa kahabaan na pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagawa ko pong lumuwas mga inamahal papuntang Maynila. Bagamat medyo napakahina po yung aking physical na pangatawan. At tunay po mga inamahal ng aking pong ninanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y nagpabautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus. At ako po'y nagpatuloy sa pagdalo. At tunay po mga inamahal, hindi ko na lamang po namalayan mga inamahal talagang ako po'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ibinalik niya yung kalakasan mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang habang tumatagal mga inamahal, dahil noon talagang bago-bago pa lang akong dumadalo mga inamahal, talagang hindi naman karakadaka mga inamahal, inalis yung aking mga karamdaman, gradual po mga inamahal. At talagang napatunayan ko talaga mga inamahal na yung karamdaman ko talaga ay medyo hindi po kasi nag-a-apply din po ako ng trabaho man, subalit hindi po ako natatanggap mga inamahal dahil po doon sa karamdaman. Kaya talagang ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa aking pagpapatuloy talagang ako'y lubusan niyang pinagaling mga inamahal. At talagang nakakapagtrabaho na yung abang lingkod mga inamahal. Pagamat yung mga napasukan ko rin nung araw mga inamahal, medyo may kahirapan mga construction. Subalit napatunayan ko mga inamahal na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Dahil kung hindi mga inamahal, hindi po ako makakapag trabaho sa ganong mahirap mga inamahal dahil yung napasukan ko nung araw mga inamahal dyan po sa MWS po yun mga inamahal dun sa Nawasa. Talagang tunay po mga inamahal na talagang naghuhukay kami mga inamahal na nauulanan, naaarawan. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y pinagaling mga inamahal dahil nagawa ko magtrabaho sa ganong klaseng magamat mahirap mga inamahal. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hanggang sa mga oras na ito mga inamahal, talagang sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagamat hindi mo po karapat dapat ay minarapat pa pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po mga inamahal na talagang maging sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, talagang kung paano po kami talagang
paano namin ay tatawid yung aming pangangailangan talagang ito po'y nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal sa pag-iingat, sa kagalingan ng karamdaman, mga namahal, maging yung aking beloved wife, mga namahal, talagang may iniinda po yan sa tiyan, mga namahal, na nananakit po yung tiyan, kuminsan namimilipit po sa sakit, mga namahal. Subalit nung siya po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang bagamat matagal na panahon, ilang halos 20 years, mga namahal, hindi po siya sumasama sa akin, mga namahal. Subalit nang dumating yung time, mga namahal, na talagang mayroon na rin siyang nararamdaman sa katawan, mga namahal. Maaring yun po yung kaparanan at pinakamamahal na Panginoon Jesus upang siya po'y kahabagan din, mga namahal. At tunay po manawa talagang siya din po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-iingat sa bilang isang driver, mga namahal, talagang andyan na kunting ano lang, mga namahal, lalo na dyan po sa dako ng Metro Manila, talagang grabe po yung traffic po na halos araw-araw, mga namahal. Talagang tunay po, mga namahal, pag nagkamali ka ng kunti, mga naman, talagang makasagi ka o kaya ano, talagang dyan na may kasama pong ano po yun, mga namahal. Siguradong mayroon kang liabilities na talagang babayaran, mga namahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal sa kanya pag-iingat, maging sa talagang maging doon sa trabaho, kung minsan, mga namahal, talagang bigla na lang mga sumasama yung pakiramdam. May mga kaibang nararamdaman. Subalit sa pamamagitan lamang po ng talagang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga namahal, na talagang bagamat gusto ko pong talagang ipakita sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na maski na hindi po ako iinom ng gamot, talagang ako po'y pagagalingin niya, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang yung mga trangkaso kung minsan biglang dumarating, isang araw lang, mga namahal, gumagaling na pinapagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya Praise the Lord, hallelujah. Jesus, sa mga pagpaparang physical, material, higit sa lahat na pagpapalang espiritual, lahat ng kaparihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay-sabay po nating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tunay na kung tayo ay talagang may tiwala at nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, anuman ang ating karamdaman, mga minamahal, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal, na panood niya ang ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at doon niya nakita, mga minamahal, ang talagang mga iba't ibang karamdaman, mga iba't ibang patotoo ng beloved kapatiran at talagang doon po siya na-encourage, mga minamahal, na talagang sa ministeryong ito, mga minamahal, ay pinapagaling, gumagaling ang lahat ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Kaya tunay na totoo, mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito at sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Na talagang kahanga-hanga at talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Imagine ang karamdaman ng ating beloved kapatid na nung siya ay nagpa-general check-up, ay talagang doon niya nakita na talagang marami pala siyang karamdaman, mga minamahal. So ang ginawa niya ay talagang
lumapit mga minamahal, dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at talagang ang kanyang nararamdaman mga minamahal, yung kanyang mga karamdaman na kanyang problema mga minamahal, unti-unti ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay talagang mismo na ating naranasan, na-experience natin mga minamahal ang talagang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal na talagang patuloy na tayo ay magtiwala, patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil ang mga kagalingan na yan ay patotoo ng bawat isa sa atin mga minamahal dahil lang sa ating mga patotoo ay pag yan ay nakita ng ating mga kababayan ay makita nila na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po mga minamahal, ating buong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jonaline Milan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagbalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Paabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain noon, dalaga pa lamang po ako noon. Sa lugar po ng Manila, mga minamahal. Bagamat ako po ay dumadalo po sa ibang gawain mga minamahal, mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung time na yun, Panginoon, saan ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya. Kasi po nung araw mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, marami po akong problema, nandyan po na magulo po ang aking buhay, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Kaya naitanong ko po yun mga minamahal nung time na yun sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung time na kami po ay lumipat po ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan, lingid po sa aking kaalaman mga minamahal, meron po palang isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na palagi po akong sinishiran niya ng mga minamahal. At alam niyo po na bless po talaga ako po sa kanya mga patutuo kasi po doon po sa aking pinanggalingan mga minamahal na ibang gawain, hindi ko po naranasan doon mga minamahal ang gumaling ang mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay mga minamahal. Hindi po ako nakarinig doon ng mga himala ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Kaya nung na-sharean po ako ng ating mahal na kapatid, bless na bless po ako talaga mga minamahal. Kaya nung time na ako po ay na-invite po niya na dumalo sa ating banal na gawain, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Taong 1997 po yun, buwan po ng December. Kasi po nung araw mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman.
nandyan po na nagsuffer po talaga ako sa sakit ko po sa baga, mga minamahal. At ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung aking karamdaman. At nadagdagan pa po ng ibang karamdaman katulad po ng mayroon po akong acute almoranas, may tonsillitis din po ako, mga minamahal. Mayroon din po akong back pain, masakitin na ulo, panlalabo ng mata, may UTI din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi po akong sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napupulit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung dumalo po ako sa gawain ito, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon, mga minamahal, natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Yan po ang pinag-aawayan po namin ng aking beloved husband. Nandyan din po na natuto rin po akong magsugal, tumataya po din po ako sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Hesus, nagkaroon din po ako ng kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. At nais ko rin po pasalamatan, mga minamahal, ang pag-iingat yan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na anak, na noon, mga minamahal, ay yung pangalawa ko pong anak, mga minamahal, minsan po pasada po siya, mga minamahal, at mayroon po siyang isang pasahero na isang dalaga at isang bata po, mga minamahal. Yung pong dalaga, mga minamahal, nakasakay po siya sa loob po ng tricycle niya, at yung pong isang bata ay nasa likuran po niya, mga minamahal. Hindi po inaasahan po ng aking mahal na anak na nabundol po yung kanyang tricycle, yung likodan po ng tricycle, mga minamahal. Kaya yung pong kanyang pasahero na isang dalaga, mga minamahal, nahulog po yun, mga minamahal. Pati yung bata, hindi po namalaya ng aking mahal na anak, na bigla pong nawala ito, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong nalaglag po na pasahero po niya, maminamahal. Ito po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Natamo lamang po nung kanyang pasahero na dalaga po, maminamahal, ay maliit po na gasgas sa kanyang tuhod po, maminamahal. At yung bata po na nakasakay po sa kanyang likuran, ito po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na wala pong nangyari po doon po sa bata, mga minamahal. At isa rin pong pasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pag-iingat din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking panganay na anak, mga minamahal. Noong time po na umuwi po ang aking mahal na anak galing po sa Manila, mga minamahal, lumabas po siya, mga minamahal, dala po yung motor ng aking mahal na anak, na yung pong single po, mga minamahal. At may narinig po ang aking mahal na anak, na pati po kasama po yung pong pangatlo ko pong anak, mga minamahal, naka-backride po sa kanya. May narinig po sila, mga minamahal, na maingay po dun sa dala-dala po nilang single na motor, mga minamahal. At hindi na nila po yun pinansin, mga minamahal. At nung pag-uwi po ng aking mahal na anak, gabi na po yun, mga minamahal. At nung natulog po siya, kinabukasan po ng umaga, tiningnan niya po yung motor na single, mga minamahal. At nagulat po ang aking mahal na anak, mga minamahal, kasi po yung mga tornilyo po nung gulong na nasa unahan, mga minamahal, ay ito po ay maluwag na po, mga minamahal. Kaya laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung aking mahal na anak na panganay, mga minamahal, at yung pangatlo ko pong anak na kasama po niya, mga minamahal, sila po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sila na disgrasya, mga minamahal. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa rin niya po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, na noong time po na nagpakulo po ako ng tubig, mga minamahal, at isinalin ko po yun sa isang termos. Hindi ko po namalaya na pinakailaman po ng aking mahal na anak na bunso. Yung termos, mga minamahal, yun po ay nabuksan, mga minamahal, at nakapatong po yun sa isang lamesa po namin.
At nung nabuksan po yun mga minamahal nung aking mahal na anak, na tumba po yun, bumuhos po sa kanyang katawan po yun mga minamahal. At narinig ko po yung aking mahal na anak na umiiyak po siya mga minamahal. At nung narinig ko po yun na umiiyak po ang aking mahal na anak, dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay. Dahil nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyenan mga minamahal. At nung nakita ko po yung aking mahal na anak mga minamahal, basang-basa po siya mga minamahal ng kumulong tubig mga minamahal, talagang umuusok pa po yung kanyang damit mga minamahal, talagang grabe po ang kaba ko po mga minamahal. At nung time na yun mga minamahal, ang nasambit ko po sa mga oras na yun ang yung salitang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Talagang paulit-ulit ko po yung sinasambit mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking mahal na anak mga minamahal na bunso na nabuhusan po ng kumukulo pong tubig. Ito po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat po mga minamahal. Ang nangyari po sa aking mahal na anak mga minamahal, yung pong kanyang tuhod lamang ang namula po ito. At nung araw po ng Miyerkules, dinala ko po dito ang aking mahal na anak. At after po ng ating banal na gawain, ipinalihas ko po siya kasi po naglalakad po siya ng paika-ika po siya mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain mga minamahal, na ipalihas ko po ang ating mahal na anak. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, umuwi po ang aking mahal na anak, natuwid na po yung kanyang paglalakad mga minamahal. Siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga blessings po na patuloy pong ipinagkakalob niya po sa amin mga minamahal, maging sa material, physical at tigit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Jonalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang kahanga-hanga mga minamahal ang talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang siya ay bunga ng talagang binabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos. At alam din natin maging sa bawat isa sa atin na dati talagang mayroon tayong dinadaluhan na mga ibang siktap, pero hindi natin nakita ang kagalingan doon mga minamahal. Amen. At tunay na sa gawain ito mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang nagpapagaling mga minamahal. Kung ating titignan, lahat tayo ay napunta dito dahil sa ating karamdaman. Amen. At nung tayo ay nabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung ating mga talagang problema na karamdaman, mga minamahal, na talagang marami nang naubos na panahon, naubos na talagang cash, naubos na pera, pang pa-hospital, pag-take ng gamot, mga minamahal. Ngunit nung tayo, mga minamahal, ay talagang dumalo dito, mga minamahal, ang mga nabanggit na karamdaman, mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating mga live webcast viewers na mga baguhan, saan mga dako kayo ng Pilipinas at maging sa iba yung dagat, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay andyan ang mga gawain, mga beloved kapatid. Kung hindi nyo alam ang address ng gawain ng ating dakilang Diyos, at yan po ay makita nyo ang address ng bawat outreaches ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yan po ay makikita nyo na ipa-plus po
after po ng banal na gawain, after po ng closing prayer. Kaya huwag kayong talagang lumayo, kayo ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating nakikita yung mga ibang ating mga kababayan na talagang hindi pa nila natatagpuan, hindi pa nila talagang nakita ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at kung saan napupunta na talagang hinahanap kung saan sila gagaling, at nandyan na sila ay talagang ang paniwala nila na sila ay gagaling doon sa kanilang pinupuntahan. May mga pinupuntahan ang ating mga ibang kababayan, mga minamahal, na madaling araw, nandyan ng nakapila, talagang nagtitiis, na talagang iniisip nila na sila ay gagaling. Ngunit kung kayo ay dadalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangkatang panalangin ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng inyong mga karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating nalalang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kung din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo din po aking minamahal na kapatiran, at sa ating pong bisita po. Ako po ay nagpapabot ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay pupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napakarami ko pong mga gawa na mga hindi kaya-aya. Wala pong kapayapaan ang aking buhay. Ako po ay naglalakad na walang patutunguhan. Ang aking mga bisyo ko po noon ay isa rin din pong akong nasinggiro. Pag ako po ay nakakainom na po ay talaga pong marami po akong mga hindi kaya-ayang mga nagagawa. Ako po ay isa na rin po, ako po ay nagmumura at nakapagsisinungaling din po, at ako rin po ay isa rin pong babaero po noon. At ako po ay meron pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isa na rin din pong araw ako na din po ay dumalo at nagpabautismo rin na din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula noong ako po ay nagpabautismo po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang Diyos po sa aking buhay na tagapagligtas. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
At ako po ay inalis po ang aking mga masama ko pong gawa. Ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay magulo po ang aming pagsasama. Talaga pong hindi po mapilang aming awayan po namin. Nahihiya na din po ako sa aking mga kapitbahay dahil kami lagi po ang aming nakikita na hindi kami makapag-unawaan. Umaabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal. At ito po ang mga gawa ko pong yun mula nung ako po ay nakilala ko po ang mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade ay yun po ang aking mga gawa ko pong hindi kaaya-aya sa aking mahal ko pong asawa. O din po sa aming pag-aaway po namin ay iyon po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking talaga pong pinanghawakan ko po na ako po ay tutulungan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking ginagawa po ay gumigising po ako ng madaling araw. Iniiyak ko po sa mahal na Panginoon na ako po ay tulungan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na ang aking problema ko pong yun ay yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay tinulungan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga karamdaman po na dumating po sa aking mga anak ko po. Sila po ay nagkasabay-sabay na nagkasakit, nagkaroon ng mga ubo, sipon, lagnat. Ako po, natatakot po ako dahil minsan po ay hindi ko alam ang gagawin ko. Ngunit ang aking dala ko lamang po ang aking ang mahal na Panginoon na ang magpapagaling po sa kanila. Yan po ay pinanalangin ko po sa mahal na Panginoon na sila po ay pagalingin po. Tunay nga po na yung aking mga karamdaman pong iyon, yun po ay sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At dito na naman po ang aking pagpasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lang po. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. At bago tayo dumago sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inayayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo.
walang sinumang hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Salvacion de la Cruz, at siya po ay sundan ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako rin po ay nagpapaabot ng mapagpalang umaga na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkakataon upang siya'y papurihan, pasalamatan at dakilain. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinasalamatan ko rin po ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil simula po nakikilala po namin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ako'y pinabautismuhan sa kanyang banal na pangalan. Ako po ay mayroon pong binigyan na po ng kapayapaan sa aking buhay. Hallelujah. Nandiyan na po na aking mga karamdaman ay pinagaling din po na ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na isa rin po akong high blood at nandiyan po nga sobrang taas din po ang aking kolesterol, mga minamahal. Hallelujah. Sa kabagan po na ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinagaling rin po ako sa karamdaman na yan, mga minamahal. Dahil nung time na yun, mga minamahal, dahil sa sobrang taas na aking dugo, nandiyan na po na umabot po yan ng 200, mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, yan po ay pinagaling ako na aking pinakamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil po sa mga kamangha-mangha, kabutihan niya pong ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Mula nang naglingkod kami po sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nandiyan na po na alalahanin ko lang po at sariwain ko at ang kabutihan na ating pinakamahal na Jesus dahil yung panahon na yun, mga minamahal, yung aking beloved husband nakaranas po ng stroke. Hallelujah.
Hallelujah. Nandiyan na po na hindi ko po akalain na mabubuhay na yung aking beloved husband dahil nung panahon na yun, mga minamahal, nandiyan na po na nangingitim na po yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na yung kanyang bibig po, tinutikom na po yan, mga minamahal. Hinabol ko lang po yan ng kutsara upang, hallelujah, lagyan para makahinga po mga minamahal dahil yan po panahon na yun, mahal naman, ubusan na po siya ng oxygen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal na pinaalala po ng ating pinakamahal na Jesus upang bangkitin po mga minamahal ang 3 bisis ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Nandiyan na po nanumbalik po ang kanyang malay, hallelujah, sa kabagan nating pinakamahal na Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, nandiyan na po na kinukwento po na aking beloved husband nung panahon na yun, mga minamahal, nandiyan na po na habang pinipikit na po ang kanyang mata, nandiyan na po na hallelujah, parang maubusan na po siya ng hininga. Hallelujah. Nandiyan po na nakarinig po siya ng busis. Hallelujah. Sa kabilang tainga niya na bumubulong po ang kalaban na pikit mo yung mata. Hallelujah. Nandiyan na po na pag pinikit po natin beloved husband ng kanyang mata, nandiyan na po na parang matutuluyan nga daw po siya, mga minamahal. Subalit, hallelujah. Sa kabilang tainga na po, nandiyan po na bumubulong po na huwag mong ipikit ang mata, anak. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po, hindi man po kami karapat-dapat, kinakahabagan po niya kami. At sa unang dalangin po natin, beloved pastor, mga minamahal. Hallelujah. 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 Nandiyan po na hindi pa po nagtapos, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na pinipilit po yan na aking beloved daughter upang dalhin na po sa ospital. Dahil, hallelujah, nandiyan na po na sa kanyang kalagayan, parang hindi pa po siya okay, mga minamahal. Hallelujah, subalit na aking beloved husband, tumatanggi yan. Dahil po, mga minamahal, na pinangahawakan niya po kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Subalit sa huli po, napilitan din po, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa naglakad po yan, mga minamahal, papunta po sa labas upang sumakay po ng hallelujah, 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 ng sakyan ng usutan po, mga minamahal, ng hallelujah, barangay, hallelujah, hallelujah, upang dalhin po siya sa hospital, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na pagdating po namin doon sa hospital, naglakad po yan, papunta doon sa emergency, hallelujah. Pagdating na po doon sa emergency, nandiyan po habang ina-interview po yan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na paiba na po ang kanyang boses, parang pasigaw na po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya, hindi na po niya mabuhat ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kaliwang binti, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, mga minamahal, pandemic, sa sobrang higpit po sa hospital, mga minamahal, hindi po basta-basta makapasok dahil kailangan po i-swab test, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, sa tagal po namin nagantay sa labas, hallelujah, nandiyan na po na, dapat po i-CT scan na yan, dahil sa panahon na yun, mga minamahal, sobrang higpit, hindi pa po kami nakapag-CT scan, dahil yung mga, mga tao doon sa ospital, na lahat na po yan ay nakalib, na umahawak po sa CT scan, mga minamahal, dahil panahon na yun, mga minamahal, yun ay, Paskong Pasko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nakapasok po kami sa emergency, sorry po mga minamahal, nakapasok po kami na-admit na po yung aking beloved husband po, hating gabi yan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po aking beloved husband, yan po, nakapikit lang po yan, tulog, hindi po yan makakausap, hallelujah. Pagdating po ng kinwagahan, na yan po na pina-CT scan na nga po, nandiyan na po nakita sa kanyang CT scan, nandiyan na, hallelujah, hallelujah. Sobrang laki po ng blood clot po sa kanyang kanang bahagi ng kanyang ulo, mga minamahal, nandiyan po na parang kamao daw po yan ng batang maliit, hallelujah. Nandiyan nga po ang pinaliwanag ng doktor sa akin yan, mga minamahal, na namamaga nga daw po yan, hallelujah, hallelujah. Tapos anytime nga daw po pwede siya magkumatos, pero hallelujah, nagsusumamo pa ako sa mahal na Panginoon Jesus, humihingi ng tawad sa aming lang makasalanan, mga hallelujah. Sa unat dalangin na aming beloved pastor, nandiyan na po na hindi po nangyari po yan, minamahal. Nandiyan na po na
humingi po kami ng prayer po sa main church. Ganun din po aking mga beloved in-laws, humingi rin po ng backup prayer dito sa ating outreach po sa San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan na po na umabot po ng 5 days yan na hindi po yan gising, mga minamahal. Nandiyan na po sa hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. New Year po yon, mga minamahal. Nandiyan na po na sobrang ingay po sa labas. Hindi po yan makatulog ang aking beloved husband dahil sa sobrang sakit ng kanyang naramdaman sa kanyang ulo. Kinukwento niya po paggising niya, nandiyan na po na parang puputok nga daw po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na humihiwalay na po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na nakikita na po niya, hallelujah, ang mga tao na kanyang lalagpasan, nandiyan na nababangga na nga daw po niya. Subalit hindi na po siya nakikita, hindi na po siya naramdaman. Hallelujah, hallelujah. Then nakikita rin po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah. Subalit mayroon po siya narinig, hallelujah, na boses na sinabihan siya, anak, bumalik ka sa iyong higaan at gawin kong normal lahat sa iyo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah. Hallelujah. Dahil sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Binigyan po siya ng pangalawang buhay. Yan po ay nagising na po siya, mga minamahal. Nandiyan po iyak ng iyak habang nagkukwento, lumihigbi yan, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah. Napanahon ko yan, mga minamahal. Kumakapit lang po ako sa ating pinakamahal na Jesus. Nandiyan po na yung Bible po, hindi ko po yan hinihiwalay sa kanyang uluhan. Ganun din po, nagpapatugtog po ako ng papuri sa kanyang cellphone, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Yan po, umabot po ng 16 days po kami sa hospital, mga minamahal. Hanggang sa nakalabas po kami. Nandiyan na po na pasalamat ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil wala rin po kaming binayaran. Hallelujah. Yan po, Praise lahat the ng Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nagpupuri at pasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil po sa kabutihan niya sa amin. Panahon na yun, 2021, mga minamahal, pandemic rin po yun. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi rin po kami excuse po sa sakit na COVID-19, mga minamahal. Yan po, nakaranas din po kami ng karamdaman na yan, mga minamahal. Sa aming pamilya po, 3 po kami natamahan ng sakit na yan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa ulit na langin na ang beloved pastor. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na pinagaling rin po kami sa karamdaman na yan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, pasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga kabutihan niyang ginawa sa aming buhay, kamangha-mangha. Hallelujah, sa mga pagpapala, hallelujah, sa pag-iingat, hallelujah. Hallelujah, na hindi po pagpabaya sa amin sa araw-araw. Hallelujah, thank you Lord. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po, hallelujah, hallelujah, sa mga pagpapala na binigay niya sa amin, sa aming mga anak, hallelujah, na hanggang ngayon po, work from home pa rin sila, hallelujah. Salamat po sa ating Panginoon Jesus dahil po sila po ay nagpo-provide sa amin sa araw-araw namin pangailangan. Hallelujah. At ang pagpapala po ay nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hanggang dito na lang mga minamahal ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagpupurit sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Everybody say praise the Lord. Ang Diyos natin tumutugon ng panalangin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Dahil sa pag-ibig po na ipinapakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Basahin po natin dito, mga minamahal, sa Hebrew 6:10 po, mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong pinapakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Kaya hindi po malilimutan na mahal na pa rin yung pagsasakripisyo natin ito. Sinabi hindi siya liko, mga minamahal, upang hindi tugunin yung ating mga panalangin. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, basta ang pag-ibig natin
ay mananatili mga minamahal, mananatili din ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya hindi po tayo dapat mangamba mga minamahal kung may dumarating na mga pagsubok sa ating mga minamahal, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi liko mga minamahal itong ginagawa natin pagpupuyat, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tutugunin yung ating mga panalangin mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung mayroon po tayong karamdaman, dahil lang po natin sa mahal na Panginoon yung buhay natin, mga minamahal, na para bang wala na tayong pag-asa mga minamahal mo, nakatungay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating panghawakan lang po natin yung pananampalataya natin. Minsan kasi totoo po ito mga minamahal. Kumikilos ang mahal na Panginoon sa bandang huli po mga minamahal. Tinitignan kasi na mahal na pa rin yung pananampalataya natin kung hindi tayo bibigay mga minamahal. Sa huli makikita nyo po mga minamahal ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng kapurang kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang ang pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuwa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz po mga minamahal. At tinatawagan ko na po ang ating beloved brother John Sabangan po mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag po mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Distrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Po'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. Nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakilala ko siya sa gawain na to. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagbabago ng aking buhay. Mula na siya na nakilala ko siya. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking sakit na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay totoo at kumikilos na hayag sa gawain na to. Praise the Lord. Nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, ako rin po ay isa sa hindi naniniwala sa ganitong gawain. Talagang nandyan din po na nagdalawang isip din po ako upang magpatuloy sa gawain na ito. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at talagang pinahawakan niya ako hanggang sa oras na ito. Talagang ako'y patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking ipapatuto po ko kung paano ako gumaling sa sakit ko na high blood po nung taong 2012 po, nung ako po'y na-diagnose po na talagang nandiyan na napaka taas po rin ang aking BP. Talagang naranasan ko rin po na hospital po, talagang nandyan na hospital ako ng halos ilang linggo sa hospital. Talagang nandyan na habang ako'y nilalapatan po ng gamot, talagang yung aking
sakit na high blood ay talagang hindi nag-stable po yan. Hindi ko maintindihan, hindi rin naintindihan ng doktor dahil kahit ano yung lapat na gamot sa akin, talagang hindi siya nag-stable hanggang sa ako po'y nagpasya na lamang po na umuwi na lamang po sa bahay at doon na lamang po ako magpagaling. Ngunit bago ako umalis sa kanyang klinika, talagang nandyan din po na ako po ay binigyan na ng maintenance. Sinabihan ako na ito yung maintenance mo, wag mong kakalimutan ito na inumin dahil baka sa susunod na atake mo yan na ang ikakitil ng iyong buhay. Nandyan na. Pag-uwi ko sa bahay, talagang nagkaroon din po ako ng takot na ako'y mawala sa mundo. Nagtig din ako ng gamot dahil inisip po ba lang noon malilit pa lang po yung aking mga anak. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko sa akin na nandyan yung pagkukulang ko sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Ngunit habang tinitik ko yung gamot na yon at pabalik-balik ako sa clinic dahil every monthly talagang bumabalik ako para ma-monitor niya yung BP ko, ay ganun pa rin ang nangyayari. Hindi talaga siya nagno-normal hanggang sa pinayuhan niya na lang ako na ibahin yung brand ng gamot na aking inumin, taasan niya yung mga dosage na aking inumin para lang maibsan yung aking sakit na yun. Ngunit yung gamot na yun ay talagang hindi talaga siya gamot. Yung pala ay talagang habang iniinom mo yun, pag wala na siyang epekto, talagang bumabalik po yung aking BP hanggang sa mga ilang buwan na ginagawa ko yun. Talagang sa huling pagpunta ko sa kanya, dahil na ano rin siya, talagang hindi niya rin alam kung paano yung resita na ibibigay niya sa akin. Pero nung sa huli niya, sabi niya sa akin, ito last na resita ko na to sa iyo, pero tiisin mo na lang yung halaga dahil medyo mahal to, sabi niya sa akin. Nung pag-uwi ko sa bahay, na isip-isip ko yung aking inumin na gamot sa isang buwan. Sabi ko, may halaga na, sabi ko sa aking sarili, ng hinayang po ako doon sa aking gamot na ibibili, sa pabalik-balik ko sa klinika niya. Tuwing balik ko talagang may bayad. Sabi ko, kung mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili, itong huling resita sa akin, hindi ko na po ito bibilin. Sabi ko sa total, sabi ko, Wednesday service ngayon, sabi ko, dadalaw na ako sa iyong banal na gawain, gagawin ko uli yung aking dati kong ginagawa. Pagalingin mo lang yung physical kong pangangatawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko sa aking sarili, gawa ng pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi po ako dumadalo ng 3 beses sa isang linggo. Yung nag-Sunday Christian na lang mo po ako dahil may trabaho ko noon. Ngunit yan hindi hinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon ay dumalat tayo sa kanyang banal na gawain. Maglingkod tayo ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Mula nung ako po'y nangako ng ganun, sabi ko, hindi ko binili yung resita na binigay sa akin. Talagang dumalo ako ng Wednesday, dumalo ako ng ganitong overnight. Pag ganitong overnight, talagang ako'y nangangamba sa aking kalusugan dahil sinabihan po ako ng doktor na huwag daw akong magpuyat dahil sa pagpupuyat ko daw baka bigla akong atakihin sa gabi dahil imbis niyan ay bababa, sabi niya, lalo yang tataas, sabi niya sa akin. Ngunit
Hindi ko yung pinakinggan ang pinakinggan kong ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpatuloy akong naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa ating banal na gawain ng 3 beses. Hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa patuloy ko yun na ginagawa. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Hanggang Lord. sa oras Praise so na much, ito, Lord talagang Jesus. tamasang-tamasa ko ang kagalingan na yan. Hallelujah. Kaya Praise ako po'y the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat pagsubok na dumadaan sa aking buhay. Yan po ay aking kalakasan. Amen. Praise the Lord. Patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Anumang mangyari talagang sabi ko sa aking sarili na yung pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon lagi kong tutuparin, lagi kong sinasaisip, sinasapuso. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na laging umaantabay sa akin. Magamat kami po'y hiwalay-hiwalay na pamilya, talagang watak-watak po kami dahil yung aking beloved na asawa po ay nasa ibang bansa kasama ng aking isang anak at ang isa kong anak ay nagkaroon na rin siya po dyan ng pamilya. Talagang nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Aking mga magulang, bagamat ako'y nag-iisa sa aming bahay, talagang nandyan din yung kanilang pangamba dahil baka daw ako'y atakihin ng sakit at wala akong kasama sa bahay, ngunit hindi ako nangangamba hanggat nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking likuran. Kaya ako'y nagpupuri ng papasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na kalakasan na binibigay niya sa akin sa pang-araw-araw. Talagang nandyan na naitatawid ko ang aking buhay. Nagpapatuloy ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maglingkod. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking pinapasukan. Nandyan po na sa ating Wednesday po ako po'y nagsasagasa ng ating banal na gawain. Ngunit katakot-takot na paalaman sa tuwing pagdating ng Miyerkules, nandyan lagi na wala akong idinadahilan kundi dumalo sa ating banal na gawain hanggang sa yung aking beloved ama ay talagang nasanay na rin po sa tuwing Miyerkules. Talagang pag wala ako talagang hindi na siya umiimik hanggang sa pagdating ko na lamang po ng hapon, tatawag na lang siya na bukas maaga ka na lang pumasok, lagi niyang sinasabi. Kaya ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy niyang hinihipo ang puso ng aking beloved na amon na yan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin na bilang mga awit niya. Talagang hindi man karapat-dapat, yan po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody say praise the Lord. Alam niyo po, kilala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Wala tayong maililihim hanggang sa uling sandali ng ating buhay, hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kilala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya huwag po tayo mangangamba, mga minamahal, sapagkat gumagawa ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang tayo makapanbalik, mga minamahal. Sapagkat alam na mahal na Panginoon na magpapagamit ang ating mahal na kapatid sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Kaya hindi pa hintulot, mga minamahal, na tayo po'y mapahamak, mga minamahal. Ang kabutihan noon, mga minamahal, kung nang dilingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, lahat po natatanggap natin sa kanya, maging yung mga panalangin natin, mga minamahal, sa ating mga mahal sa buhay, sa bayong dagat, mga minamahal. Dahil sa ginagawa po natin yung pag-ibig na pinapakita natin, hindi liko ang mahal na Panginoon pa sa sakripisyo natin. Kaya tinutugon po yung ating mga panalangin, ingatan po yung ating mga mahal sa buhay. Mga ganyan po tayo kahalaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi po biro, mga minamahal, yung tinutugon tayo ng panalangin ng ating minamahal na magulang natin,
ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin ng ating minamahal na Panginoon. Masilan po ang Diyos, mga minamahal. Pinakamasilan sa lahat ng bagay. Kung sa atin tayo na nagpakumbaba, mga minamahal, sandali lang po natin kausapin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kagad tumutugon siya dahil sa pinapakita natin na pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya magpatuloy po tayo, malapit na po nating kamtin, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon na kaligtasan buhay na walang hanggan. Ito po yung papatutuo natin sa ating mga kapwa, mga sa ating kababayan, ating mahal sa buhay, sa sasakyan, mga minamahal. Kung mayroon po tayong kaupo, mga minabahaginan po natin, mga minamahal. Bahala ang mahal na Panginoon sapagkat siya din nagsabi, mga minamahal, kung nalulugod ang Diyos sa ating mga lakad, mga minamahal, siya din gagawa ng kapamaran. Siya po ang hihipo, mga minamahal, doon sa ating nababahaginan natin ng ating ng banal na salita ng mahal na Panginoon sa pangunang panalangin po natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Mayroon din po akong patutuo, mga minamahal, na hindi ko, ang tagal na rin po kasi hindi nagpapatutuo po sa pinagtrabahoan ko, mga minamahal. Talaga po, mga minamahal, lahat po ng aking katrabaho, napakarami po nila, mga minamahal. Yung mga katrabaho, walang ginawa kundi awayin ako, siraan ako, maging yung pamilya ko sinisiraan na may mga babae daw ako, may anak na ako sa labas, mga minamahal. Mabigat po na pagsubok yung dumating sa akin, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, sa aking ginagawa, masama ako, mga minamahal. Nagpatuloy ako, mga minamahal, na nagbahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat siya din nagsabi, mga minamahal, kung nalulugod ang Diyos sa ating ginagawa, sa Kanya rin ang ating kalit ay Kanyang titiwasayin. Mga totoo po yan, mga minamahal. Alam niyo po lahat ng mga katrabahong ko noon, mga minamahal. Talaga pong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Na wala po yung kwan nila sa akin, kung magsalita po sila, mga minamahal. Andun po yung paggalang dahil po sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Andun po talaga na, saan mayroon pa akong natrabaho ng mga Bicolano po ito, mga minamahal. Problema niya po, mga minamahal, yung asawa niya, 2 anak niya, iniwanan po siya, mga minamahal. Siyempre, yung hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, ganyan po, magulo ang tahanan, mga minamahal. Talaga pong wala ng balak na umuwi, mga minamahal. Nilayasan po yan, mga minamahal. Umuwi po yan, pupunta ng Bisaya, mga minamahal. Pumunta po sa Cavite, mga doon, dumaan, mga minamahal. Yung pong katrabahong kong yan, mga minamahal, hindi ako pinapatulog, nakaupo doon sa isang heavy equipment, mga minamahal, yung loader, mga minamahal. Busina ng busina yan. Hanggang gabi nagiinuman sila, pinapayuan, yung payo daw nila, puros kabagabagan, sabi niya, mga minamahal. Hanggang umaga po yan. Hanggang sa oras na po ng pagtatrabaho, mga minamahal, lumapit po sa akin, umiiyak. Sir, sabi niya, tulungan mo ako, sabi niya, napakabigat ng problema ko, sabi niya, mga minamahal. Yung aking asawa, aking mga anak, wala na. Nilayasan ako, sabi, hindi ko na makontak, sabi niya, mga minamahal. Huwag kang mabahala, kako. Yung problema mo, kako, sa kanya, tapos na yan, kako. Sumama ka lang sa akin sa linggo, kako, mga minamahal. Tumanggap ka sa mahal na magpabautis mo ka. Lutas na yung problema mo. Mismong asawa mo, kako, ang tatawag sa iyo, kako, sa kanya, mga minamahal. Kapuran lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkakaroon tayo ng kagalakan sapagkat tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Merkulis po yun, may trabaho po, mga minamahal. Nagdadrafting works po ako, nagkakaw ko mga mapa, mga minamahal. Nabanggit ko sa kanya, mayroong gawain ngayon, yung alam may trabaho tayo, kapatid ka ako sa kanya. Kinulit niya ako talaga, mga minamahal. Sabi niya, ngayon din, sabi niya, mayroon palang gawin, Merkulis, iwanan mo muna yung trabaho mo. Sabi niya, dumalo tayo sa banal na gawain para malutas na yung problema ko. Tingnan niyo po, mga minamahal, nagkaroon ng pananampalataya. Kung maganda po yung pinapakita natin, lagi natin silang sinisiran, mga minamahal, lalapit at lalapit sila. Hanapin nila yung salita ng mahal na hinahayag po natin. Napilitan pa ako mag-half day, mga minamahal, nagpaila po ako ng bakasyon. Siya, mga minamahal, hindi na po pumasok talaga, mga minamahal, nag-arakila kami. Yung Merkulis na yun, mga minamahal. Sabi ko nga, linggo ayaw nang pumayag, talagang kinukulit ako, mga minamahal. Kaya pumunta po kami ng Merkulis, mga minamahal. Tuto po ang ating mahal na tumutugon ng panalangin. Tapos na yung problema, ngayon kapunta tayo, dalo tayo ngayon. Sige, ako sa kanya, mag-half day ako. Pumunta po kayo, mga minamahal, sa Santa Cruz po yun, mga minamahal.
Doon po dumalo kami. Pagkatapos noon, ng gawain mga minamahal, basta magpuri ka lang. Pagkatapos ng gawain, tumanggap po siya, mga minamahal, at nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun niyo po mga minamahal. Pag uwi po namin, pagdating sa palengke, mayroon nang tumawag sa kanya mga minamahal, yung asawa niya mga minamahal. Yun niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. Nag-iiyakan po sila mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung oras din yung mga minamahal, pinuntahan niya po sa Cavite mga minamahal. At kinabukasan, 2 araw mga minamahal, habang papunta pa ako doon sa barangay mga minamahal, nasalubong ko sila, mga minamahal, sila mag-asawa, mga minamahal. At yung 2 anak niya, nakita ko nakangiti sila, mga minamahal, masayang-masaya sila. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, tumutugon ng panalangin. Yung pangako mo kako, tinugon ng nilutas yung problema, binalik yung pamilya mo, patuloy kang dumalo kako sa kanya mga minamahal. Ganyan po, wag natin kahiya mga minamahal patutuo na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pananampalataya po. Isa pa pong patutuo ko, yung anak kong si Lia, mga minamahal. Nawalay po sa akin yan. Kinalimutan ako ng aking mahal na asawa. Hindi na ako kinilalang asawa, mga minamahal. Yung bilang ko dahil sa hirap ng buhay, mga minamahal. Ngunit hindi pa ako nalungkot dahil sa unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal pa yun. Lagi ko may nahanap mga minamahal pagdalo. Gusto ko Miyerkules na, gusto ko Biyernes na, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tinawagan lang po ako ng aking mahal na asawa, mga minamahal, nung mamamatay na po si Lia, mga minamahal. Ilang taon na hindi ko po nakasama, hindi ko sila hinahanap-hanap. Mas hinahanap ko yung paglilingkod ko sa mahal na pa yung kapayapang kagalakan, mga minamahal, na regalo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang dito po nag-aalay ako ng pag-ayuno noon, mga minamahal. Ngayon, dumating po yung aking kapatid na babae, mga minamahal. Sabi niya, umiiyak. Sabi niya, kung gusto mo daw makita pang buhay si Lia, sabi niya, umuwi ka sa Nueva Ecija pa kasi yung lugar ng Mexico. Umuwi ka daw, sabi niya. Mamatay na si Lia. Kung gusto mo pang makita ang buhay, sabi niya, mamatay na siya, pumunta ka. Alam niyo po ang sinabi ko sa kanya, anong magagawa ko, kako? Kung pupunta ako doon, kako. Kung patuloy ako mag-aayuno, aabutin siya ng mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon, pagagalingin siya ng mahal na Panginoon. Yun po yung naging bukang bibig ko, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ko sa mahal na Panginoon, pakansel ako sa ating beloved ordained preacher. Sinabi ko po yun, pagsabi ng kapatid ko dito, pinayagan niya po ako mga minamahal, pumunta po ako doon, sabi niya, patuloy ko lang mag-ayuno. Nag-ayuno po ako, pagdating ko po doon, mga minamahal, yung anak ko talaga wala na, nakaimlay na, mamamatay na, mga minamahal. Dinala na sa mga doktor, mga minamahal, sa mga albularyo, wala na, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumalangin, nagpuri po kami. Dumalo po kami ng overnight yun, mga minamahal, kasi Biyernes po yung alay ko ng pag-ayuno hanggang Linggo po, kasi gawi ko po na noon, kapuran lang sa mahal na Panginoon, basta tuloy sa nag-aalay po ako ng absolute fasting ng 3 days, mga minamahal. Unang pag-ibig ko lagi, pagdating ng buwan ng Holy Supper, mga minamahal. Pag pinunta ko po, mga minamahal, doon sa kabanatuan, mga minamahal. At doon po, pagkatapos ng gawain, mga minamahal, pinanalangin ng mga prayer warrior po doon. Walang pagbabago, mga minamahal. Inuwi ko yung aking anak, mga minamahal. Tapos noon, mga minamahal, nagpuri na nalangin, mga minamahal. Andun pa rin nakahimlay yung aking anak, mga minamahal. Dahil nga po sa unang pag-ibig natin, ang sabi ko, mga minamahal, sa aking asawa, mga minamahal, ang sabi ko, uuwi ako sa San Carlos, kako. Holy Supper, kailangan andun ako, kako, makipag-Holy Supper ako. Iiwanan ko yung anak natin na ganyan, kako. Pagkatapos ng gawain ng linggo, pagagalingin ng mahal na Panginoon yan, kako. Mga minamahal, kapurihan lang sa mahal na Panginoon, yun po ang ginawa ko. Umuwi po ako, mga minamahal, kinabukasan, Sabado, patuloy po ako nag-ayuno, nagsusumamo sa mahal na Panginoon, mga napupuri sa bahay, mga minamahal, kinabukasan ng linggo, mga minamahal, dumalo po ako para makapag-take ng Holy Supper, mga minamahal. Andun po, habang nakaload po ako dyan, damang-dama ko ang banal na presensya, bumubulong ang mahal na Panginoon. Sabi niya, ang anak mo, pinagaling ko na. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, pag uwi ko doon sa bahay, may message po na nanggaling doon, mga minamahal. Yung anak mo daw, sabi noon dito sa message, para lang daw nagdahilan, pinagaling ng mahal na Panginoon yung aking anak, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, buhay ang Diyos, mga natumutugon ng panalangin, huwag tayo mag-aalinlangan. Ibahagi natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin mabuhay, mamatay kay Kristo, yung mga inhayuan natin ng mga baguhan, mga minamahal.
Kung napatanggap po natin yan, mga minamahal, nagpabautismo siya sa pangalan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, kunin man ng mahal na Panginoon, hindi man binuhay ng mahal na Panginoon niya, ang kalagan yung ginawa niya na pananampalataya na siya'y dumalo, nagpabautismo, mga minamahal, tumanggap nagpabautismo, mga namamatay man yan, mga minamahal. Laksa-laksang anghel ang nagagalakan, mga minamahal. Sigurado, mga minamahal, yung taong yan, nasa langit po yan, totoo po yan, mga minamahal. Mararamdaman natin sa ating sarili. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, na huwag tayo manghinawa, huwag tayo mag-alinlangan, pagalingin man o hindi na mahal na pagmasanay sa gawa niyong 4 na reglamento ng kaligtasan. Kinuha siya ng mahal na langit ang pupuntahin. Bakit po, mga minamahal? Dapat, kasi po, mga minaganito po, yung dalawang masamang tao sa tabi ng mahal na Panginoon, ano po yung nasambit lang nung isa, mga minamahal? Alalahanin mo ako kung saan ka paroroon, mahal na Panginoon, sa Panginoon. Yun lang po yung nasambit niya, mga minamahal. Ang sabi na mahal ngayon din, dadalhin kita sa paraiso. Tignan niyo po, mga minamahal. Yun lang ang sinalita, mga minamahal, ng isang masama na nakatabi ng mahal na Panginoon. Yun lang sinambit niya, mga minamahal. Napatawad siya. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ngayon din kakasamain kita, dadalhin kita sa paraiso. Kaya napakalaga po yung natin, yung mga pagsisir po natin, mga kala nyo ba walang halaga yun? Kalawan, napahiya tayo, hindi po, mga minamahal, laksang-laksang anghel nagagalakan sa langit maging, lalo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister ni Bakuyag po. Sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Luging Lord. paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa lahat. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa buong Almeida family at sa lahat ng beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Una ko pong pasasalamatan kung paano po ako nakakilala sa gawain ito po, mga minamahal. Alam niyo po, dati po, mga minamahal, isa rin po akong mahirap akayin po sa ganitong gawain. Napakatigas ng aking puso po, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Alam niyo po, nung una po, mga minamahal, talagang nandyan na nag-alinlangan pa po ako, mga minamahal. Subalit, nung wala na po talaga akong magawa po, mga minamahal, dahil dati po, mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Andiyan na ginawa ko na po lahat ng mga kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako, mga minamahal, hanggang sa isang araw na naalala ko po, mga minamahal, ang isang kapatiran po, mga minamahal, na nagbahagi po ng ang mga kabutihan ng mahal na Panginoon dito po, mga minamahal, na tunay po, mga minamahal, na nung ako po'y sumama po, mga minamahal, at pinaunlakan po ang kanyang panyaya po, mga minamahal, talagang sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain, doon po ako sumama po, mga minamahal. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po tunay nga yung mga patutuo niya po sa akin na talagang ako po mismo talagang nakarinig ng mga sarit-saring mga himala ng mahal na Panginoon na hindi ko pa po narinig buong buhay ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus dahil po sa mga pag-aawitan pa lamang po, mga minamahal, tagos hanggang sa buto po, mga minamahal, na talagang ramdam ko po, mga minamahal, ang mga papuring awit na inaawit dito po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, habang ansan po na
sa pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal na katulad ng ganito po. Talagang grabe pong namamangha po ako sa mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal dahil po isipin niyo po mga minamahal, noon ko lang po talagang napakinggan yung mga ang cancer po mga minamahal ay tinanggihan na po ng hospital po mga minamahal. Nung dinala po nila dito po sa banal na gawain, ito po mga minamahal, nung sila po'y tumanggap ng bautismo sa tubig at nagpatuloy silang dumalo, sila po'y pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa aking pakikinig po, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, nandyan po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang Diyos at sarili kong tagapagligtas po mga minamahal, at tumanggap na rin po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po ng 3 beses isang linggo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, wala pa pong 1 buwan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman po ng aking beloved kong anak po mga minamahal na punong-puno ng kanyang ang galis sa kanyang buong katawan, tunay na ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan din po mga minamahal, noon din po mga minamahal, gustong-gusto ko rin magbago, baguhin ang aking sarili, ngunit hindi ko po ito mabago po. Subalit po mga minamahal, simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung mga pag-uugali ko po mga minamahal noon po mga minamahal na talagang nansan hindi talaga ako nagpapasakop, talagang napakasama yung pag-uugali ko rin po mga minamahal. Nandiyan din yung pagmumura na hindi ko rin po maalis-alis po ito mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mula nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gayon din po mga minamahal, hindi ko rin po makalimutan sa buhay ko po mga minamahal nung ako po 2004 po mga minamahal, nung ako ay nakunan po mga minamahal, at ako po ay nag-bleeding po mga minamahal ng halos 1 linggo po ito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon niyon po mga minamahal, talagang grabe na po yung panghihina ko po mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Nandito po ako sa inyong harapan. Nagpapatotoo po sa inyo dahil totoo at buhay ang ating Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, alam niyo po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Sa akin, sa pananampalataya at pagtitiwala po, pagdalo po sa banal na gawain, pagpupuri po mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, sa pangun at panalangin po ng ating mahal na Pastor Powell de Estrada Almeda. Tunay nga po, hallelujah, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi na po ako napunta sa ospital, hindi na po ako naraspa, kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung taon na rin po yun mga minamahal, di po ako nagkakamali po mga minamahal. July din po yun mga minamahal. Pagkatapos ng birthday ko po mga minamahal, dyan din po ako sinubok na naman po ang aking pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, natrangkaso ako noon mga minamahal. At sabay po mga minamahal na inubo po ako mga minamahal. Halos 1 buwan po mga minamahal. At butot balat na po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga mga minamahal na nagkulay gansa na yung aking katawan po, yung dilaw na po ang aking katawan po mga minamahal. Ansa na rin po mga minamahal, hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Alam niyo po mga minamahal, hindi na ako humihiga po mga minamahal dahil kapag ako humiga po mga minamahal, para na po akong nalulunod po mga minamahal. Kaya nakatutok na rin po yung electric fan po sa akin po mga minamahal. Alam niyo po, bata pa po noon ang aking mga anak,
Ang aking pangatlong anak na sister Rona po, grade 3 lamang po siya noon. Alam niyo po mami na mahal, sinabi ko na po sa aking anak, hindi ko na kaya, sabi ko, mamamatay na yata ako, sabi ko po mami na mahal. Alam niyo po, sabi ng aking anak, dahil grade 3 pa lang po siya noon, umiiyak po siya. Sabi niya sa akin, hindi mama, sabi niya, hindi ka mamamatay, aawitan kita, sabi niya po, mga minamahal. Ganun. Ganun yung pagkasabi niya po sa akin, at alam niyo po mga minamahal. Bagamat hirap na po ako noon sa panahon na iyon po mga minamahal. Talagang nandiyan na nahabag po ako sa aking anak. Ngunit talagang sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, kung kukunin mo ako, sabi ko, wala akong magagawa dahil hiram ko lang ang buhay ko sa inyo. Ngunit nakita ko po yung mga anak ko, maliliit pa po sila. At saan po mga minamahal na sabi ko po, mahal na Panginoon, kayo na pong bahala sa akin. Sabi ko po, alam niyo po, isang kapatiran po mga minamahal na dumalaw po sa amin. Sabi niya sa akin, kapatid, sabi niya, magpatingin ka na sa doktor dahil iba na yung tingin ko sa iyo, sabi niya po mga minamahal. Ngunit, nilalaban ko po yung pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, kapag pag dinala ako sa hospital, sabi ko, alam ko, i-confine lang nila ako dahil maging sa aking pakiramdam po talaga, halos hindi ko na po talaga kaya dahil hinanghina na rin po ang aking physical na pangangatawan noon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po sa kapatid natin, kung mahal niyo ako, dalhan niyo ako ng manggagawa sa bahay at ililihan sila ako. Ako'y lalakas, sabi ko po mga minamahal. At gano'n na nga pong nangyari po mga minamahal. Nagdala po sila ng manggagawa po sa aming bahay po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na ako pinilihan po nila po mga minamahal. Talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, yung aking kahinaan po mga minamahal na nanghihina na po ako, unti-unti po akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal dahil po Martes po yun mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na yung gabi na yun po mga minamahal, pero ako narinig na tinig po mga minamahal sa aming bubong. At alam ko po mga minamahal na ako lang po yung gising po mga minamahal. Tulog na po yung mga kasama ko. May nagsalita po sa akin na anak, sabi niya, bumangon ka dyan at magpakalakas ka. Sabi niya po sa akin po mga minamahal na sabi mo, gusto mong rapture, sabi niya po mga minamahal, dahil talagang gusto ko talagang kung kalooban ng malapay na unsos talaga, gusto ko talagang dadaan po talaga ng yung mararapture ka po mga minamahal pagdating ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ka. Ganun po yung narinig ko po mga minamahal. At alam yung mga minamahal, bigla pa akong para po ako mga minamahal na binuhusan ng tubig po mga minamahal dahil hindi na po ako umiiyak kasi wala na po akong luha na mailuha po mga minamahal dahil tuyong-tuyo na po yung aking katawan. Alam niyo po, ang pinapawis ko na po ay malagkit na po mga minamahal na sabi ng ating kapatid na ito. Ang tingin ko na sa iyo talaga ng kamatayan na, sabi po mga minamahal. Ngunit yung panahon na yun po mga minamahal, doon na ako pinalakas na mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal,
Ako po'y nakadalo po, unti-unti binabalik yung lakas ko po. Ako po'y nakadalo ng Miyerkules po, mga minamahal. Alam niyo po, nung nakadalo po ako ng Miyerkules po, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, na dito po sa gawain po, mga minamahal, no? Aawit po, mga minamahal, yung mga finest choir po, mga minamahal. Alam niyo po, sabay na nadama ko po yung presensya ng manapay nila. Sabay ko, nagsisi po ako kung ano mga pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, naisip sa akin na nang mahal na Panginoon na mag-alay ako ng pag-ayuno po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Nung sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, ngayong araw na ito, sabi ko po, pagalingin niyo ako at babalik ako dito. Mag-aali ako ng pag-aayuno. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nung pagkatapos po ng banal na gawain po, mga minamahal, ako po ay nagpalayas po dito sa harap po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nagpapagaling po, mga minamahal, dahil pagkatapos po ng banal na gawain po, mga minamahal, parang ako nagdahilan lang po, mga minamahal, at umuwi po akong malakas na malakas po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved husband noon, hindi pa po siya nakakakilala noon. Ngayon po, mga minamahal, nagulat po siya, mga minamahal, dahil pag uwi ko ng bahay, malakas na po ako talagang, ansan po, mga minamahal, na wala na po akong nararamdaman. Kaya maari po, mga minamahal, yung pagkakataon na yun din po, mga minamahal, ay pinakita ng mahal na Panginoon sa aking beloved husband. Ang himala po dito po sa banal na gawain ito po, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Jesus nung ito lang din po, mga minamahal, na mga nakaraang buwan din po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung ako po, mga minamahal, ay nagkaroon ng pilay po, mga minamahal. Ngunit yung pilay na yan po, mga minamahal, talagang nagrabe po ito, mga minamahal. Alam niyo po, itong kaliwang kamay ko po, mga minamahal, ay hansan po, mga minamahal, na halos hindi ko po ito may galaw po, mga minamahal. Hindi ko po maitaas po, mga minamahal. Tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, bagamat pinahilot ko po ito, mga minamahal, dalawa pa yung naghilot po, mga minamahal. Ngunit hansan din po, mga minamahal, na talagang halos hindi ko pa rin po talaga maitaas po, mga minamahal. Alam niyo po, yung aking beloved na manugang po, mga minamahal, nagdala po ng manggagawa po, mga elders po sa aming bahay po, mga minamahal. Hallelujah. Pero bago po sila pumunta sa bahay po, mga minamahal, dahil linggo yun, hindi po ako nakadalo. Ansan po yun, nagsisi na po ako, nagsisi po, mga minamahal. Ipaisip niyo sa akin kung anong pagkukulang ko po. Sabi ko po, talagang tunay nga po, mga minamahal, nung ako po ay pinanalangin po, mga minamahal, nailihans po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, yung kamay ko po, mga minamahal, na hindi ko po maitaas po, mga minamahal. Ito po ay naitaas ko po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus, dahil minsan po yung mga paalala ng mahal na Panginoong Jesus. Ako na naman po ay nag-alay ng ayuno po dito po, mga minamahal. Talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sa pag-aalay ko po ng pag-ayuno po dito po, mga minamahal, tunay nga po na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor po, Wilder Estrada Almeda. Talagang talagang ako po ay talagang talagang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na sa kahabagan din po, mga minamahal, ako po ay nagagamit di man karapat dapat
Sa kanyang banal na ubasan, ako pinagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Ispulam. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag. Kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po muna tumayo mga minamahal. Tayo po muna umawit, ating pong ipagpag, yung ating pong may inaantok na diwa. Amen. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have our victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus
is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside. Bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, hallelujah. At ating pong sikapin po mga minamahal. Amen. At tayo po ay talagang magising mga minamahal. Amen. Minsan nakakailip tayo, subalit mga minawag natin tuluyang itulog mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan sumigaw tayo ng malakas mga minamahal. Isigaw natin ang hallelujah, praise the Lord upang tumakas, lumayas ang masamang espiritu mga minamahal. Yung mga naglalambitin sa ating mga mata, mga minamahal. Amen. Na tayo pinapatulog ng kaaway mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patituo. At narito po ating pong beloved brother Jan Aquino. At sundan po ng ating pong beloved sister Martha Tamundong. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Bago lang tayo pinapunta sa puri, pagkalati pagdatakila, ay sa ating pinakamalapang Jesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapang Jesus President, sa ating kagalang-galang Balista Pastor Willis Albedan President, maging sa ating Assistant Pastor Dina Comon Albedan President, sa kanilang mga inuong turo at aral maminumhal, na kailanman na hindi natin malilimutan President, at maging nagpapabot tayo maminumhal ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida Children, maging sa lahat ng ating mga kapiling, mga kasama mga beloved elders, ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved Ordin Preacher Gabubuñer at katuwang kanyang malanang ni Beloved Sister Divine Year, sa kanilang mga kasama mga beloved workers, at sa lahat po natin mga kapatiran natin mga baguhan, at sa lahat po naabot ang nakakarinig natin ito sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat ng nanonood po ng live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi magbansa, especially sa mga baguhan, magandang oras po dyan sa inyo, appreciate. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamahal. Appreciate. Praise the Lord. Ako po'y nabigyan muli na pagkakataon na minamahal na mapasalamatan ang ating pinakamalapay appreciate. Pasalamatan ko lang ating pinakamalapay Jesus ng mga nakaraang mailang mga siguro after 3 years or 4 years, appreciate. Aking panganay po na anak, appreciate. Ay nagkaroon po siya ng isang grabing sakit, sakit sa dugo, maminamahal yung leukemia, stage 4, maminamahal, appreciate. Nagkaroon po siya ng mga kulay itim na pitya sa buong katawan niya, maminamahal at pabilog, appreciate. Talagang tinakbo po namin siya sa, madali sabi, maminamahal, dahil nakukulangan na siya ng dugo, maminamahal, dahil parang madumi yung kanyang dugo, appreciate. At grabe nagtatalo po yung kanyang dugo sa puti sa pula, maminamahal. Tinakbo siya, madali sabi, tinakbo po namin siya sa kuwan para masalinan ng dugo, maminamahal, sa dago po ng Villaflor, appreciate. Talagang akala po namin talagang mawawalan na po yung aming panganay, appreciate, yung aking mahal na anak na lalaki. Alam niyo po, maminamahal, talagang grabing himala sa ating pinakamalapang Jesus, appreciate.
sabi ko, mag-one accord prayer tayo. Sabi ko sa aking beloved wife, talagang, alam niyo, maminamahal, pag nag-one accord, maminamahal, at sinabayan ng pag-aayuno, appreciate, talaga nandun, maminamahal ang kapangyarihan ng pinawal pa Jesus. Amen. Talagang, Praise the Lord. alam niyo, maminamahal, yung after ng aming pag-one accord, tapos nag-ayuno po kami ng 5 days ng aming beloved wife, appreciate. Dahil, unang-una, maminamahal, yung gastusin, maminamahal, talagang hindi po namin kaya, maminamahal, dahil bumabot po kami maminamahal ng 48,000, appreciate. Alam niyo mo, minamahal, talagang wala po ako nung time na yun. Wala. Alam niyo mo, minamahal, nandito lang ako sa pastoral na minamahal. Maasa lang ako sa kapangyarihan ng ating pinakamahal po sa mga biyaya at habag ng ating mga Panginoon, appreciate. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, maminamahal, manalangin ka sa ating pinakamahal po Jesus. Siguro, paalala yan dahil dati kang manggagawa, tumalikod ka sa ating pinakamalapay, appreciate. Alam niyo, maminamahal, talagang grabing pagsisisi niya at pagsisisi namin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, grabing habag ng ating pinakamalapay. Gaano man kalaki ang kasalanan na nagagawa natin sa ating pinakamalapay, Jesus, mas malaki ang pag-ibig ng ating pinakamalapay, appreciate. Madalit sabi, maminamahal, yung aking mahal na noon, maminamahal na mamamatay na, appreciate. Dinugtungan ng ating pinakamalapay sa kanyang buhay. Pero sa mga oras na maminamahal, talagang pinagpala yung aking mahal na maminamahal. Sa dako po ng may kawayan, maminamahal. Nakakadalo po sila ng aking biyanan, maminamahal. Dahil yung aking beloved wife, appreciate, dahil nagtatrabaho sa dako po ng Makati, maminamahal, bilang isang lady guard, maminamahal, appreciate. Sabi ko, alam mo, sabi ko, malaki ang pera, maminamahal. Sabi ko, madaling hanapin ang pera, maminamahal. Pero ang kapangyarihan at pag-ibig ng ating pinakamahal pa Jesus, appreciate, mahirap hanapin, maminamahal. Sabi ko sa kanya, nagiging makasalimbutan ka na. Tapos sinasabi ko sa kanya, dahil dati-rati maminamahal, yung hindi niya nagagawa noon, nagagawa niya na ngayon, appreciate, yung party-party ng mga makasalibutan. Tapos nakikipag yung video-okihan, appreciate. Sabi ko sa kanya, grabe ng karumal-dumal ang ginagawa mo sa banal na harapan ng ating malapay Jesus. Hintayin mo ang paalala ng ating malapay Jesus. Sabi ko sa kanya, alam niyo, maminamahal, yun yung naging paalala namin, maminamahal, appreciate. Simula nun, maminamahal, nung nagkaroon ng paalala ganun, appreciate. Dahil meron po siya naging kaibigan na isang lady guard din po, maminamahal. Parang na-audyukan siya, appreciate. Dahil medyo may kakayanan, may pera yung kanyang kaibigan na babae. Talagang sabi ko sa kanya, lumayo-layo ka dyan dahil ilalayo ka niya sa paglilingkod sa ating pinakamalapay Jesus. Appreciate. Alam niyo, maminamahal, talagang ang Diyos natin ay buhay. Maminamahal. Talagang yung aking malasawa, talagang doon, maminamahal. Tuwing day off niya, maminamahal, appreciate. Pag nagkaroon siya ng day off, appreciate. Sabi ko sa kanya, huwag mong lubayan na ikay dumalo. Sabi ko sa kanya, dahil nandoon ang habag at kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Alam niyo, maminamahal yung bata, maminamahal na may sakit, maminamahal. Talagang akala namin talagang mamamatay na. Dinugtungan ng buhay ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Nandoon, pinagaling siya ng ating pinakamalapay Jesus hanggang sa mga oras to, maminamahal. Hindi na po siya nagkakasakit about sa leukemia dahil alam niyo po saan niya nakuha yun, maminamahal, appreciate. Sa paglalaro po ng online game, talagang pinagpupuyatan niya yun, maminamahal, lalo na yung paglalaro ng yung hindi po yung ML, yung isa yung barilan yung pinilalaro niya, maminamahal. Call of Duty, appreciate. Talagang sabi ko sa kanya, wala kang mapapala dyan, anak, sabi ko sa kanya. Kahit na sabi ko sa kanya, ikaw na yung pinakamagaling na bumaril dyan. Sabi ko, wala kang mapapala dyan. Sabi ko, lubayan mo yan dahil diyan ka nagkakasakit. Sabi ko, nilayo namin sa kanya yung cellphone. Appreciate. Madalit sabi, maminamahal, ipinukus po namin siya sa aking biyanan dahil yung aking biyanan talagang takot siya doon. Maminamahal, namamalo po siya. Appreciate. Pero salamat sa ating pinakamalapay pa Jesus. May mga guardian na mga ganyan. Maminamahal upang mailayo siya. Maminamahal sa masamang gawain. Appreciate. Doon siya nakakadalo na sa mga oras to. Salamat sa ating pinakamalapay pa Jesus. Yun ang hiniling po namin, maminamahal, na kung kalooban niya na kunin na siya sa amin. Appreciate. Wala na po kami magagawa dahil kalooban ng ating malapay Jesus. Appreciate. Ngunit may habag ang ating pinakamalapay pa Jesus. Dinugtungan pa ang kanyang buhay. Salamat sa ating pinakamalapay pa Jesus. Appreciate. At sila'y nakakadalo, maminamahal, na
ng 3 times sa isang linggo. Praise God. Salamat sa Panginoon. Praise God. Napupuri ng papasalamat din po, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung yung aking mahal na yan, praise God, nung siya bago ipanganak, maminamahal, talagang akala po namin ay malalaglag yan, maminamahal, yung aking panganay. Dahil sabi ko, dahil na alam niyo naman po, pag nasa pastoral house, may mga event talagang natapat kasi na may event, praise God. At 6 months siya nung maminamahal pagbubuntis ng aking asawa, maminamahal. Talagang may time na dinugo po yung aking beloved wife. Talagang grabing dugo, maminamahal. Tapos hindi po pumipintig yung puso ng bata, maminamahal. Talagang sabi ko, nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon kasi nasa pastoral house naman po kami, praise God. Alam niyo, maminamahal talagang grabe, maminamahal. Sinumamo ko yan sa ating pinakamahal na Panginoon, praise God. Alam niyo, maminamahal, after 1 week na talagang walang pintig yung kanyang heartbeat, praise God. Pagkatapos ng panalangin ko, maminamahal, na sabi ko, hiniling ko sa ating malapayang Jesus, at sinabayan ko rin ng pag-aayon, maminamahal. Nagalay po ako ng 3 days fasting, praise God. Alam niyo, maminamahal yung bata na yan, maminamahal na wala ng heartbeat, maminamahal. After ng 1 week, bumalik po yung heartbeat na yan, praise God. At naisilang po siya ng maulahati, maminamahal na walang kahirap-hirap, praise God. At alam niyo, yung grabing himala pa ng ating pinakamamlapayang Jesus. Sa private po siya pinanganak, maminamahal, pero baliktad, maminamahal. Yung private po ang nagbayad po sa amin dahil sa PhilHealth. Salamat sa ating pinakamamalapayin, praise God. Talagang sabi ko, grabe mag-provide ng ating pinakamamalapayin, Jesus. Yung bis na ikaw ang gagastos, maminamahal, baliktad, maminamahal, ikaw pang bibigyan ng pagpapala ng ating pinakamamalapayin, praise God. At lahat ng purihang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayin lang, praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa kanyang pinagpala at buhay na po totoo. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nariyan lagi ang paalala na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa tuwing ang kanyang mga anak. Amen. Tayong kanyang mga anak ay nakakalimot. Amen. Lumilihis na ng landas. Amen. Dahil sa paalala ng ating dakilang Diyos, tayo muli mga minamahal. Amen. Ay ibinabalik ng ating dakilang Diyos sa tamang landas. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig, mga pinagpalat buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Martha Tamundong. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapabot paggalang po sa ating pong mga magulang sa Panginoon, na lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, at maging din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida at sa kanilang buong pamilya Almeida Children's. Ganon din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa at sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at muli po akong pinagpala na mahal na Panginoon upang maihayag ko po ang kabutihan ng Diyos na ginawa po sa aking buhay. Dahil noon po mga minamahal, dati-rati ako po na maraming bisyo, mga minamahal, na siyang nagpahirap po sa akin. Nagkaroon po ako ng utang na bagamat aking mahal na asawa ay siya po ay nakarating po ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon. Lahat po ng kanyang padala po ay naubos po mga minamahal, at hindi pa ako nakontento mga minamahal. Yung kanyang titulo ng lupa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako katalamak sa bisyo noon mga minamahal. At palagi po akong wala sa aming tahanan, na sa sugalan po ako lagi, kawawa po yung aking mga anak.
Dahil po mga minamahal, imbis na ako pong magsabi na sila'y pumasok ng school, alam niyo po mga minamahal, inuupahan ko pa po sila para hindi po sila pumasok ng school at hindi po ako magambala sa aking mga bisyo. Mga minamahal, ganun po ako noon at grabe po mga minamahal na talagang napakaraming utang ko sa mga 5-6 mga minamahal, sa mga tao mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus mga minamahal dahil po na-share po sa akin ang gawaing ito mga minamahal ng pamangkin po ng aking malasawa. Sabi niya, tita, parang napakalaking problema mo, sabi niya po sa akin mga minamahal dahil sila po'y nasave po sa dako po ng Baguio mga minamahal at sabi po nila kayo'y sumama po sa amin tita, sabi sa gawain na malapay noon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi po dahil ang Diyos sa gawain yan, sabi niya lumulutas ng mga problema, sabi po sa akin mga minamahal. At sa kahabagan na malapay Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng atin pong mga magulang sa Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po'y sumama sa Kanya, mga minamahal, sa gawaing ito, at tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Totoo mga minamahal, dito po sa gawaing ito ay lumulutas ng mga problema, mga minamahal, dahil po sa kahabagan na malapay Jesus. So dalangin po ng ating mahal na pastor, mga minamahal, Wildestrada Almeida, lahat ng aking pong mga nabanggit na mga problema at pagkakautang, mga minamahal, ito po ay nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at akin din pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa ginawang kabutihan po sa aking mga anak, mga minamahal, na akin pong nasaksihan ang kapangyarihan na mahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal. Dahil aking anak, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay nasugat po, mga minamahal, sa kanyang daliri. Talaga po na araw po yan nangyari, mga minamahal, subalit hindi po yan dinugo, mga minamahal, dahil wala po kami sa aming bahay. Nasa gawain po ako, mga minamahal, at maging din po ang aking mga anak na sila po'y Pioneer Choir, kasama ko po sila, mga minamahal. At alam niyo po, talaga po na siya po, mga minamahal, aking anak na yan, hindi po dinugo, mga minamahal, ang kanyang daliri, bagamat siya po ay nasugat, mga minamahal. Subalit, dumating po, mga minamahal, ng gabi na po sa aking pong pagtulog, mga minamahal. Hallelujah. Natulog na po kami, mga minamahal, at nagising po ako. Nakita ko po, mga minamahal, sa simento, mga minamahal, na napakaraming dugo doon, mga minamahal. At pagkakita ko po, mga minamahal, dahil ako po'y natakot, mga minamahal, kung saan galing po yung dugong yun. Nakita ko pa po, mga minamahal, yung maraming dugo na nandun po sa pumatak din po sa isang sakong bigas, mga minamahal. Sabi ko, ano ba yan? Talaga, mga minamahal, na takot po ako. At pagkakita ko sa aking mga anak, mga minamahal, nakita ko po yung aking anak na nakabalot po, mga minamahal, yung isang duster ko, mga minamahal, sa kanyang daliri, mga minamahal. At isang palda ko, isang t-shirt na puno ng dugo, maging yung kumot, mga minamahal, ay puno po ng dugo. Kaya alam niyo po, mga minamahal, nung tinanggal ko po yung nakabalot sa kanyang daliri, mga minamahal, pahalos kasing ganito po sa where na talagang dumadaloy pa po sa kanyang daliri, mga minamahal. At nakita ko yung aking anak. Sabi ko, anak, anong nararamdaman mo?
Wala po siyang imig, mga minamahal. Subalit nung gabing yun, talagang takot na takot po ko. At hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital, mga minamahal. Kundi ako po'y lumuhod. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi ng tawad sa lahat ng aking mga pagkukulang, mga minamahal. At alam niyo po, naisipan ko po na ako'y magpuri na aking din pong gawin yung aking pong nakikita na pinapatutuo ng ating mga kapatiran po, mga minamahal. Sa aking pong pag-aawit, mga ilang awitin, mga minamahal, naisipan ko pong ilihan. Subalit sabi ko, bahal na Panginoon, ikaw magpagaling sa aking anak dahil wala akong kapangyarihan. Subalit sa kahabagan naman na Jesus, sa pagkalatang panalangin, mga minamahal ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, talaga po mga minamahal, sa pagkatapos ko pong nailihan sa mga minamahal, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Totoo, mga minamahal, ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po'y nagpapagaling ng kahit anong karamdaman, mga minamahal. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong sariwain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa akin din po na ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po, mga minamahal, na talaga sa aking panganganak, mga minamahal. Alam niyo po, pagkalabas po ng aking baby, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay patuloy akong nag-bleeding, mga minamahal, na talaga po na hindi po tumitigil po yung aking pag-bleeding, na siyang sanhi po na ako po ay naubusan ng dugo, mga minamahal. Hindi na po ako makahinga, hindi na po ako, mga minamahal. Talagang nagdilim na rin po aking paningin, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, buhayin mo pa ako dahil maraming anak na pinagkaloob sa akin. Sabi ko, mga minamahal, subalit, totoo ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, dahil po, ako po, mga minamahal, ay nalagutan na po ng hininga dahil talagang kakaunti na po, 40 aking dugo. Subalit, sabi ko sa mahal na Panginoon, sa isip lamang po, mga minamahal, paghimalaan mo ko, kabagan mo ko, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, mga minamahal, bagamat ako'y nawalan ng buhay, alas 9 ng gabi, mga minamahal, at humingi po aking mga anak, pumunta po sila dito at humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, mga minamahal. Pagdating ng umaga, alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa pangkahalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ako po, mga minamahal, andirito sa inyong harapan na aking pinapasalamatan lahat ng kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Maraming salamat po, mahal na Jesus, na bagamat ako hindi po karapat-dapat, mga minamahal, ako po'y muling binalik bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Jesus.
Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Martha Tamundo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At habang naghanda po mga minamahal, ating po mga pinagpalang mga awit, ating pong awitan ating pinakamamahal na Jesus. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. As for me,
Praise the Lord. Praise the Lord.
Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamapala Panginoon. God bless po sa ating kapilado ko. Youth and Singles Choir sa papuri awitin na yagdalay para lamang sa ating pinakamapala Panginoon. Nakilang mga minamahal ang ating pinakamapala Panginoon sa lahat ng bagay mga minamahal na ginawa sa ating buhay. Hindi kailanman matatawaran ang dakilang pag-ibig at kamanghamangang gawa ng ating mahal na Panginoon. Ngunit sa oras ng mga minamahal na tayo po mga minamahal ay patuloy na nagpapasalamat, nagluluwalhati sa ating mahal na Panginoon at hindi nakakalimutan ang mga bagay na itong mga minamahal. Yan po mga minamahal ang lubos na ikinatutuwa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na ang kanyang mga anak mga minamahal kailanman ay hindi nakalimot mga minamahal upang luwalhatiin at pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Amen? Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Amen. At maminor, banggitin po muna natin isa-isa mga minamahal yung mga nakahanay po mga minamahal na pasalamat sa ating mahal na Panginoon upang sila po mga minamahal ay makapaghanda mo minamahal at tayo po ay tuloy-tuloy po mga minamahal. Ating pong beloved Brother Peddy Castillo, beloved Sister Presi Benitez, beloved Brother Armand Rondelios, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Avelina Rosario at ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Sila po mga minamahal ang mga natitirang nakahanay po rito mga minamahal. Ating pong beloved Brother Peddy Castillo, beloved Sister Presi Benitez, beloved Brother Armand Rondelios, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Avelina Rosario at ating pong beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Palapakan natin minsan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat lamang maminamahal na ating pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, imagine maminamahal ay kailan lamang po maminamahal yung nakaraan maminamahal na overnight. Tapos po ang linggo, Miyerkules ngayon maminamahal ay Friday overnight prayer. Ganun na lamang maminamahal kabilis ang takbo ng paraw mga minamahal at sa kabutihan at abag ng mahal na Panginoon, tayo ay talagang pinangingatan ng ating mahal na Panginoon. Patuloy na kinakabagan, tinutugunan ng mahal na Panginoon sa ating mga dalangin po mga minamahal kung bakit tayo narito ngayon mga minamahal. Amen? Upang ating pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Dahil kung hindi tayo pinangingatan, ginabayan ng ating mahal na Panginoon mga minamahal sa mga nagdaang araw mga minamahal, ay talagang hindi po tayo maminamahal. Narito ngayon maminamahal, wala tayong talagang taglay maminamahal na kalakasan na galing sa ating pinakamamahal Pinoon. Subalit, totoo nga maminamahal, buhay at totoo ang ating Diyos sa pinaguro ka maminamahal. Kailanman maminamahal, hindi tayo pinababayang bagamat tayo ay dumaranas maminamahal at dumaraan maminamahal sa mga kanya-kanyang pagsubok, maminamahal, mga pangailang maminamahal. Ang ating Diyos maminamahal sa oras na ating pong tawagan maminamahal, doon natin talagang nakikilala at nararamdaman ang presensya ng ating pinakamahal Panginoon. Hindi tayo kailanman iiwan at babayaan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat maminamahal na handang muling makapanginig na salita ng mahal na Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord!
Amen. At tayo po minamahal, at tuloy-tuloy na po minamahal, at na pong ibinibigay ang buong pataw sa ating po brother Paddy Castillo, at po pakinggan ko paano po siya pinagpala ating malapay noon at maghanda ating pong beloved sister Percy Benitez. Amen. Amen po, praise the Lord. I give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. I give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Silde Estrada Almeida and beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako pa ay nagpapabot po na madaling araw na po mga minamahal. Papasalamat po sa pinakamamahal na Panginoong Sus sa lahat ng mabut katakilan niya sa akin na mga kamanghamang niya, mga pagpapala, mga ginawa niya sa akin na ako ay dati ay nung di pa ko nakakilala po sa namalapay nun sa gawain po nito na dati marami pa akong mga vision na laging nagkakasala ng mga di kaya mga kasalibutan na gawain na po dati ang bisyo ko naman ako pa dati umiinom po ng alak tapos po mawakan po ng makasalibutan na kanta pasalamat ako dahil nga po ay nakakilala ko sa malapay noon. Nakasumpong ako ng gawain niya dito na Jesus Miracle Crusade. Nakilala ko po ang gawain po ito sa TV program, sa social media. Kaya papasalamat po ako dahil nga po bagaman hindi nakaabot yung leaflets doon na ay nakilala ko naman sa social media ang gawain po ito. Kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nga po ay di pa man karapat dapat kinahabagan ng mahal na Panginoon. Ginawa ako namang aawit Amen. Sa banal na usa. Kaya salamat po ako. Kaya di man po karapat dapat ay kinahabagan na dahil ako'y makasalanan na pasalamat ako dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Dati nga dahil puti po ay mahina po yung mga katawan ko, pati ako ay di marunong na hindi marunong kapag dati nagkaroon po ng depression, di marunong mga gawain na hindi na mga sa tungkol sa pagdidisiplina. Pasalamat ako dahil ako ay nagkaroon ng knowledge. Amen. Na understanding. Dati pa kasi wala akong disiplina sa pagkain. Kaya papasalamat ko dahil nga po ako pa nga po sa patuloy kong paposting di pag-stay ngayon ay ng karunungan pa. Binigyan ako ng malawak na karunungan, higit sa puso't isipan na kapayapaan sa puso't isipan. Kaya papasalamat po ko sa mga kagalakan. Kaya di man po karap dapat ay po salamat po sa kasamal Panginoon.
Ako pa pinagaling po sa sakit ng karamdaman ng mga trangkaso. Lagi po akong tinatrangkaso. Papasalamat ako. Ako ay na-depress. Ako ay nawala sa isipan dahil umakyat po yung lamig. Kaya papasalamat ako dahil nga po ay umakyat yung lamig sa aking katawan. Kaya papasalamat ako ay pinagaling ng Malapenon sa mga Amen. Praise the Lord. karamdaman po yung mga papasalamat ako sa kanyang binigay sa bawat araw-araw na kalakasan. Kaya hanggang dito lang po dito lang po ang lapot ng kapurihan ko. Pasalamat dakila sa ating pinagalmayon po ang Diyos. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagpalapatong ating pong beloved brother Paddy Castillo. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, at sa patutungan ating mga kapatid, mga minamahal, talagang nagpapatunay lang mga minamahal na ang ating Diyos, mga minamahal, na ating pong pinaglingkuran. Ang mga bagay natin natutunan dito, mga minamahal, ay talagang nagtuturo din sa ating mga minamahal mga mabubuting bagay, amen, na talagang hindi lamang po mga minamahal talagang salita ng malapay noon na sabi nga ay apanlangit, mga minamahal, kundi dito sa lupa ay tayo hinuhubog ng malapay noon, mga minamahal, na magkaroon ng magandang asal, mga minamahal, amen. Sa the way tayo, mga minamahal, magsalita, talagang dito natutunan natin, mga minamahal, na ang pagbubura, mga minamahal, ay mga bagay na hindi pala gusto ng ating Malapanginoon. Even na sa halip, mga minamahal, na tayo ay makapagsalita, mga minamahal, ng di kaayaya, ay natutunan natin, mga minamahal, ng magpuri sa ating Malapanginoon at gamitin ang ating mga labi, mga minamahal, upang ibahagi ang kabutihan ng Malapanginoon, maging papapala sa mga tao sa ating paligid, mga minamahal, amen. Na sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, na siya rin po, mga minamahal, ay talagang sakitin, mga minamahal, mahina ang kanyang katawan, mga minamahal, madaling tapuan, mga minamahal, ng karamdaman na pag-unawa niya, natutunan, mga minamahal, sa kanyang buhay, na ang pagpupuri sa Malapanginoon, mga minamahal, ang pananampalataya, mga minamahal, ay talagang karunungan pala, mga minamahal, na makalulutas, mga minamahal, sa anumang sitwasyon, mga minamahal, nararamdaman ng tao, mga minamahal, amen, sa tungkol man sa matinding pangangailangan, mga minamahal, o sa karamdaman mo, mga minamahal, kapag tayo ay matuto, mga minamahal, na manampalataya sa ating Malapanginoon, gawin ang kalooban ng Malapanginoon, mga minamahal, maaari pala tayo, mga minamahal, gumaling kahit walang, mga minamahal, medisina, mga minamahal. Yan ay karunungan galing sa ating Malapanginoon, natutunan natin sa ating pong beloved evangelist Pastor Will Desado Almeida, Assistant Pastor Linus Almeida, mga minamahal, na itinuro po sa ating, mga minamahal, na talagang kapag tayo ay may dinaramdaman, tayo magpuri sa ating Malapanginoon, amen. May mga patutuo, mga minamahal, na ating pong napakinggan, mga minamahal, na talagang mga kapatid natin, masakit ang kanilang unong, mga minamahal, talagang sila po, mga minamahal, ay may dinaramdaman, pero ang ginagawa nila, mga minamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Sila po, mga minamahal, ay talagang after, mga minamahal, ng panalangin nila, pag-upuri sa ating Malapanginoon, mga minamahal, nililihan sila kanilang sarili sa una dalangin ating Malapastor, mga minamahal, at talagang kinakausap po nila, mga minamahal, yung karamdaman na kanilang nararamdaman, mga minamahal, at ayon sa patutuo ating na pakinggan, mga minamahal, maging sa ating mga buhay na saksi tayo, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, talagang nagkaroon na kaganawaan, mga minamahal, amen. Tayo ay pinalalakas ng ating Malapanginoon, magulat tayo, maya-maya, mga minamahal, yung ating nararamdaman, mga minamahal, yan po ipinagaling na pala ng ating pinakababahal na Panginoon, amen. Kaya yan ang sinasabi ng ating mga kapatid, mga minamahal, karunungan, na hindi lamang mga bagay, mga minamahal, na kapag ginawa natin, mga minamahal, na nagbibigay sa ating, mga minamahal, ng kalutasan sa mundong ito, na batay lamang sa turo, mga minamahal, ng tao, mga minamahal, amen. Kundi partikular na, mga minamahal, ayon sa salita ng ating Malapanginoon, mga minamahal, kapag ang tao pala, mga minamahal, ay magkaroon ng buong puso, isip at kaloob, mga minamahal, pag-ibig at paglilingkod sa Malapanginoon ng buong oras niya, mga minamahal, ihali sa pagnugusto ng Panginoon, may pananampalataya. Ang mga bagay na ito, mga minamahal, palang nagiging susi, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay tugunin ng Malapanginoon sa ating mga pangailangan, sapagkat ayon nga, mga minamahal, sa ating mga napag-aaralan, mga minamahal, amen.
kapag ang tao mo lumalapit sa Malapaynoon, ano man ang pangailangan nito, kapag walang pananampalataya sa Malapaynoon, sa mga bagay na kayang gawin ng Malapaynoon, hindi kailanman makakita, mga minamahal, ng habag at ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya malaking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na tayo po ay talagang dinala po rito sa buong katotohanan. Nagtuturo sa atin hindi lamang mga minamahal sa mga bagay na ukol sa lupang ito, mga minamahal, kundi higit sa lahat, mga minamahal, sa mga bagay na panlangin, mga minamahal, at nakikita yung pagpapala, mga minamahal, sa mga tao sa ating paligid, at naluluwalhati natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal Panginoon, at tayo po muling pagpatuloy at naman pong ibinibigay ang buong ito sa ating pong beloved Sister Presi Benita sa ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpa-ating mahal Panginoon. Maghanda ating pong beloved Brother Arman Rondelio sa inyo. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagwalahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na parents in the Lord, ganun din po sa iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din po sa ating beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo pong lahat na ginigiliw kong mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng muling pagkakataon upang siya ay pasalamatan po sa ginawa niya po sa kabutihan sa aking buhay. Andyan po, Amen. ako po yung nagpupurit ng papasalamat. Dati-rati din po, andyan po na sa dako po ng Maynila 2001, alam ko na po itong gawain na ito dahil po doon po sa dako ng Maynila talaga pong sinishare na rin po ako ng mga kapatiran, subalit andyan po na hindi ko po ito'y pinapansin dahil nga po nung araw po nasa dambuhalang reliyon din po ako. Andyan po ako po yung nakapag-asawa dito po sa dako ng San Carlos. Andyan din po na hindi pa rin, marami pa rin pong kapatiran nag-share po dito sa dako po ng aming barangay. Subalit noong mga panahong iyon po ay andyan po, meron din po kami dinadaluhan diyan po, dito din po sa dako ng San Carlos. Andyan po yung aming dinadaluhan, talaga pong kami din po ay nagpapagamit doon sa banal na gawain doon po. Subalit andyan po na ibang-iba po talaga ang banal na gawain ng gawain po natin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na ito pong kapatiran na ito, wala pong sawang magbahagi po ng kabutihan sa akin at sa aking beloved nanay. Andyan po na talaga pong kung saan na nakikita po kami sa sasakyan, sa tricycle, doon po sa aming barangay, talaga pong wala po siyang sawang magbahagi po ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na talaga pong isang araw po, ang aking beloved tatay na hinanap niya po itong kapatirang ito. Andyan po na pinasundo niya po at pinapunta po doon po sa aming bahay. Andyan po na talaga pong ginamit po ang karamdaman na aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andyan po talaga komplikasyon na po ang kanyang karamdaman. Halos mamamatay na po siya. Talaga pong sobrang kapayatan na ang kanyang physical na pangangatawan. Halos hindi na po kumakain. Inaalalayan na lang po namin. At halos hindi na rin po siya umiinom ng tubig. Andyan po talagang grabe na po ang kanyang panghihina ng kanyang physical na pangatawan, bagamat andyan na nanggaling din po siya sa kung saan doktor na mga espesyalista. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo hanggang sa talaga po itong kapatiran na ito. Andyan po at pinapunta po sa bahay. Andyan po na kami kinausap na subukan daw po na sa gawain ito talagang andito daw po na lahat ng mga karamdaman talagang mahimala dito po sa Amen. ating banal na gawain. Andyan din po na nung kami kinausap, andyan din po na
sabi ng aking beloved nanay na ay hindi po, yung nilehans po siya ng ating beloved kapatid at sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, andyan po ang aking beloved nanay ay pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, amen. Andyan din po, humingi din po ng backup prayer dito sa ating banal na gawain. Yung aking beloved nanay, after ni 1 week po, andyan din po kami po dumalo dito. Nung kami po nakapunta dito, ang aking beloved nanay, andyan po, nangihina pa rin po, subalit nung natapos po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay talaga pong lubusang pinagaling po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Glory to Panginoong God. Hesus. Ang aking beloved nanay na dati-rati hindi kumakain, pag uwi po ng bahay, andyan po na naghanap na rin po siya ng pagkain hanggang sa nagpunta na rin po sa bukid, nagtatanim. Andyan po Praise ang the Lord. kalakasang taglay niya po na nabumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan po na dinugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon po yan. Magmula po nung aking kabataan hanggang sa magkapamilya. Taglay-taglay ko po yung aking karamdamang asma. Andyan po hirap na hirap po ako. Kung saan doktor din po ang aking pinupuntahan. Mga espesyalista, subalit andyan po na pansamantala lamang kagalingan po ang aking natatamo. Subalit ako rin po ay tamanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng kapatawaran, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ako po'y lubusang pinagaling po ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na amen. Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain at nag-ayuno, nagpuri. Andyan po talagang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Sa kanyang kahabagan, ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po, magmula noon hanggang ngayon, andyan na po na hindi na po sumumpong ang aking asma. Andyan din po ako yung nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na meron pong pinaisip sa akin ng mahal na Panginoong Hesus dahil madalang lang po itong aking madalang ko lang po ito ipatotoo. Andyan po na nung aking kabataan po talagang ako po nagsusuka po ng dugo. Andyan po na bagamat ako'y nagsusuka ng dugo, yung hindi naman po masyadong karamihan. Subalit nung ako po'y nagkapamilya na, dahil po nung ako'y nagkapamilya na, napapagod na po ako. Andyan po sa pag-aasikaso ng mga aking mga anak sa gawaing bahay. Andyan po naranasan ko po yung talagang grabing pagsusuka ng dugo. Andyan po talagang sariwang dugo po ang aking nilalabas. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na 2015 po yun nung nangyari po yun. Tamang-tama po nung ako po'y nakakilala na rin po dito sa banal na gawain. Tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdamang iyan na andyan po na hindi ko na po naramdaman sa kahabagan Praise the po Lord. ng ating Hallelujah. pinakamamahal na Thank you so Panginoong much, Hesus. Jesus. Andyan po lubusang pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Kaya ako po nagpupulit na magpasalamat. Andyan po sa aking paglilingkod na 10 years po. Andyan po talagang hindi ko na rin po naranasan yung sakit na yan. Praise At ako po yung nagpupulit ng papasalamat. Andyan din po yung pagbibleeding ko na noong 2015 din po naranasan ko din po mag-bleeding ng nag-bleeding din po ako na almost 1 month po. Andyan po na sa aking pagbi-bleeding, andyan po talagang parang sa baguhan po, ako po yung nag-alinlangan po sa paglilingkod dito po sa ating banal na gawain. Kasi nasa isip ko po, marami pong sumisiksik sa aking isipan na talaga pong sa baguhan, talaga pong makakaisip ka ng hindi maganda dahil baguhan nga po. Andyan po na sinabi ko po sa mahal na Panginoon na, mahal na Panginoon, kahabagan mo po ako. Kung totoo ka, pagalingin mo po ako sa aking karamdaman dahil na
sa aking pagbe-bleeding. Grabe pong lakas din po yan. Halos buo-buo na rin din po ang lumalabas sa aking pagbe-bleeding. Andyan po na halos natatakot na rin po ako dahil may gitsang buwan na rin po yung pagbe-bleeding kong yon. Andyan po na sa aking susumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa akin lahat ng mga nagawang kasalanan at lalo na po yung pag-aalinlangan ko sa Kanya. Andyan po na at nag-ayudo din po ako ng mga panahon na yon at nagpagamit po bilang mga awit sa Kanyang banal na ubasan. Andyan din po na yung nung magmula po ako ako po yung nagpagamit sa Kanyang banal na ubasan. Andyan po sa Kanyang kahabagan, andyan po na ito po'y pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na ako din po may karamdamang pananakit ng tiyan nung araw na dati-rati din po ako nagtitik ng mga gamot. Kung saan doktor po talaga ako pumupunta, yung mga gamot na halos na matataas ng miligram na ibinibigay po sa akin ng doktor. Subalit andyan po na walang kagalingan, andyan po na talagang halos hindi na rin po ako makatulog sa buong magdamag. Andyan po na ang ginawa ko na lamang po, nagsumamo muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam ko, mahal na Panginoon, marami akong pagkukulang, mga kasalanan na nagsusumamo ako sa iyo na ako yung pagalingin. Andyan po sa patuloy na pagdalo at paghingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na ako po yung unti-unti pong Kanyang pinagaling, kaya ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dati-rati po na gusto ng doktor na ako ipa-ultrasound, subalit hindi ko na po yan inisip dahil sa takot ko po, hindi ko po ginawa yun dahil ako po'y may nervyos. Andyan po na ang ginawa ko na lang po, patuloy na dumalo sa banal na gawain at nagsusumamo sa Kanya at patuloy na kahabagan at patuloy na gamitin sa Kanyang banal na ubasan. Kaya andyan po na ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa pag-iingat, proteksyon sa aking mga anak, sa pagbibigay ng karunungan sa aking mga anak sa kanilang pagtatrabaho at sa pag-iingat. Ganun din po sa aking beloved son, andyan po na lalo na po dito siya sa Dako ng Batanes, diyan po siya nagtatrabaho sa barko po at minsan nga po daw tinuturuan siya ng kanyang opisyal na mag-drive at andyan po na patuloy kong pinapanalangin, bagamat andyan po ang aking beloved son, andyan din po na nakakilala na rin po sa ating banal na gawain at nabautismuhan. Bagamat madalang lang po siya nakakadalo, kaya andyan po ang patuloy kong panalangin na pag-ingatan po ang aking mga anak at nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po sa pagpuprovide ng aming pangangailangan, sa pag-iingat po sa aking buong sambahayan, ganon din po sa aking sa aming munting negosyo, sa aking beloved husband na talaga pong sa araw-araw po sa kanyang pagbubuhat ng mga 30 gallons na tubig. Andyan po ang pag-iingat, proteksyon, kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ako po'y nagpupurit ng kapasalamat sa lahat po ng pagpapala niya po, magmula sa pagpapalang physical, financial, material, higit po sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinagpalampatong ating pong Sister Presidency Benitez. Salamat sa ating malapay noon.
At na bagay nating mga kapatid mga minamahal na nung araw mga minamahal talagang sila mga minamahal ay talagang dumating sa punto mga minamahal na talagang sila sumusuka ng dugo mga minamahal. At talagang mga minamahal yan bagay na yan mga minamahal sa tao kapag yan ang mangyari sa tao talagang hindi po biro mga minamahal na karamdaman mga minamahal ang taglay mga minamahal. Subalit salamat sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, doon nila napatunayan sapagkat sila mga minamahal bago makakilala sa mahal na Panginoon, sabi nga nila ay meron na sila mga minamahal na dinadaluhan din na kongregasyon mga minamahal at madalas na sila makarinig ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Pero mga minamahal nung mga panahon na yan, maging sa kanilang mahal na nanay po mga minamahal na may karamdaman mga minamahal na kahit saan man sila nagpunta, walang kagalingan ay doon nila sinubukan kung gaano katotoo ang ating Diyos sa pinaglilingkuran sa ministeryo ito mga minamahal na siyang talagang ipinangaral at talagang buong tapang mga minamahal na talagang ipinatutuo ng ating mga pastor sa lahat mga minamahal na kinapal mga minamahal na ang ating Diyos buhay makapangyarihan ng oras mga minamahal sila po mga minamahal ay talagang mag-try mga minamahal, sinubukan nila mga minamahal na dumalo rito mga minamahal kasama ang kanilang mahal nanim na may tagli-tagli din ng karamdaman na hindi gumagaling mga minamahal ay doon nila mga minamahal talagang nasaksihan sa kanilang buhay na ang salita ng Diyos mga minamahal na ating pong pinag-aaral ng mga minamahal ay nangyayari sa ating mga buhay, lumalaki mga minamahal ang tanda sa ating mga buhay at nangyari din sa kanilang mga minamahal dahil nga talagang kaya lubos na pinapasalamat mga minamahal na sa katandaan ng kalamal na ni mga minamahal na kakilala pa rin sa mga Pinoon, nagkaroon ng kagalingan. Amen. At sa 2 taon ay dinagdag sa buhay ng kalamal nanay, kasabay rin noon ang pagkakataong sila ay makapaglingkod sa tunay na Diyos sa ating pinakamalapit sa ministeryo. Ito maging yung kanilang karamdaman mga minamahal na pag-suka mga minamahal ng dugo mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Maalala ko rin po mga minamahal at ako rin po mga minamahal nung time mga minamahal na 2018 ay naranasan ko rin po mga minamahal yung ganung pangyayari sa aking buhay na ako mga minamahal talagang dumuduro mga minamahal ng dugo dahil ako'y nagkaroon ng karamdamang TV mga minamahal 2018. Talagang grabe po mga minamahal na dumating sa punto mga minamahal na imagine mga minamahal totoo yung naranasan mga minamahal na hindi na makahiga ng normal yung flat mga minamahal dahil feeling ko mga minamahal ako'y nalulunod. Kapag ako'y humigam mga minamahal talagang biglang akong parang masamid. Kapag ako ay dumura mga minamahal, umubo mga minamahal talagang may dugo po mga minamahal. Talagang mga panahon na kahit mainit mga minamahal, pakiramdam ko noong araw mga minamahal ako'y nilalamig. Mga minamahal, gusto ko laging sweater po mga minamahal o naka-jacket po mga minamahal. Talagang nariyan po mga minamahal na sa pagbubuhat din mga minamahal. Gaya ng ipinatuto nating mga kapatid ay hirap po akong magbuhat mga minamahal ng mga hindi naman kabigatan ng mga bagay mga minamahal. Duwati sa puto yung gitara mga minamahal, hindi ko yan mabuhat nung araw mga minamahal. No, ako'y may karamdamang tibid, napakahirap mga minamahal. Maging magsalita mga minamahal, ay hindi ko kaya magsalita ng tuloy-tuloy sa loob ng 1 minuto mga minamahal dahil punong-puno ng plane mga minamahal yung aking baga mga minamahal. Kinakapos ako sa hangin. Sa tuwing ako'y magsalita mga minamahal ng nasa 5 hanggang 10 mga salita lang, imagine 5 hanggang 10 salita lang mga minamahal, talagang inuubo ako mga minamahal from time to time po mga minamahal. Subalit salamat sa ating mahal na Panginoon kung hindi totoo mga minamahal, ang ating Diyos sa Panginoon sa Kristo mga minamahal kung hindi totoo ang kahabagan, ang kabutihan ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang wala po kami ngayon mga minamahal dito upang magpatutuo sa iyong harapan at magpasalamat kung gaano katotoo, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Diyos na mahabagi mga minamahal, talagang kami po mga minamahal, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nariyan patuloy mga minamahal ang talaga pag-iingat ng ating mahal na Panginoon sa atin. Amen. Sa ating mga mahal sa buhay, talagang lubos nating pinapasalamat, lalo na yung abalik ko mga minamahal na talagang tayo po ay patuloy na ginagabayan ng mahal na Panginoon. Amen. Sa mga kanya-kanya natin pangailangan mga minamahal, talagang dumating yung point
minsan hindi natin alam, mga minamahal, kung ano ang ating gagawin. Sana bukas, paano tayo magsimula. Pero salamat sa ating mga Panginoon sa pawagitan, mga minamahal, na salita ng ating mga Panginoon. Sa mga patutuon ng ating mga kapatiran, mga minamahal, tayo nire-remind ng mga Panginoon. Kung sa tao, mga minamahal, amen, may imposible, mga minamahal, bagay sa tao. Sa Diyos, mga minamahal, posible ang lahat ng bagay, mga minamahal, amen. Walang imposible sa Diyos. Kayang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay, mga minamahal. Ang tanging natin gawin, manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinapataas sa upuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Palapakan natin, minsan na pa ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po yung muling patuloy mo minamahal sa Panginoon mo buhay po ng binapalang pato. Atin na po ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved brother Arman Rodelios. Amen. Atin po pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating mahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved sister Abigail Villarus. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dubling pag-alang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala na mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-dati lamang po nung nasisarga po ako po ay talagang may bisyong pagsigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, ako'y nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking bisyo na pagsigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng karamdaman na trangkaso, sakit sa ulo at ubo. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pag-iingat na rin po sa akin sa araw-araw at kalakasan at mga pagpapalang patuloy na pinagkakulob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat papurihan, papasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga minamahal, na talagang sabi nga ng Diyos, mga minamahal, nag-iingat siya. Amen. Siya po yung nag-iingat sa bawat kaluluwa na nagtitiwala sa Kanya. Amen. At yan po ang dahilan, mga minamahal, kung bakit, despite meron tayong mga kinakaharap na mga karamdaman, may mga problema, mga minamahal, o anumang disgrasya, mga minamahal, pinag-iingatan tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo, mga minamahal. At sapagkat last portion na po ito, mga minamahal, talagang napakahalaga na po na tayo magising na. At atin na pong binibigay ang bubagato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Abigail Villarus. Siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Giancarlo Rosario at ang ating pong beloved sister Avelina Rosario. Kung may hahabol pa po, mga minamahal, ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information para kayo po rin po ay mailista at makapagbigay pa salamat sa pamamagitan ng mga patuto. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po natin inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin na ating beloved and Honorable Pastor Willie Isa Almeida at maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida. At ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa atin pong beloved elders, pastoral workers, sa inyo po mga minamahal, na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil malala ko lamang po yung kabutihan na ginawa niya po sa aming beloved na kapatid noon, mga minamahal. Sabado po nung araw na yon ng
nakatanggap po kami ng balita na nasagasaan po siya ng tricycle, mga minamahal. Nung mga time na yun, mga minamahal, nandito po kami sa pastoral house dahil practice pa po ng choir, mga minamahal. Nang dumating po yung aming beloved tatay na pinarating niya nga po yung balita. Anong mga time na yun, mga minamahal, dinala na po siya sa ospital. Doon po nalaman, mga minamahal, na talagang napuruan po yung kanyang ulo, excuse me po sa kumakain, talagang nag-cause po na magsuka na po siya na napakaraming dugo, mga minamahal. Talagang andyan po na nanghina po yung kanyang physical na pangatawan at wala na po siyang ganang kumain, mga minamahal. Ngunit kami po ng mga kapatid ko po, mga minamahal, ay talagang nanampalataya po sa ating pinakamamahal ping Jesus. Kami po yung nag-alay na pag-aayuno po dito sa ating pastoral house at patuloy na nalangin at kami rin po yung nagpaabot ng prayer request po, mga minamahal, at sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus. After 1 week lamang po, mga minamahal, talagang nakita namin kung paano po kumilos sa ating pinakamamahal ping Jesus. Praise the Lord, amen. Unti-unti niya pong pinagaling aming beloved na kapatid. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil malalako lamang rin po, mga minamahal. Bata pa lamang rin po ay talagang sinusumpong na po ako ng karamdamang tonsillitis po, mga minamahal. Talagang nagpahirap po sa akin nung bata po ako, mga minamahal. Noon, mga minamahal, andyan na talagang umaasa lamang po ako sa gamot. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan, mga minamahal, dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, na isa rin po ko sa makakilala at manampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Yung karamdaman yan ay tunay pinagaling na ating pinakamamahal ping Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid, sa patuloy na kalakasan at pag-iingat niya po sa aming pagpasok at sa aming pag-uwi sa aming tahanan at sa kanyang kahabagan na patuloy na ginagamit sa kanyang banal lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na ping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patunayan at sa kanya pong buhay, bagamat sa nandyan mga minamahal at talagang may mga pagsubok, may mga kinakaharap na talagang kailangan harapin ng mga anak ng Diyos, ay umasa tayo na kailanman ang Diyos natin, hindi tayo iniiwanan, hindi tayo pinababayaan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito natin, mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved nanay Belina Rosario. Amen. Amen. First Lord, po ang minutas na pagpuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating naalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved burden and visitor. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuni po sa ating pinakapansin niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakamahal po Jesus. Ako'y napupuni po sa ating pinakapansin niya po na way back year March 2021, ako po yung nagkaroon ng kaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa, ako po yung nanghihina, minamalan niya pa, nanghilo, minamalan, sabi ko sa likod niya, ako yung nag-desisyon na magpatingin po sa mangilot minamahal kung may pila pa, yung aking likod minamahal niya po na, pagtapos po ng pangilot minamahal, may pilay po yung aking likod minamahal niya po na, yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days minamahal niya po na, pagkatapos po ng Panginoon na wala pa rin pong kagalingan niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalapasos na bumalik po ako sa pagdadawa. Yan po ako bumalik po ng April 4. Supper po yan. Okay, nagsisisi na po po sa ating pinakalapasos na after preaching in Leon, yung aking trangkaso na 10 days tang pong pinagalang ng pinakamahal pang Jesus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo
sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasala sa ating pinakalapang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri po sa ating pinakalapang Isus sa patuloy na pagkabay po sa akin at sa patuloy na kalakasan ng pinagkakalam niyo po sa akin hanggang sa aming pamilya, niyo po na patuloy na pagkabay at pag-iingat po sa aking mga beloved kuya sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kaya ang pinapasalamat sa ating pinakalapas sa hindi kami pinapabayaan, hindi po karapatapan, ngunit nakapatuloy na kinakabagaan bilang mga at bilang cameraman. Kaya hanggang dito lang po lahat ng kapurihan at salamat sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at sa kanya pong pagiging anak ng Diyos. Mga minamahal, napakahalaga sa bawat sa ating mga minamahal na pahalagan, yung katawagan. Meron tayo mga minamahal. Sabi nga niya, bagamat cameraman, yung aking katawagan ay pinagpapasalamat ko yan sa ating mahal na Panginoon. Amen? Grabe yan, mga minamahal. Kapag nakita niyo kung sa pamagitan sa talento na mayroon ng ating pong sa grupo na yan, mga minamahal, ay talagang nakakaabot yung ating pong banal na gawain sa iba't ibang parte ng mundo, mga minamahal, through social media, mga minamahal. At yan po ang dahilan, mga minamahal, kapag hindi maganda siyempre ang kuha, dahil siyempre kapag hindi nanalangin at hindi na naging maayos, mga minamahal, yung ating pag-i-airin ng ating pong mga programa o yung ating pong banal na gawain ay siguradong hindi magiging pagpapala sa ating pong mga kababayan. Ngunit, glory to God, ang kapurihan ay sa Diyos lang, mga minamahal, dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ang ating pong live na pagsagawa ng ating banal na gawain, nagiging pagpapala sa ating mga minamahal na mga kababayan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago natin ibigay po pagkato sa ating pong beloved Nanay Avelina Rosario, tayo muna dumalangin mga minamahal para ating pong ipanalangin ang ating pong pag-take ng ating pong breaking. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinagkamamalan pa ni Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumulas sa iyo. At sa iyong pong pag-take namin breaking, Panginoon, maraming salamat na way maggising ito sa aming pong aming inantok na diwa at patuloy kayong aming mapakinggan lahat ng pagpapala mo, bigay mo sa iyong mga anak. Bawat kami na ginamit mo, Panginoon, at na ito'y mali ko, Panginoon, ay balik mo makalibong beses at patuloy mong gamitin ang mga tao ito, Panginoon, upang ating pong may pasagawa mga bagay nito sa aming paglilingkod sa iyo. Pagpalay mo kami lahat, Panginoon, ang aming pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has the table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. We make feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The
is white, and with Jesus we will feast for eternity. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito na po ating mga kapatid, beloved Sister Avelina Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Siya po sundan ng ating pong beloved brother Roland Dumalanta. At pinaganda pa rin po yung mga sumusunod. Ating beloved Sister Hannah Villaruz, beloved brother Domingo Octit, beloved Sister Corazon Juan, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Sister Irene Servan, at ang ating beloved Sister Jamil Milan, kung mayroon pa pong oras mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Nanay Avelina Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, sa ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating pinakagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at visitor. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang hallelujah, praise the Lord. May pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng aking ulo, talagang napakasakit. Hallelujah. Ngunit nung naiswitch ko po yung telebisyon namin, ang tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan, yung telebisyon namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin ang gawain ito. Talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay talagang instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ganun din po, hallelujah, praise the Lord, sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitan ng ulo, talagang bulubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord.
Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa gawain ito. Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pag yan ay may pagsubok, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nananalangin po kami, talagang nagsisisi. Inililihans namin ang aming sarili pag may nararamdaman kami. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, karakadakay. Nandyan ang pinagkakalob ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakagalingan sa aming buhay. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkilos niya sa aming buhay. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pag minsan yung aking mahal na mga yung aking mahal na nagtagal ng encounter po sila sa disgrasya, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagsalpukan yung sasakyan nilang single. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Talagang tumilapon lamang yung aking mahal na anak ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mo lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mahal na sa pinagpalang patutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid. Beloved Brother Roland Dumalanta. At siya po sundan ang ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating sa ating mahal na Panginoon. Na ating naalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati na isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalob niya po sa akin. Dahil dati-dati pa lamang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing naatake po ako na aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako na aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita na aking mahal na amay na pupunta lamang sa doktor. Ngunit nang kami ay nakakilala sa gawain ito sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako ay 2 beses po na-confine sa hospital. Dahil po sa sobrang panakit pa ng aking tiyan. Ako po ay ultrasound at na-laboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay huminabak sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapak-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin beloved mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon sa amin mula sa financial, physical, material, digit sa pagpapalang spiritual. Kaya dito na lang po ang lahat ng mapupunan sa pasasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy nga po mga minamahal na talagang ang Diyos natin ay sabi nga ng Biblia, siya ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit mga minamahal yung magamat na tayo po hindi kumakasakuan ligtas sa mga karamdaman na yan. Dadanas at dadanas din tayo ng mga bagay na yan mga minamahal. Ang kainaman natin mga minamahal, mga tuwing ng Diyos, meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, at tayo muna tumayo at umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang tuluyan tayong magising. At parang sa ganun, handang-handa na tayo sa pagkinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. As for me, I will be whole
thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Come fill my world, fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ituloy mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating pong beloved Tatay Domingo Octin. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamata sa pupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabo ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang kanilang mga banal na turo at aral ng ating minamahal galang-galang na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila rin pong beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at sa kanila rin pong beloved Almeida children. Ako rin po nagpapabot ng bati sa ating pong beloved workers, preachers at sa ating pong beloved brethren at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, baguhan man ang datihan. Ako po nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa bawat isa. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon na muling mapasalamatan ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa walang sawang patnubay at paggabay po sa amin mula sa amin pong tahanan hanggang po sa amin pong paglalakad papuntang eskwelahan. Gayon na rin po sa pagpunta po sa kanyang bahay sa bahayan. Diyan po na patuloy niyo po kaming ginagabayan, pinapatnubay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagtatapos ng amin pong exam na bagamat yung mga na-review po namin ay wala po roon lahat ng amin pong tinig. And dyan po na maluhati po ang exam na amin pong tinig. Gusto ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus dahil maalala ko lamang po itong nakaraang week po na nag-quiz po kami ay bigla pong unexpected po yun dahil yun po ang aming specialized subject na yun po yung pinakamabigat po para sa amin dahil hindi po ganun kadaling intindihin ang tinuturo sa subject po na iyon at nung nagpa-quiz po sila, nag-review naman po kami ngunit yung mga lumabas po andyan po na hindi rin po tugma roon sa amin pong ni-review kaya habang pong nagdi-dictate po sila, andyan po na ako po ay team na nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng gabay, patnubay at sa una dalangin lamang po ng ating ginagalang at minamahal na beloved Pastor Wildy Estrada Almeida sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus.
ay pinapasalamatan ko po na bagamat wala po sa akin ni-review ay dyan po na ako po ay nagkaroon ng ako po ang nagkaroon ng mataas na marka sa aming klase. Praise the Lord. Amen. Pinapasalamatan ko po Hallelujah. yan sa ating pinakamamalapang Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamalapang Jesus sa lagi-lagi niyo pong pagbibigay ng blessing sa amin, sa pag-provide po ng aming daily needs, sa pag-ingat po sa aming beloved mother na sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamalapang Jesus sapagkat di man po ako karapat-dapat. Ngunit ako po ay kanyang kinhabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan kasama po ang aking beloved sisters. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paghahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan na napakalaga po mga minamahal na makita natin sa patutunan ng ating mga kapatid. Amen. Sabi niya mga minamahal, nag-review siya. Amen. Pero pagkatapos na mag-review siya, despite nag-review, walang tumama doon sa kanyang ni-review. Amen. Anong ginawa niya mga minamahal? Nanalangin sa ating mahal na Panginoon. Tinawagan ng ating Diyos na buhay. At kung titinan niyo mga minamahal, ayon sa resulta na kanyang natanggap, siya pang top. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ang point yan, mga minamahal, ipinaliwanag na sa atin yan, napakalaga. Yung kaysa doon man, ipakita yung bagay na sinasabi natin, bagamat hindi ako nag-review, hindi ganon. Dapat nagre-review mga anak ng Diyos. Amen. Amen. At talagang gumagawa talaga ng paraan. Ngunit sabi nga, kapag may mga times na hindi na natin kaya, talagang nasukol na tayo at wala magawa, mga minamahal, then comes the miracle of God. Darating ang mga himala ng ating mahal na Panginoon. Kung patuloy tayo magtitiwala sa ating pong Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito po ating mga kapatatay, Domingo Octit, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po sundan ng ating pong bilabad nanay, Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nandiyan na po si Tatay Doming. Amen. Kung wala po, atin munang ibigay mo pagkatong sa ating beloved sister, Corazon Juan. Amen. At siya po sundan ng ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Akin hililin na po mga sumunod na magsipaganda na po. Pag nabanggit ang pangalan, ating beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Maging po sa Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved webcast viewers. Madaling araw na po sa ating pong lahat. Amen. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At muli ko na naman pong pasalamatan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kagalingan po na pinakaloob po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mula po nung nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Taong 1994, nakilala ko po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po, tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, noon po marami po akong taglay po na karamdaman. Nandiyan po yung pananakit po na aking ulo, paninikip po na aking dibdib, maging po pananakit po na aking likod, at yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po na bawal magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon simula po nung
nag-overnight po ako na napakahalaga po pakikinig po ng patutuo kasi po dito po ako pinagpala po yung nagpatutuo po katulad po ng sakit ko po. Kaya ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng pananampalataya na sumunod po sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po naming pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, alam niyo po yung mga sakit ko po na aking nabanggit na bagamat bawal po magpuyat, subalit ako po pinagpala po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Dito po ako pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. At nakaroon din po ako ng mga pasapasa sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras pong ito. Ako po kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at sa pangunang panalangin po naabot po aming buong sambayan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Nandiyan po yung wala pong sawang pagluhod, pananalangin. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Taglay ko po ang kalakasan na nangmumula po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Na bagamat po minsan sinusumpong po yung panghihina po na aking physical na pangatawan, pagtaas po na aking BP. Subalit, ako pinananalangin sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bigyan po ako palagi ng kalakasan na aking physical na pangatawan. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po sa pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa akin mga minamahal mga anak sa kanilang bawat pagtatrabaho. Andyan po yung iba't ibang mga nakaka-encounter po sila ng mga aksidente. Subalit andyan po ating pong pinakamamahal na Panginoon na ginagabayan at pinag-iingatan po. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinagkakaloob niya po sa amin pong araw-araw na pangangailangan. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ang napoprovide po. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na bagaman hindi po ako karapat, dapat muli nirapat po at kinabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon na binalik po sa kanyang banal o basang bilang isang mga awit. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, material, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya nandito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga nanay. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Siguro isa pa, ating pong ibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Miriam Reyes. Ayan po, salamat. At kung may time pa, ating din pinagandang ating beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa lahat po ng pagpapala na pinagkakaloob niya sa amin. Andyan po na ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po ang kanyang pag-iingat sa amin sa araw-araw sapagkat kami po ay bumabiyahe ng aking beloved sa tuwing madaling araw sa dako ng Ordaneta po mga minamahal. Andyan po talagang araw-araw po yung mga minamahal na kami po ay bumabiyahe mga minamahal at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat andyan po ang kanyang pag-iingat sa amin, paggabay. Hallelujah. Sapagkat marami pong talaga nadidisgrasya sa daan po mga minamahal at pinapasalamat ko at ipinakamamahal po Jesus dahil lagi kami sinasamahan sa aming pagbabiyahe mga minamahal sapagkat kami po ay namimili ng mga paninda sa
ng mga prutas po mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah na andyan po ang kagalingan na pinagkulob niya sa akin mga minamahal na ako sapagkat ako po ay na-diagnose sa mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal way back 2010 po mga minamahal at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal na taglay-taglay ko pa rin ang kalakasan, kalusugan at kaisa-isang buhay na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa akin mga minamahal. Andyan po na talagang andyan po ang lubos na kagalingan na pinagkalob niya sa akin mga minamahal. Hallelujah. Andyan na patuloy lang po sa pagdalo at sa andyan po na pag-aalay ng pag-ayun ng mga minamahal. Andyan din po na sa laging humingi po ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan po na talagang ipagkakalob niyang kalakasan na inihin natin sa Kanya sa araw-araw mga minamahal. Andyan din po na talagang pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah na andyan po ang pagprovide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Sa aming mga bayarin, mga minamahal, talagang on time po ang pinakamamahal po yun na magpala mga minamahal. Hallelujah. Akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah na hindi man po karapat-dapat ngunit andyan po na minarapat ng ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niyang magamit sa kanyang banal na ubos at bilang isang mga awit kahit ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at dyan na po nagtatapos mga minamahal yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patuto at habang naganda ang ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Magpuri sa Panginoon na may kagalakan. Magpuri sa Panginoon na may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Gaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang ialay na papuri sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome
the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kami na mahal, ipabot sa Diyos ang taos pusong pagpapasalamat. Napakabuti ng Diyos. Ang kanyang kahabagan ay natili magpakailanman. Marapat na purihin ang Diyos. The word worthy to be praised to God. Tayo natin dumalangin para sa huling awitin. Magsikap ang bawat siya na ipabot ang pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos naman pa nasa yung pangalan namin pinakamamalapan ng Jesus. Talastas mo bawat puso na yung mga anak. Wala kaming nais sa oras ito kundi ikaw ay ang pasalamatan. Itaas ang dakilang pangalan. Ito lang ang aming magagawa. Pag ikaw ay aming mapasalamatan, may pabot namin ang grabe at paus-puso papapasalamat sa iyo. Bago po lahat sa panalangin namin ginagamit ng Panginoon sa Estrada, Amen. Huwag kami kapatawaran. Patawarin mo kami malapay sa mga kami supos sa pagkasalasay. Gawin mo karapat dapat malapay mga awitin ito malapay noon. Makarating sa intronobi at makapagbigay lungos sa para kalooban. Pagpalain mo kami malapay noon, alam po mami na mga kapatid, mabisita. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga nagkaaway ay kumita us out. In the mighty of Jesus us out. In Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga, God bless you, Brother Corn. Tatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamalit, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa Diyos ng iyong poder na bumusa sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamalit, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Love and serve you forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, dear God. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti ng Diyos. Amen. At tayo po mga minamahal ay talagang diyan mandanikluhod at humingi ng kapatawaran, ay talagang atin po nakakamit ang grabing pagpapala na yan ay pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga po lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved na preacher, ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Pinanguna po natin pong iginagalang minamalabang Lisa, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Praise the Lord. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor Welde Estrada Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved assistant pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan na nga natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo dadako sa ating pong sunod na bahagi, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloom, ng ating kasapong bahagi at mga handog. Ano ba ang mapapala ng Kristiyanong nagtatapat sa mahal na Panginoon? Anong mapapala ng Kristiyanong nagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi at mga handog? Sabi ng Kalatang Deuteronomio, Kabanata 28, talatay 2 hanggang 8. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Magiging mapalad ka sa bayan at magiging mapalad ka sa parang. So that's one. Ibig sabihin, maski na saan ka mapunta, maging yan mga minamal ay urban cities or yan may probinsya o masabi nating hindi progresibong bayan yan, iisa ang Diyos na nagpapala, sapagkat hindi yung pagpapala ay kung saan ka naroon, kundi yung Diyos na pinaglilingkuran mo, yun ang nagpapala sa atin.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So wherever you go, ang sabi ng Biblia, maging sa bayan o sa parang, ay magiging mapalad mapalad tayo. Magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa at ang bunga ng iyong mga hayop. Amen. Sabi niyan, ang karagdagan sa iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan, magiging mapalad ang iyong buslo at ang iyong palayo. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ating mga inaalagaan, whatever na meron tayo mga minamahal, kapag tayo matapat na Kristiyano, yung hayupan natin, yung ating tanim, amen? Yung ating yung lalagyan ng mga nakaimbak nating mga supplies, amen? Ibig sabihin, mga minamahal, sabi niya, pagpapalain yan ng ating mahal na Panginoon. Kung tayo po, mga minamahal, ay hindi kukunin ang para sa mahal na Panginoon. Kung ibibigay natin ang para sa ating Diyos sa buhay na ikasapung bahagi at mga handog. Sabi pa diyan, magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Nakita niyo yung mga minamahal? When you enter a business or whatever, mga minamahal, na gusto mong gawin, mag-aaral ka man diyan, mga minamahal, o yan, papasok ka sa opisina o matrabaho, nandun, pagpapala ka. Pero kapag naisipan mong lalabas na, pagpapalain ka pa rin ng mahal na Panginoon. Kung tayo magiging matapat na Kristiyano. Sabi pa dyan, mga minamahal, pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na nagbabangon laban sa iyo. Sila'y lalabas laban sa iyo sa 100 at tatakas sa harap mo sa 700. Grabe! Ibig sabihin, mga minamahal, ang Kristiyano kaya palabas kina, mababa lang, tahimik lang yan, hindi siya pwedeng api-apihin ng sinuman. Amen. Kapag ikaw sila'y pinag-iisipan, mga minamahal, marami na mga patuto, mga minamahal, na talagang sila'y sasabihin ng kanilang supervisor, ay, gawin ko na, matanggal ka. Ang ginagawa ng Kristiyano, na naimik lang. Sabi nga ng Biblia kasi, vengeance is mine. Amen? Pero sabi dito, napakahalaga nito, magtapat ka. Kung ikaw pinag-iinitan, magtapat ka. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, papasok sa iyo 100, harapin mo. Pag nakaharap ka nila, sabi yan, tataka sa mga yan. Sa 700, ibig sabihin, mga minamahal, ma-scatter sila. Sila'y magugulo. Sila'y mawawala sa kanilang focus. Bakit? Anak ng Diyos ang kanilang inaaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi niya, mga minamahal, igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng pagpatungan mo ng iyong kamay ay pagpapalain ka niya sa lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Grabe. Anong tanging dapat gawin natin, mga minamahal? Ganapin ang utos ng Diyos. Sundin. Pagkatapos mapakinggan, susundin ang utos ng Diyos. Amen. Sabi ng Malakias 3, talatay 7 hanggang 12, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Other way of saying, kaya ka ganyan ngayon, anak, dahil hindi mo sinusunod ang aking mga utos sa iyo. Kaya ka ganyan ang dinaranas mo ngayon, anak, dahil napakatigas ng iyong puso. Nagdududa ka parati sa aking mga salita. Amen? Other way of saying, kaya sabi niyo, no, hindi niyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yun yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinag-uusapan ang dami diyan, mga minamahal. Ang pinag-uusapan diyan ay yung standard na mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, pag sinabi ka 10 bahagi at handog, mga minamahal, all the blessings that will come to us, sabi ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5,
talatay 19. Atin munang basahin mga minamahal. Sabi diyan, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So lahat na mayroon tayo mga minamahal. Sabi diyan, bawat tao, hindi niya sinabing bawat Kristiyano. So even hindi ka pa Kristiyano, mga minamahal, kung yung mga tinatangkilik mo, yan po mga minamahal ay galing sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Klaradong-klarado yan. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Binigyan ng kapangyarihang kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Ba't hindi niya sinabi mga minamahal na nakunin niya lahat? Dahil alam natin mga minamahal, sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 8-9 mga minamahal, ay talagang may bahagi ang Diyos. Amen? At yan ay tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. Ano ba yung ikasampung bahagi, mga minamahal? At yung mga handog ay ikasampung bahagi, this is the tithes. Ito yung mga tithes, mga minamahal. Ito yung 10% of all the blessings na sinasabi diyan, kaloob ng Diyos sa atin. Pag sinabing kaloob ng Diyos, there are so many ways kung paano magbigay ng Diyos. Yan ay inani mo, yan ay mula sa iyong hayupan, trabaho man yan na dumating sa iyo, amen? Yan ay napulot mo man yan, o yan ay bigay sa iyo ng mahal mo sa buhay, maging anyway, maski na nung kaparaanan, yan dumating sa iyo ng pagpapala na yan, ang sabi ng Biblia, Diyos ang nagbigay sa iyo. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, ang ikasampung bahagi diyan ay yan yung tinatawag na tithes. Amen. Pero sabi ng 9, hindi lang ikasampung bahagi, may kasama siya, yung tinatawag nating handog. So ikasampung bahagi at handog. Tinanong ng mga Kristiyano noon, mga nauna sa atin, mga minamahal, sabi ng mga Kristiyano, mga pastor, magkano naman ang ibigay namin para sa aming handog para maging katanggap-tanggap sa Diyos? Sabi ng mga pastor, the end-time prophet of God, sabi niya, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Doon ipinanganak yung tinatawag nating 20% giving sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? 10% ang tithes, tatapatan mo yung handog mo ng another 10%. So, all in all, that is 20% na giving. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap sa Diyos sapagkat nasa standard na mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin yan, mga minamahal, kapag tayo nagbigay, for example, tayo tumanggap ng pagpapala na 1,000, times 0.2 lang yan, amen, para makuha mo yung 20% yan. So, 1,000 times 0.2, that is 200. Amen. For example, nakatanggap ka ng 100 times 0.2, that is 20 pesos. May napulot ka ng 10 piso times 0.2, 2 pesos. Amen. Sama-samay mo, kunin mo lang parati yung kasamang bakit handog niyan. Amen. At kapag tayo po mga minamahal ay nakatanggap o pinagpala, nakabinta ng lupa, for example, o tayo pinamanahan mga minamahal ng medyo mataas-taas na halaga, for example, 1 million, times 0.2 pa rin yan mga minamahal. Amen. So, 1 million times 0.2, that is 200,000. Amen. So, brother, malaki na yan. Laki naman ang pagpapala mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga kapag tayo po sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal hindi mapagkatiwalaan sa maliit, paano pagkakatiwalaan sa malaking bagay? Kaya yung mga maliit na bagay na dumarating sa atin, pag tayo baguhan, mga minamahal, practice lamang yan. Maliit nga yan, pero yan, dahil sa kawalan natin, talagang yan ang kailangan natin. So, but still, bagamat kailangan mo, ibinibigay mo pa rin sa Diyos ang para sa Kanya, may takot ka na galawin yan dahil yan ay para sa Diyos. Doon ipinapakita sa iyo ng ating mahal na Panginoon ang Kanyang mga himala. Amen? Doon niya lumalakip ang Kanyang mga pangako. Doon mo makikita mga minamahal ang pag-angat ng iyong buhay. Pagkumparahin mo ang buhay mo na last 1990, kumpara sa ngayon, yung una nakakilala ka hanggang sa oras na ito mga minamahal, anong pagkakaiba? Napakalaki. Bakit? Kasi ngayon, natuto na tayo na ganapin ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At walang makakapagsabi na kapag tayo po mga minamahal ay nagtapat sa mahal na Panginoon,
ay lalo tayong talagang nandoon na talagang tayo po mga minamahal ay nakukulangan. Hindi. Hindi kailanman nagkulang ang Diyos sa pagpapala sa kanyang mga anak. Amen? Amen. Ang sinasabi lang niya, mga minamahal, huwag kang matakot. Brother, marami kasi kong utang eh. Marami kong babayarin eh. Puputulan na nga kami ng kuryente. Wala na nga kaming bigas eh. Huwag kang matakot. Alam ng Diyos yan. Amen. Patuloy mong ganapin lang ang utos ng Diyos. Ibigay mo kasama mong bagay tandog. Magtapat ka. Pag sinabi magtapat, alam mo kung ilan ang dumating sa'yo. Ibigay mo kasama mong bagay tandog yan. Kung paano ka pagpalain, paano lutasin ang problema mo, ibigay mo yan sa paanan ng Diyos. Diyos ang magsusolve niyan. Diyos ang magbibigay sa iyo ng pagpapala. Diyos ang magbibigay ng kaparaanan. There are 1,000 ways ang mahal na Panginoon kung paano niya solvein yung ating problema na pinoproblema natin. Amen. Ang kailangan mo lang, kapatid, ay masubukang nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po nang nakaunaway pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Paano naman, mga minamahal, yung mga taong, bakit sabi nila ginagawa nilang 30%, 40%? Ganito po yan, mga minamahal. Pag sinabing gano'n, yung 30% o 40%, na dahil pinagpala sila, nandoon ang kanilang pagnanais na to give more, sapagkat sabi ng Biblia, it is better to give than to receive. At ang sabi niya, the more you bless, the more you give, the more you be blessed. Sabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya ang ginagawa ng ilang mga Kristiyano, hindi sila na kukontento sa 20%. Ang ginagawa nila, for example, 1,000, yung kanilang tithes dyan is 10%, yan po mga minamahal ay 100. Amen? Yung kanilang handog, hindi lang tapat ng 10%. Hindi lang another 100, kundi ginagawa nilang, sabi niya, ay gagawin kong 20% yung aking handog. So ang gagawin nila mga minamahal, yung 22 plus 10, nagiging 30% ang kanilang giving. Fix yung tithes. Amen? Kasi 10% yan. Pero yung handog ang tumataas, mga minamahal. Kaya kapag ikaw, for example, mga minamahal, 10% ang tithes mo at you decided na yung handog mo gawin mong 50%, amen? So, 50 plus 10, 60% giving. Pakatandaan niyo mga minamahal, kung ikaw ay nagbigay sa Diyos na may pagtitiwala, hindi natin mapapahigitan ng Diyos kung magbigay ng pagpapala. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, nakita niyo bakit umabot sa Pangasinan, sa San Carlos City, ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Dahil may mga naunang mga Kristiyano na gumaganap ng pagtatapat, mga minamahal. Tinan niyo mga minamahal, sampulan ko na lang kayo mga minamahal. Yan, ginagawa natin ngayon. Tinan niyo, ganda. Glory to God lang, kapurihan sa Diyos. May mga Kristiyano nagtatapat, kinakausap ng Diyos. Yung ating fasting area, tinan niyo, glory to God. Amen? Tinan niyo yung ating kapaligiran, maayos. Amen? Yung mga ginagamit natin, even ilaw, even yung ating tubig, mga minamahal, saan kukunin ang mga halaga na yan kung hindi magtatapat ang mga Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon? Ibig sabihin, mga minamahal, kaya ibinibigay lahat ng mga pagpapala yan sa atin, mga minamahal, dahil may pangangailangan ng iglesia ng ating mahal na Panginoon. May pangangailangan ang mga anak ng Diyos sa kanilang kaluluwa. Marami pang gustong tawagin ng Diyos. Pero kung wala tayong panggasolina, paano tayo makakapunta sa ospital sa may karamdaman? Paano tayo makakapunta sa mga Bible studies para may mahayag na salita ng mahal na Panginoon? These are the things. Pakatandaan po natin, kapag nasama tayo sa bagay na ito, tayo nagtatapat, hindi man tayo makarating doon sa Bible study, kasama tayo sa pagpapalain ng Diyos. Bakit? Naging instrumento tayo para yung ating mga kapatid maabot natin at sila'y mapahayagan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo mga minamahal ang talatang 10. Ang sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin nyo ang buhay kasabong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo kung ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng Mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong tungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ang iniisip ng Diyos, tandaan niyan mga minamahal, sa kanyang banal na gawain,
mayroong mga manggagawa siyang tinawag. Amen? Mayroong mga ngasiwa. Upang sa ganun, mga minamatayo pangasiwa. Kung walang nangangasiwa sa atin, mga minamahal, hiwa-hiwalay tayo ngayon. Amen? Totoo lang, mga minamahal. Kung San Carlos lang mamarlaw, hindi mo maabot. Lalo na kapag yung ating dinadaluhan ay sa Central Church. Amen? Pero tayo pinagpala. Meron tayong banal na gawain sa San Carlos City. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung Diyos na nagpapala doon, siya rin ang Diyos na nagpapala sa atin dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang natin, mga minamahal, ipamuhay ang pangangaral na binigay sa atin ng ating mahal na pastor. Huwag mong iiwanan yan. Huwag mong hihiwalayin yan. Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag nakikinig tayo sa ating mahal na pastor, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang parating pinapaalala sa atin ng mga nangangasiwa sa atin. Ating mga beloved workers. Kaya mapalad ang mga beloved workers, mga minag-glory to God lang. Dahil bago pala, sa bawat araw pala, bagamat sila'y gising na maaga para ikaw at ako'y panalangin, mga minamahal, kakanta-kanta dyan, mapagpuri, mga minamahal, nasa isip sila parati ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, sabi niya, dalhin mo upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Amen. Other way of saying, para may magamit ang aking mga anak na tinawag ko, iniwanan ang kanilang profesyon, iniwanan ang kanilang pamilya. Amen. Ang gagawing tinupad ang kanilang katawagan at ngayon ginagamit sila upang sila ay mabuhay at tuloy-tuloy. Grabe! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya naman tayo mga minamahal, nakita niyo yung mga nagpapatuto. Bagamat sa aming pag-uwi, sa aming pagpunta sa klase, pinag-iingatan kami. Bakit? Mayroong tuhod, mga tuhod. Siyempre, pangunan ng ating mga pastor, ating mga beloved children, mga minamahal ng ating mga pastor, ating mga beloved preacher, lahat ng ating mga beloved workers, they are praying for us. Pag-ingatan tayo, mga minamahal. At yan naman, para tayo po mga minamahal, bilang pinagpala, ibigay mo ang karapat-dapat na para sa ating Diyos na buhay. Huwag mo nang kunin ang para sa Kanya. Dahil sa sino man na gumaganap ng bagay na ito, ang sabi ng Biblia, bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon, atin na pong hawakan, yung ating po may kasabong bahagi at mga handog, panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother John Amaro. Amen. Praise the Lord. Upang ito po ibasbasan ng ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamalis. It is 4:57. Amen. At tayo po mga minamahal ay talagang dapat handang-handa na sa pagkinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Aking po hiniling mga minamahal, tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin po minamahal mangaral ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. And praise the Lord. Hallelujah. Tayo po manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal pang Jesus. Kami po nandalangin, beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kami po nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na kami binigyan niyo po ng pagkakataon. Gininto ang pagkakataon, O Diyos, upang sama-sama kami papurihan, pasalamatan sa iyong walang hanggang kabutihan lagi sa amin, O Diyos. Hallelujah, nagpapasalamat po kami, hallelujah, sa bawat tagumpay na malang nagawain simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful songs sa mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak, hallelujah. Hallelujah, ganoon din sa pag-awitan, beloved choir, sa pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Dahil kami naman lagi mong sinasamahan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din sa katapatan ng ina, sa pagbibigay ng isa pong bahagitan dog, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. At kami mo, mahal na Panginoon, dadako po, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng banal na salita. Hallelujah. Ngunit bago po lahat, kami po humingi ng kapatawaran sa mga pinasumpukan sa mga kanaan sa nagawa na isip na bangkit din niyo po kinalugdan ng Diyos. Kahabagan niyo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patawarin kami, O Diyos. Hugasan po kami ng iyong kapanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Lalo na po yung ibang lingkod, mahal na Panginoon, na basahan lamang sa iyong harapan. Hallelujah, kayo po maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sambitin. Hallelujah, pang aming pagsalusalong bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon. At sa unang dalang, beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri na gawa ng kaaway, hallelujah. Demons of doubts and beliefs cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Isang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang kanilang mga turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Ako po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Banzier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, men, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At tayo po'y mag-aaral ng kanyang banal na salita. Amen, praise the Lord. Ating buksan ang ating mga banal na kasulat. Amen, mahal, hallelujah. At tunay po minamahal, maraming salamat sa ating dakilang Diyos, sa kanyang walang hanggang kabutihan lagi sa atin, na talagang ating Diyos ay grabing mapagpalang Diyos. Ating pamagitan po, minamahal, hallelujah, ang ating pag-aaral, minamahal, grace to the humble. At tunay po, minamahal, hallelujah, at laging grabing pagpapala, minamahal, sa mga taong talagang laging nananatiling mapagpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Na kung saan, minamahal, ay talagang ito ang susi sa lahat ng bagay, na lalo na sa atin na talagang nagpupumilit talagang
lumapit sa dakilang Diyos. Na kung saan minamahal, hallelujah, sa ating pag-uusapang ito, minamahal, talagang walang ibang ehemplo nito, minamahal, ang pagiging mapagpakumbaba sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon mismo. Na kung saan minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, bagamat siya'y hari ng mga hari, talagang iniwan niyang kanyang magharang trono sa kalangitan, hallelujah. At bumaba sa lupa, hallelujah. Nandun talagang nakipagsalamuha sa tao. Nangaral hanggang sa grabing, sa mga hindi nakakaintindi ng salita ng Diyos, talagang siya grabing pinahirapan, grabing binugbog, ngunit talagang hindi gumanti ang dakilang Diyos. Grabing pagpapakumbaba, grabing pagtitiis, upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun na tiniis ang lahat, hallelujah. Na talagang sabi pa nga ng ating dakilang Diyos, ako'y naparito upang hindi paglingkuran, naparito ako upang maglingkod. Grabe manamahal. Nandun manamahal na talagang bagamat siya'y Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngunit namumutawi ang mga ganon sa kanyang mga labi manamahal. Na dapat nating talagang matularan. Na talagang kung atin talagang titignan manamahal, basahin natin ang banal na kasulatan. Grabe ang parang mabigat ang dugo ng mahal na Panginoon sa mga, lalo na sa mga Kristiyanong nagmamataas. Ayaw ng Diyos ng mapagmataas na tao. Nandun minamahal, kaya sabi nga po sa banal na kasulatan minamahal, na talagang nandun ang mga grabing pagpapala ng Diyos. Atin pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Mateo. Atin na pong pagsunod-sunod rin dahil iisa po ang Mateo 5:3, ang Santiago 4:10 at ang Lucas 14:11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, versikulo 3, ganito po ang pagsasabi, mapapalad ang mga mapagpapakumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Amen. Dito po sa Santiago 4:10 po. 4:10 po. Talatang 10, mapagpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at Kanyang itataas kayo. Amen. Amen. Praise the Lord. Lucas po, amen. Praise the Lord. Pasuyo po. Ang Lucas 14:11. Lucas Kapitulo 14, versikulo 11, ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang bawat nagmamataas ay mabababa at ang nagpapakababa ay matataas. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin nakita minamahal, hallelujah, sa mga ilang versikulong yan, kung gaano talagang nagpapahalaga ang Diyos sa mga taong mapagpakumbaba ng mahal. Na kung saan nandun na talagang grabing puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang nandun ang kanyang grasya, minamahal. Na talagang nandun na grabing pag-ibig ng dakilang Diyos. Not kagaya sa atin, minamahal, sa ating patuloy na pamumuhay, minamahal. Lalo na nung tayo nandun pa, minamahal, sa ating dating pamumuhay. Na kung saan, minamahal, talagang grabe, namuhay tayo ng ayon sa ating gusto, ayon sa ating sariling pamamaraan. Grabe, maging nandyan ang kahambugan, grabing pagmamataas, talagang hindi tayo masagi-sagi. Kahit tingin man lang, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang konting tingin lang, nandun, minamahal, away na kagad, minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil tayo naaralan, minamahal, sa pangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Nandun, minamahal, talagang atin din nakita sa kanila, minamahal, yung kanilang mga pinapangaral, minamahal, na kung saan gano'n, minamahal, talagang isa rin sila sa ehemplo, minamahal, na talagang nandun na ating sinusundan sa mga pagpapalang ito, minamahal, na talagang nung ginanap din natin ang mga bagay na ito, minamahal, talagang nandun ang naging maayos ang ating mga buhay. Nandun na talagang tumino ang ating buhay. Ating pong pinag-aaralan ito yung magsisilbi laging paalala, minamahal.
Dahil sa totoo lang po, minamahal, ang estratehiya, minamahal, ng kaaway ay nag-iba po. Iba na po ang sistema niya, minamahal. Nung una, minamahal, ating mapansin, minamahal, si Job, na estratehiya ng kaaway, minamahal. Kanya talagang kinuha lahat ng meron siya, minamahal, talagang kinuha, tinanggal sa kanya. Ngunit siya nanatiling bigo, minamahal. Dahil nung kanyang makita, minamahal, nung mawala kay Job ang lahat ng bagay, lalo siya nagsumamo sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe po minamahal, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, atin pong makikita, minamahal, sa panahon ngayon, minamahal, iba ang estratehiya ng kaaway, minamahal. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 9, ang talata po ay 23 hanggang 24. Amen, praise the Lord. Jeremias Kapitulo 9, versikulo 23, 24, ganito po ang pagkasabi. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas ng kanyang karunungan o magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag mapapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan sa 24, kundi magmapuri sa ganito ang lumuwalhati sa kanyang nauunawa at kanyang nakikilala ako na ako ang Panginoon na nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob, kahatulan at katuwiran, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tignan po natin manahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan o magmapuri man ang kapangyarihan sa kanyang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan. Tignan natin, minamahal, hallelujah. Na sa bagay na tatlong ito, minamahal, ito talagang ginagamit ng kaaway. Kaya meron sa atin, minamahal, grabe yung, bago makakilala sa dakilang Diyos, grabe ang problema. Grabe ang karamdaman, grabe baon sa utang, grabe, minamahal, talagang ang problema sa pinansyal. Hanggang sa patuloy na paglilingkod, minamahal, nandun, minamahal, lubos sa pinagpala ng maraming bagay, mga negosyo, minamahal. Ngunit nung nagtatamasa ng mga bagay na pagpapala, ngunit hindi naman po lahat. Marami naman talagang Kristiyano talagang kung kailan sila lubos sa pinagpapala, ngunit lalo silang nagdudumoble ng paglilingkod sa Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun na mahal talagang be wise Christian talaga na mahal. Maging talagang mapagbantay, minamahal. Lalo na sa panahon nito, minamahal, dahil talagang ito ang ginagamit ng kaaway. Biblia mismo ang nagsabi, minamahal, na talagang ito ang gagamitin ng kaaway, minamahal. Na talagang ang mga kakayahan, itong mga kayamanan, kapangyarihan, karunungan, ito ang nagpapataas sa tao. Na talagang kapag ka nakaramdam, lalo nito, talagang napupuri ng karamihan, talagang tumataas ang ego. Ngunit malinaw ang sabi ng banal na kasulatan, malinaw ang sabi ng mahal na Panginoon, dapat huwag kang magmalaki sa mga bagay na anumang meron ka. Dapat ang mahal na Panginoon ang pagmalaki mo. Dapat ang mahal na Panginoon ang pagmalaki mo dahil sa grabing kabutihan sa iyo. Dahil kung di dahil sa kabutihan ng Diyos ay wala ang mga bagay na meron sa iyo ngayon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang iyong kagalingan, maging ang iyong kalakasan, maging lahat na meron ka ngayon, may mahal. Karamihan naman sa atin, may mahal, nung tayo makakilala sa ating dakilang Diyos, kulang na naman, mahal, mahubaran tayo ng ating mga damit. Sa grabing hirap ng buhay natin, grabing karamdaman natin, grabing mga problema natin, halos wala tayong masulingan, man mahal. Talagang pinulot lang talaga tayo ng dakilang Diyos. Sa grabing kahirapan natin, man mahal. Dahil ang Diyos natin ay totoong mahabagi, man mahal. At tayo lubos na pinagpala, man mahal. Nandito, man mahal, nagtatamasa ng mga grabing pagpapala. Grabing pag-iingat ng Diyos. Yung pag-iingat na lang, manamahal, hindi natin mabayar-bayaran ng dakilang Diyos. Marami ang mga taong bumubulagta araw-araw sa daan.
Nandiyan minamahal talagang nagkakandamatay, durug-durug, lasog-lasog ang mga katawan minamahal. Ngunit tayo, malimit pa man sa atin minamahal, wala namang milyong hinahawakan. Pero ang ating tagabagbantay minamahal ay anghel ng Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Mga anghel ng Diyos na talagang nandun ang nag-iingat sa atin, na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang nandun nag-iingat sa atin araw-araw minamahal. Nandun minamahal maging sa mga pagpapala minamahal, ating mga trabaho minamahal, talagang ang kahit kailanman minamahal, ang Diyos ay hindi nagkulang sa atin. Lumipas sa atin mga grabing tagutom, taghirap minamahal. Ngunit eto pa rin tayo, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Totoo kung mangako ang ating dakilang Diyos. Nangako ang ating dakilang Diyos, sabing gano'n, hindi kita pababayaan ni iiwan man. Grabe, kahit sa gitna ng kahirapan, kung titignan natin minamahal, parang hindi natin alam kung paano tayo makakalusot sa mga bagay ito minamahal. Ngunit kung pagtitiwalaan talaga natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang grabe ang pagpapala, talagang kung ating panghawakan ng kanyang mga pangako ng mahal, talagang kailanman man mahal, hindi tayo mabibigo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Minsan, minamahal, alam niyo minamahal, nagawi ako doon dito po sa bayan ng Malasikim minamahal. Grabe ang takot ng tao. Nandoon minamahal, nadaanan ko sa RH doon minamahal, grabe ang nakapila, mga kinagat ng aso, kinalmot ng pusa minamahal. Grabe ang takot nila. Ang laki pa man din ng binabayaran minamahal. Halos magkano 2,000. Ngunit malaking bagay. Ngunit kung nagtitiwala ka sa dakilang Diyos, talagang hindi ka naabot sa ganon. Hindi ka bibitaw ng ganon. Kagaya nga ng inyo balingkod minamahal. Dahil yung iba, kahit nakalmot lang, sa totoo lang ako minamahal, noong isang araw lang nakagat po ako ng aso. Ngunit napakabuti ng Diyos. Hanggang ngayon pinagpala pa rin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagkakandara pa minamahal, hallelujah, para lumapit doon at para magpaturok din. Kung yung ang grabing pagpapala ng Diyos, grabe halos atakihin at ako, inatake ako ng grabe ng itim ng aking mga kuko minamahal. Konting hininga na lang ang meron ako, mamamatay na po ako minamahal. Yung konting hininga ko, ginawa kong pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Lumipas na ang halos 5 taon na minamahal nung itapon ko yung aking mga maintenance. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang iyong lingkod minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Halos ilan na pong kamatayan ng nalaktawan ng inyong lingkod minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Grabing kapangyarihan minamahal ang ipapakita sa iyo ng dakilang Diyos upang ikaw magtiwala sa Kanya. Grabing idadaan ka sa grabing upang iparadama sa iyo minamahal na kahit kailanman hindi Kanya pababayaan ni iiwanan man. Hallelujah. Na talagang dapat ang Kristiyano ay magkumapit minamahal na magtiwala sa ating dakilang Diyos. Bagkos talagang ipagmapuri talaga ang kabutihan ng Diyos, lalo na sa panahon na ito minamahal, na talagang dapat mga Kristiyano magsigawan sa bawat tabi, kung saan mang dako minamahal, ipagsigawan ang kabutihan ng Diyos. Na ang Diyos ay nagpapagaling, ang Diyos ay napakabuti, ang Diyos ay nagmamahal minamahal. Huwag nating ipagkait talaga ang mag-share na sabihin sa lahat minamahal na bawat makatabi natin ang mga bagay na yan minamahal. Dahil tayo kinahabagan lang din ng Diyos minamahal. Kung ang Diyos nahabag sa atin, dapat matuto rin tayo mahabag ng mahal, maging sa ating kababayan na dumaranas ng mga dati nating dinaranas. Karamihan doon na nakikita ko minamahal na nagpapabakuna, nandun talagang kanilang mga makapagpaturok lang dahil sa grabing takot na pinangungutang pa ito minamahal. Umuutang-utang kung saan-saan dahil sa takot nila na baka daw umakit yung rabies sa kanilang utak. Ngunit talagang, kung titignan talaga, delikado naman talaga. Dahil alam nyo noon, may father po ako minamahal, talagang siya'y nakalmot lang ng pusa. Meron silang alagang pusa minamahal, inaayos lang niya yung mga pagkain na hulog. Sa hindi inaasahan minamahal, nakalmot lang siya ng pusa. After 3 days minamahal, siya'y nilagnat. At di niya ina-expect na yun yung naging nagsilbing gano'n minamahal, yung epekto ng kalmot. Akala niya tinrangkaso lang. Lumipas, naggamot ng gamot, hanggang 5 araw, hindi pa rin bumababa ang lagnat.
doon na lamang sila nag-isip na itakbo sa ospital. Alam niyo minamahal, nung itakbo sa ospital, lumipas pa rin yata ang 2 araw, mahigit 1 araw doon bago siya i-examine dahil talagang kahit anong painom din sa kanya, hindi bumababa yung kanyang lagnat. In-examine siya minamahal, in-examine. Dahil nga sabing gano'n, naikwento na rin nila na nagulat sila minamahal. Hanggang nung in-examine siya minamahal, umakyat na raw sa utak yung rabies ng pusa minamahal. At noon minamahal, nung pagka-examine sa kanyang minamahal, after 2 days, siya po'y namatay minamahal. Talagang marami talaga, nakakatakot talaga minamahal. Ngunit sa ating mga anak ng Diyos, grabe pagpapala na mahal ng Panginoon. Sa mga kalmot ng pusa, huwag matakot. Magtiwala sa Diyos. Tandaan natin minamahal, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, ang susi ho sa lahat ng mga bagay. Alam niyo minamahal, hindi ho problema yung ating kainitan, ating kasigasigan sa paglilingkod, yung makadalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo, yung makapagpupuri ka kahit sa bahay ng halos 2 times a day, 3 times a day, 4 times a day, hindi ho yan problema mahal. Maging mapagkumbaba ka lang sa ating dakilang Diyos, maging ang iyong kainitan, ang Diyos sa iyo magbibigay. Actually, sa totoo lang, minamahal, wala tayong ipinagtatrabaho, minamahal. Yung ating pinagtatrabaho, sabi nga ng Banal na Kasulatan, work out your own salvation with fear and trembling, minamahal. Actually, ang Diyos pa rin na nagtatrabaho sa atin yan. Yung kainitan natin, kaganahan natin sa paglilingkod, ang Diyos pa rin nagbibigay. Maging yung ating pagsisi, ang Diyos pa rin nagbibigay. Ngunit kung talagang tayo, minamahal, ay manatiling mapagkumbaba, minamahal, tayo talagang laging aalalayan at hindi pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. At alam naman natin minamahal na huwag na maging palalo minamahal. Maging palalo mga Kristiyano minamahal. Tunay minamahal talagang ito'y grabing inis ng dakilang Diyos. Na kapag kaya lagi sinasabi minamahal, dahil mag-ingat, lalo na pa minamahal, nagkakaroon ng mga pagpapala, nandun minamahal talagang tayo inaangat ng dakilang Diyos dahil marami na pong nangyari sa mga Kristiyanong ito minamahal na kung kailan lubos na pinagpala, doon tumutubo ang mga bagay na yan. Yan ay mga silo ng gawa at silog gawa ng kaaway minamahal. Kaya maging mapagbantay ang mga Kristiyano. Ito'y paalala lang minamahal. Wala tayong sinasambit dito kung sino man o ano. Ito'y sadyang pangangaral upang sino man makarinig minamahal. At talagang kung sakaling inaantok, talagang gumising, magising ang pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Upang mabantayan, minamahal, ang kanyang sariling kaligtasan, makita, minamahal, na talagang, ay, iba na pala ang nagagawa ko, iba na pala, medyo tumataas na pala ang titig ko. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Sa dami ng ating patuloy na pinag-aaralan, lagi tayo napapaalalahan, minamahal. Minsan sa pangangaral tayo nasasaktan, minamahal, sa mga patuloy na pangangaral. Ngunit talagang ito ikabubuti natin, minamahal. Sa pangangaral ng salita ng Diyos, walang nais makapanakit. Ang laging layunin, minamahal, talagang sama-sama tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang kabutihan ng Diyos. Na talagang, lalo nang sa panahon na ito, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Upang huwag tayo mapasama, minamahal, sa lahat ng gawa ng kaaway. Dahil talaga minamahal, ang ama ng pagmamataas, walang iba kundi ang kaaway ng Diyos. Si Satanas, minamahal. Ating pong basahin, minamahal. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 14, ang talata po ay 12 hanggang 14 po. Kaya hindi po. Ganito po ang pagkasabi, ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. Sa 13, at sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos, at ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kabundok kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Sa 14, ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaas-taasan ng mga alapaap, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Praise the Lord.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo, minamahal, kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, minamahal. Tignan niyo, minamahal, ito, minamahal. Ito'y si Satanas, minamahal. Naggrabing pagmamataas. Kaya nga po, minamahal, ang pagmamataas walang ibang ama kundi si Satanas, minamahal. Na talagang simulat sa pool, talagang grabe ang kanyang pagmamataas. Talagang nais niyang agawin ng trono ng Diyos. Gusto rin magtayo doon ng kanyang luklukan sa kaalapapan, minamahal. Na kung saan, minamahal, talagang sabi nga ng dakilang Diyos, kaya nga po inihulog siya dito sa lupa, minamahal. At ayaw talaga ng Diyos maging yung mga anghel na sumama sa kanya, minamahal. Kaya mag-ingat talaga ang bawat isa, minamahal, na talagang bantayan ang sarili, minamahal, lalo na sa mga bagay na ito, minamahal. Baka hindi natin namamalayan, minamahal, na tayo, minamahal, ay talagang nandun, minamahal, unti-unti na palang nahulog sa silo ng kaaway. Lagi natin pinapaalala, minamahal, iba na ang silo ngayon ng kaaway. Lalo na dyan na yung mga cellphone, minamahal. Lahat, puro sa mga pagpapala, minamahal. Talagang pasasaganain ka. At ito'y sabi nga, marami na naka-experience na, minamahal. Kung kailan lubos sa pinagpala, doon pa nawala sa paglilingkod, minamahal. Ngunit talagang, lalo na po, minamahal, lalo na sa kahuli-huli ng panahon na po tayo, minamahal. Kaya nga sabi pa nga ng banal na kasulatan, kahit alam mo na magaling ka, kahit alam mo na kaya mo ang mga bagay-bagay, minamahal, sabi ng Biblia, isipin mo pa rin daw na mas magaling pa sa'yo ang iba. Talagang grabing kapakumbaba ng tinuturo sa atin ng dakilang Diyos. Na talagang nandun na nais ng mahal na Panginoon na lagi tayo mapagkumbaba sa lahat ng mga bagay. Dahil yan talagang iniibig ng ating dakilang Diyos, minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Hindi kagaya ng minamahal noon, minamahal, yung sa pagbabaka. Doon ka may Gideon, minamahal, hallelujah, grabe. Sa halip para hindi sila magmalaki, minamahal, talagang ang ginawa nila, minamahal, ang ginawa ng mahal na Panginoon, talagang nagbawas ng tao upang hindi sila magmalaki sa sarili ng kakayahan. Na ang Diyos talaga ang grabe nagpapala. Nandun, minamahal, talagang dahil yung mga iba doon nagtitiwala sa kakayahan ng kanilang mga karo, mga kabayo, minamahal. At talagang tunay, minamahal, talagang ipinatunayan ng Diyos na hindi dahil sa mga ganon. Ang ginawa ng nagbawas pa ng tao upang makita talaga ang gumagawa, walang iba kundi ang kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, ating pong hayaan, minamahal, talagang na tayo i-drive ng ating mahal na Panginoon kung saan talagang tayo mapapabuti, minamahal. Ating talagang ganapin ang kalooban ng Diyos, sundin ang nais ng dakilang Diyos, na talagang manatili lagi sa pagpapakumbaba sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, ang Diyos hindi nagpapabaya sa atin. Napatunayan natin yan ng napakaraming taon na, minamahal, na grabing pag-iingat ng Diyos sa atin na kailanman hindi nagpapabaya. Nandun, minamahal, may mga pangailangan tayo, pero akala natin wala na, pero on time kung dumating ang pagpapala ng Diyos sa ating mga pangailangan, talagang nandun talaga ang Diyos, pinagkakaloob niya ang ating mga pangailangan, minamahal. Ngunit talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating mapaglingkuran ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang buong katapatan at talagang tunay, minamahal, tayo pasasaganain sa lahat ng bagay, lalo tigit sa mga pagpapalang espiritual. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po'y umawit sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Panginoon, sa nagawa kong kasalanan, pinagsisisihan ko ito ng lubusan upang di na muli pang balikan. Wala itong pag-asa.
ika'y kahulugan, pag-asa at pagmamahal. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig pa nang hindi pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Pagbabalik, alam kong bukas lagi ang iyong panahon. Tulungan mo ako sa aking kahinaan, at lagi mo ako gabayan. Salamat, Panginoon. Purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig pa nang hindi pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Hallelujah. O dakil mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na kay Kristo. Sa unang dalangin po ng aming Panginoon and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Sa umagang ito, malapit ako. Kami po ay muling dumudulog sa trono ng biyaya at sa kalangitan. Kami pinagpapakumbang nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, malapit. Mahabag ka sa bawat isa sa amin. Patawarin mo po kami. Hugas sa linis ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming isinasamo, malapit noon. Patuloy mo po kaming palakasin, patatagin sa gitna ng mga pagsubok. Tulungan mo po kaming mapaglabanan ang lahat ng aming mga kahinaan, malapit. Pangawakan mo po kaming mainam hanggang simuling pagbabalik. Tulungan mo po kami na aming masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Pagalingin mo po aming lahat ng mga karamdaman. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan, malapit noon.
Pagkalubang po ng bawat isa, mga walang tahanan, walang sasakyan, walang negosyo, walang trabaho, ipagkaloob mo po malapinoon sa bawat isa sa amin. Sa pagkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Dito. Ating ipatong mga minamahal, ang ating mga kamay sa ulo, kanang kamay, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin mga minamahal ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang naglihan po sa atin. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, leukemia, cancer, kidney trouble, liver cancer, panlalamig, panlulupaypay, panghihina. Hallelujah! Demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Ating po munang palakpakan ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung malakas na palakpak para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At para po sa ating po mga minamahal, mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Isang palatayanan po natin pong pinakamamahal na Jesus. Siya po'y nag-iisang Diyos. Nagkatawang tao, bumaba sa lupa, mga minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus doon sa Kalbaryo. Inako niya lahat ng ating mga kasalanan. Tayo tinubos, mga minamahal. Amen. At ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Lahat po tayo nagkasala, sapagkat mismo ang banal na kasulatan ang nagsasabi lahat ay nagkasala. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating po pinakamamahal na Jesus. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus Kristo. Sa ikapagpatawad ng ating lahat ng mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan. Amen. Kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Tayo lahat ay ginawa ng ating pinakamamalaking Diyos. Tayo po'y nilikha ng ating dakilang Diyos. Subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yun lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Kung ating pong napanood kanina, ating mga beloved, mga awit, amen, ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Amen. Hindi po sa kalungkutan. Nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, mga minamahal. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung patunay, mga minamahal. Amen. Na ito po yung selyo na tayo tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Ito po yung mararanasan kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ipikit po natin ang ating mga mata, itaas ang 2 kamay, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo.
Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na po manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal pa yung Kristo sa unang dalangin po na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Marami pong salamat muli Malapinoon sa mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyong banal na harapan Malapinoon. Narito po sila Malapinoon, mahabag ka po sa kanila, iligtas mo po sila, sampunan ka lang mga mahal sa buhay, ingatan mo po sila Malapinoon, patuloy na panghawakan hanggang sa muling pagbabalik, gawin mo po silang tunay at totoong Kristyano sa salita at katotohanan. Sa panggalatang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang salita mga minamahal na ating pong napakinggan, napag-aralan sa umagang ito mga minamahal. Patuloy tayong pinagbabayan mga minamahal, ginagabayan na ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita mga minamahal. Amen. At good morning na po mga minamahal sa bawat sa ating mga minamahal. Tayo po'y darako na po sa ating pong regular na announcement mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong general service mga minamahal bukas every Sunday, mag-start po na alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon po mga minamahal. Ang midweek service every Wednesday, nag-start na alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. Ang overnight prayer mga minamahal every Friday, tulad kagabi, nag-start po na alas 9 ng gabi na po, matapos ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At napakahalaga mga minamahal na tayo po ay dumalo ng 3 times a week mga minamahal upang magkaroon tayong kalakasang spiritual po mga minamahal. Amen. At ganyan din po mga minamahal, huwag po natin kalimutan na idaan po, ihulog yung 5 piso, 10 piso, any amount po mga minamahal dyan po sa maliit na box. Diyan po sa inyong likuran, sa ating popular star information, dahil po yung nalilikom dyan ginagamit upang patuloy po na masuportan ang gawing Malapinoon through TV program po mga minamahal. At marami pong mga kababayan natin kapag sila ay makapaginig ng tunay na ubang nagkaligtasan sa pangalan ating malapastor, sila po mga minamahal ay talagang nagkakaroon ng kaginawaan mga minamahal sa kanilang naramdaman, makilala nila at tunay ang paglingkuran ng buhay na Diyos, walang ibang ating Malapinoon. Kaya muli, idahin nyo po 5 piso, 10 piso, any amount po mga minamahal, ihulog sa maliit na box dyan po sa inyong likuran sa ating mobile star information, idahin nyo po mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutan mga minamahal ang maglaan ng oras sa ating pong pag-follow up at paghahayo mga minamahal upang yung ating mga sa buhay, ating mga katrabaho, makakakilala mga minamahal, kababayan ay makakilala na po at makasama natin maglingkod sa Malapinoon. Amen. Huwag natin kalimutan din maglaan ng oras sa pag-follow mga minamahal upang yung ating mga kapatiran na bihira na pong makasama natin sa paglingkod sa Malapinoon, pagdalo sa Malapinoon, na nababalitaan natin kahit banal na gawain ay nasa kanilang tahanan na lamang mga minamahal. Patuloy na po natin mga minamahal na i-follow up sila at i-remind sila sa kanilang unang ini na pag-ibig sa paglingkod sa Malapinoon. Palapakan natin ang ating Malapinoon. Alam magsabi ng Praise the Lord. Amen. Amen. At mga minamahal, huwag niyo pong kalimutan mga minamahal na talagang suportahan ang balagawaing Malapinoon sa pamagitan ng pag-like at pag-share po mga minamahal sa social media po mga minamahal tulad ng Facebook and YouTube mga minamahal, dahil napakahalaga po mga minamahal sa ating panahon mga minamahal. Isa yan po mga minamahal sa talagang mabilis sa paraan upang ipamalakaya ang ibang nagkaligtas sa mga minamahal. Upang mas mapadali mga minamahal, i-like po natin, i-share at mag-subscribe po tayo mga minamahal. Amen. At mga minamahal, may practice po mga minamahal ating pong beloved adult choir right after natin pong closing prayer, to be followed by ating pong beloved youth choir and beloved Jesus Finest Generation choir, together with the beloved instrumentalist po mga minamahal right after ng ating pong closing prayer. So magnais magpalihans po mga minamahal, lumapit lamang po kayo dito. Huwag kalimutan na manalangin na po sa iyong kinauban upang nariyan patuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. So magnais magpa-counsel po mga minamahal, may mga katanungan gumugulo sa inyong isipan, huwag niyo pong hayaan yan na hindi mabigyan ng linaw sa ating mga beloved sisters. Lumapit lamang po kayo sa ating pong
at Divine, nandiyan po sila sa likuran, sa ating pong beloved brothers, sa ating pong beloved ordinary preacher, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At kung wala na po, amen. Tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po'y darako na po, mga minamahal, sa ating pong closing prayer. Amen. Tumayo po ang lahat, mga minamahal. Magkaisa po tayong mapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved elder.